nagsabi ng Praise the Lord. Isa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si Praise God. Ngunit walang pinumputan sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus and the whole honor at paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus and Praise God, sa ating kagalang-galang Bangis na Pastor Willie Salveda and Praise God, magiging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Alveda Praise God, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman na hindi natin malilimutan, Praise God, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus sa Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryong ito, itong banal na gawain ito, dito po ito nagbago maminamahal ang ating mga buhay, pinagaling tayo sa malubang magkaramdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras ito, Praise God, tayo binibiyayaan at pinagpapala ng ating pinakamamalapaing Jesus. Praise God. At nagpapaabot din tayo mga minamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeda children and Praise God, sa lahat mga minamahal ng ating mga minamahal at iniibig, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po minamahal ng ating mga minamahal din po, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng beloved Order Church of Ubunyi at katuwang ang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Year, Praise God, maging sa lahat ng ilang mga kasama, mga kabilang ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal na ginagamit po sa dulang ng ating malapayang Jesus, sa lahat maminamahal ating beloved fine sa ating mga choir, maminamahal ating mga beloved instrumentalists, help of the church, at sa lahat po maminamahal ating mga kapatiran datihan manbaguhan, Praise God, at maging sa lahat ng naabot o nakakarinig na tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayan. Praise God, hanggang sa lahat maminamahal nang nanonood po ng ating live webcast sa mga oras na ito maminamahal sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Praise God, especially sa mga baguhan po na idinadagdag ng ating pinakamamalapayan Jesus na rin nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo. Praise God. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayan Jesus. Praise God. At narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminamahal, ang ating pag-a-adjust, Praise God, na sa mga oras to, sa itong buong week na itong maminamahal ay tayo nag-adjust, Praise God, para sa mga kapatiran po natin maminamahal na neren maminamahal, na sila po'y walang kakayanan, maminamahal na makasama, maminamahal, doon po sa dako ng Marikina, maminamahal, dahil sa kawalan, maminamahal, at sila rin hindi po makakasama sa pagpunta doon. Praise God, upang sila rin po maminamahal, biglang dumating ng panahon, ang oras, tatlong oras na pinangako natin malapayang Jesus, na siya magbabalik, Praise God, sila rin po'y madadagit ng ating pinakamalapayang Jesus. Praise God, at maminamahal, sabi pa ng ating pinakamalapayang Jesus, na wag daw natin pabayan natin pagkakatipo na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo mamalas na malapit ng araw. Praise God, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Jesus, pinakaasam-asam ng lahat ng mga Kristiyano. Praise God, kaya sabi pa nga natin pinakamalapayang Jesus, walang nakakaalam, maminamahal, wala kahit ang mga anghel sa langit, Praise God, kundi ang ating pinakamamalapayang silang maminamahal ang nakakaalam kung kailan siya magbabalik. Praise God, kaya kinakailangan lahat ng mga Kristiyano, katulad po sa mga oras no, tayo laging mga kuyat, maminamahal, magbantay sa ating mga kaligtasan. Praise God, na sabi nga ng mga mangangaral na tayo huwag pabanjing-banjing sa ating paglilingkod. Dahil ating paglilingkod ay hindi gawang biro. Praise God, tayo niligtas ng ating pinakamalapayang Jesus, tayo tinawag para maminamahal, paglingkuran ang ating pinakamamalapayang Jesus. Hindi paglingkuran kung sino mang mga tao maminamahal, kundi ang ating pinakamamalapayang Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God, ay mapalad sa lahat mapapalad, maminamahal, nung nakilala natin ang ating gawain ng Jesus sa Miracle Crusade, doon maminamahal tumubo yung ating pananampalataya. Nung tumubo yung ating pananampalataya, at tayo naniwala na ang Diyos natin ay buhay, Praise God, at dito maminamahal na talagang lahat ng mga curse sa ating buhay, lahat ng mga, sabi nga, yung mga masasamang ating mga gawain, inalis ng ating pinakamalapayang Jesus sa ministeryong ito. Praise God. At doon maminamahal, nung naalis na yung mga bagay na yan, Praise God, doon tayo pinagaling, na rin maminamahal, ang iba ay talagang
nag-50-50 na, maminumhal. Appreciate? Kumbaga nagbibilan na lang ng ilang araw, maminumhal, na sila'y mamamatay na. Ngunit, maminumhal, dinugtungan ng ating pinakamalapay Jesus ang kanilang mga buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Appreciate? Doon nagpapatunay na ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay sa ministering ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Appreciate? Kaya hindi ko pa masyadong kapahabahan, maminumhal. Tayo na po'y magkaisa na, magpuri na, maminumhal. Dahil sa ating sa mga oras no, talaga na rin na may nagbabadyang masungit na panahon, maminumhal. At ang ibang sinasabi pa nga nila, maminumhal, na magiging parang silver typhoon. Appreciate? Pero alam nyo, maminumhal talagang, sabi nga, huwag tayong magumilanan sa mga bagay na yan. Maminumhal, kaya na kailangan mangyari yung mga bagay na yan. Appreciate? Na sabi nga, maminumhal upang, sabi nga, ito yung takda, na tinakda ng ating pinakamamalapay Jesus upang siya magbabalik. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito na, tayo po'y tumayo, ang iba'y lumuhod. Appreciate? At tayo magkaisang manalangin upang kung paano ito pinag-ingatan, pinarating, malhati sa kanyang banal gawain ating malapay Jesus. Tayo rin, ating mga kapatiran na rin, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa ating banal gawain sa Jesus Miracles International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, pag-iingatan lahat ng mga anak niya. Appreciate, lalo na sa mga naglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, maminamahal, para ratingin ang malhati ng ating malapay. Appreciate, sa moras ng magkaiset ng manalangin, hallelujah. Dakilang magpagpala po ng Ama Diyos sa atong mga kaprinsalat, aming pinakamahal pa yun, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran niya, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa malgawain. Ganun po kami ngayon sa malaharapan. Kami po'y nagkatipon-tipon na nagkakaisa na nagpapakumbumahumi ng habang kapatawaran sa pagkulang pagkamali. Saan mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagulang nagkasala, patawarin mo kami, malapayin, susugasan mo kami. Nang yung dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo, minsan pa dinadalayan po namin sa pagkalatang panalayin po namin kagalang-galang bilis na Pastor Will Salamida. Langisa mo po ang bayo itong balgawain sa simulayan sa matapos. Malapayin sa lalo lang sa aming pag-MC o pinag-prayer pag-awit ang Madyo Pulsong Solemn Song na rin ibuhos ang pinakamnabi sa malang presensya sa aming kaligtaan ito'y kalakasan po sa paglilingkod sa iyo. Langasan mo rin po ang mga pinagpalang mga kapatiran na rin, hallelujah, na maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubang mga karamdaman nila sa mga problema at sa mga oras to sila pinagpapala ng ating nariyan po malapayin Jesus, hallelujah, ikaw magbigay ng kanilang mga buhay na patotoo upang sa lahat ng pakinig, lalo na sa mga nanood po ng live webcast sa mga oras sa mga baguhan, sila rin po yung mga converted at po yung mga model gawain, malapit po sila dumuroon, sila makapiling sa paglilingkod sa iyo, malapit sila ng isa mo rin po malapayin Jesus sa mga pinagpalang mga awit sa mga oras to, malapayin simula sa Beloved Children's Choir, Beloved Finest Choir, na muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, malapayin, samahan mo kami sa bawat pagpupuri, malapayin sus. Malapayin sa pinagpalang mga ngaral na gagamitin mo po upang magpaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasabahagit handog, na rin kumabigay ng madalatan kailang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano na nangaligtas na, sila rin po yung makumberte, lalo na sa mga hindi pa nakakasunod sa bagay nito, upang sila magkaloob ng kanilang makasumbahagit handog at ipinangango rin po ang pagpapaalang ng triple blessing, lalo't kitang pagpapalang spiritual. Lagsay mo po, ang uling yung itong balgawain, ang pangangaral ba ng salita kung bigay ng misay ng pag-aaralan sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo, malapit, sama mo kami sa iyong balgawain sa simulain ka sa matapos, nataglay ang kalakasan na nagbumula sa iyo at laging pag-iingat at gabay, patnubay at kahabagan, malapit, sama mo kami, malapit. So, paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, na rin nagsasagawa ng pag-adjust at pag-overnight sa mga oras to. Pakaingatan po, lalo na ng mga kapatiran po namin naglalakbay, may madalang mga sasakyan, iba'y naglalakad, patungo sa balgawain, at kanilang mga iniwanan, ng kanilang mga ari-arian, ng kanilang mga tahanan, at ang kanilang mga ibang mga lubuan sa Malapay Jesus na hindi pa po makakadalo, Malapay Jesus. Pakaingatan po, Malapay Jesus, at nagabayan po sila sa kanilang paglalakbay, parating ng lahat, sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapalitan sa una at pangalatan panalangin aming kagalang-galang balis na Pastor Willie Sarmeda, abay nyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Sa moras na muling magpuri sa ating pinakamalapay sa praise God, hallelujah. As we gotta make His Spirit work within us,
As we gotta be, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakila sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko ngayon. Diyos umiibig, kay napangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri dahil ko'y masaya sama ko ngayon. Tang sa Diyos iyong piling,
Diyos umiibig, puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay na pangasnan ang kanyang tandahil. Ang Diyos ang pinapunin tayo, ko'y masaya, pagkasama ko kayo. Nang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sumiibig. Okay na pangasnan ang kanyang tandahil. Ang isang pinupunin na rito ko'y masaya, pagkasama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso na rin ang nagbubuklod. Dahil nagsandari ang kay Kristo'y banali. Sa pamilya, Diyos ay palapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo sumiibig. Puso ko'y masaya, sama ko kayo sumiibig. Okay namang basta ng kanyang tandahil. Ang Diyos ang pinupunin na rito ko'y masaya, sama ko kayong tan sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit na tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumarang, upang huli bang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sumiibig. Okay na pangasta ng kanyang tandahil. Ang isang pinupunin na hilo ko'y masaya, sama ko kayong nang sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit na tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumarang, upang muli bang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sumiibig. Okay ng pangasta ng kanyang tandahil. Ang Diyos ang pinupunin na hilo ko'y masaya, sama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya,
Pagsama ko ngayong sumibig, puso't ko'y masaya. Pagsama ko ngayong sumibig, kung hirap ang masdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na pinupoy masaya. Sama ko ngayong nang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong sumiibig. Kung hirap ang masdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na hinupoy masaya. Sama ko ngayong ang sa Diyos iubig. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, gabi kong pangarang pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan, ginanggalan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, gabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan, ginanggalan. Di niyan sinabing laging may araw, kaya'y hindi na ulan, kaya'y hindi na ulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayabang. Pagsubok pa ng hirap ay magbanta, kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, gabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, lungkot ko'y papalitan, ginanggalan. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magkanta, kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat. Jesus ilaga, gabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinanggasan, sa Diyos karapatan manlang. Huwag pinagtatagtang at kumuli, si Jesus sa akin lumos.
Huwag pinagandang tanghang puli. Iyo'y atatarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagkugulo ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Ay gusto ay nanalig siya. Huwag pinanganak ng nagkumali. Jesus sa aking lumos. Huwag pinanganak ng nagkumali. Kayo'y atatarin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinanggasan. Sa Diyos karapatan panlang. Huwag pinanganak ng nagkumali. Jesus sa aking lumos. Huwag pinanganak ng nagkumali. Iyo'y atatarin ako ng Diyos. Ang mundong hilaw ko pangliliwanagin. Lord, hallelujah. Pangliliwanagin, pangliliwanagin. Ang mundong hilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Darapang ba o hindi, pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Darapang ba o hindi, pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Ang munting hilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Darapang ba o hindi, pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Darapang ba o hindi, pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang hilaw ko, munting hilaw ko, pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Ang munting hilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pagwakan ko
pangako niya, huwag mag-alinlangan, sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Oh, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mong pangako niya, huwag mag-alinlangan, sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Oh, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mong pangako niya, huwag mag-alinlangan, sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal, naliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
lang sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang binigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagpunta mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinubog mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinubog mula sa Diyos. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come for me. That sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what day. That sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who comfort me.
the sweet Holy Spirit will lie there. I delivered them, Jesus. They are good. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek old man sweet and well the sound going. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. How do seek old man sweet and well the sound going. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek home as we at the world's going. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to seek home as he and the world is out. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I just keep thirsting, my Lord, as He walk alone. I'll just keep thirsting, my Lord, forgive me some. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the supreme friend, the supreme friend, I can count on Him through the very end. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep thirsting, my Lord, He would never fail. And sweet old friend, that sweet old friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me. By His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm down. It's different, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood of wood, Satan came to me, but Jesus rescued. Down His different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher really preached the gospel. He said you must repent down to that song. Down it's different. So different now. It's different now. Since He my soul,
It's different now. By His blood and wound, Satan came to be, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand in my Lord, hold the rein, and lead your one in the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold the rein. Lead your wonderful hands on the prairie. The Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain, from the rain you made us see, from the sea for the clouds to give us a life down to be. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold the rein. Lead your wonderful hands on the prairie. Oh, Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain, from the rain you made the sea, from the sea for the clouds He was alive about me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made the rain, from the rain you made the sea, from the sea for the clouds about that. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your goodness shows from ages past. Now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to thee. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan, who guides this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God who be. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus,
You promise it can to me. I don't have to go the light at the top I wouldn't. I don't mind the driest and dirt that I go through. The being that I want you, and I am pretty. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, the light in the top my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I am pretty. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be an answer, you and I. For if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, seven hidden spot in heaven goes to you. I think how so long ago I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be an answer, good and I. For if you can do, this is what I have you do. Oh, settle hidden spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be an answer, you and I. But if you can go, this is what I have you do. Oh, table hidden spot in heaven goes to forgets the love, the word that I gave. Be said, those you ever will believe in me. Should not perish but have everlasting, everlasting life. Because the love, the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting love. Because the Lord, the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all.
Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a fat soul. And to the old Lord, who will leave a fat soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed, let the enemies fight over me. Yeah, the night away, on me be shame. In the night away, on me be shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed, let the enemies fight over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed, let my enemies fight over me. And to the old Lord, who will leave a fat soul. And to the old Lord, who will leave a fat soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed, let enemies fight over me. We and thee, oh hallelujah. And with your right spirit, we and thee. Created me and thee, oh hallelujah. And with your right spirit, we and thee. Oh, casting out away from thy presence so long, and taking out the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of transformation, and with your right spirit within me. Isang puso na pang ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bawang damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapanghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong panghiligtan. Ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal mapanghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong naman. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain. Binigyan po Diyos ng bawang damdamin. Lulugan, hallelujah.
isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ang tanapin at sa iyong harapan. Huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal, umangariin sa akin ang galak na tulong ng iyong pagpilihan. Ibalik mo ko, gawin mong lahat. Magmula na magkilala ka, ang buhay ko hanggang siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handog sigla. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangulan ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago bilang ganti. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong lutugan halwin, patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggan, kanyang inilaan sa akin, upang magkasama ang Diyos ilan pa. Halina sambahin natin ang Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin, upang magsama ang Diyos ilan pa. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin, upang magsama ang Diyos ilan pa. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't may ibang pampalasiyo.
Hanggang sa magsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lagat na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari sa hallelujah. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ang kailangan mo, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ang kagalago'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang tuturin, ang pangalan ko'y darakilahin. Wala sa'yo maihahang, hawit ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sinsilan. Kapag sa'yo'y sinpasa, lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sinsilan. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan mo, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalago'y kalakasan mo, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan ko'y darakilahin. Wala sa'yo maihahang, hawit ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilap. Kapag sa'yo'y sumasa, lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilap. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan mo, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pangalan ko'y dadakilain. Wala sa'yo maihahang, hawit ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama sa
tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasang langit ang aking natarapan. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasang aking sumamba. At purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagan sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na pagtitiwala. Ay kanyang tilalang pangpurihin siya. Dahil sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na tiniwala. Ay kanyang hilangan upang purihin siya. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na tiniwala. Ay kanyang dilan upang purihin siya. O kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nagkamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y ahawin, nagpapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lagpapangkay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lagpapangkay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na natamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y ahawin, nagpapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Nagpamantay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Nagpamantay sa pag-ibig ko, walang buhay ko.
aking pangastan ang kalawakan. Hindi ko unawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't pinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. At di magsasaya sa piling ko. Oh, search me all and know my heart. Right be at all my own. And see through something can reason me. Let's see the way on. Let's see the way on. Let's see the way heaven has. Yes, Lord, hallelujah. Oh, search beyond that and know my heart. Right the end of my own. And see the something can please and be. He'll see the way on. He'll see the way on. He'll see the way heaven has. The stick he'll left to beyond from the mighty way. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 let it be up, let it be up from the mighty way. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 let it be up, let it be up from the mighty way. He planted my feet on that highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 let it be up, happy, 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 Lord, hallelujah, happy, the Lord. Praise God and praise Him to live in His world. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy that Lord. Praise God and praise Him. Believing is what I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy that Lord. Praise God, praise Him. The living super. I want you to know how happy and I.
Well, I'm so happy, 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 happy. Happy that Lord, I would, yes, I would, what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. He said another one, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, please stand another one. I'm gonna let it shine. Let it shine, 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 let it shine. Come and go, we can go to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go, we can go to my Father's house. That's how sweet, sweet joy. Julie, I'll be there, surely I'll be in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. This is sweet, sweet joy. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, gusto natin masabay-bay tayo sa langit. Wala tayo, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. May-bay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, gusto natin masabay-bay tayo sa langit. Wala tayo, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid ang nadarama. Kasalanan ay hiwagsin sa magkalalaki ng dugo. Sabi namin sa iba, upang sila ay handa, upang sila'y nagparusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid handa na naman. Kasalanan ay hiwagsin sa magkalalaki ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda,
upang sila'y di parusahan. Kung saan namin human, pero nagong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya nahisan. Sa puso ko'y gumagato, di siya binagbusan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa Diyos. Sa puso ko gumagato, di siya pinakusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, sagot ay di ko alam. Ang nakasulatan, ang totoo ay nalaman. Sa aking kaibigan, siya palang kilala. Binuksan ko ang puso ko, na siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang gumagatog. Muli akong sinira sa paghahanap. Lagi tapagtahan, Jesus ko nagtaguan. Purihin si Jesus sa banal na templo, at isinuhin ang purihin sa langit sa butas ng naglan. Purihin sa tulong ng tangka, hawin ko sa saliw ng katira, sa pagtutog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay iuwina. Purihin sa langit sa lakas ng dagdag. Purihin sa tunog ng piano, hawit ng sasaliw at patira, sa matulog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin si Jesus. Kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin si Jesus. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan si Jesus. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya si Jesus. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya si Jesus. Ibong lupili ay nagpupuri, ulang sa para, hanggang sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya
Si Jesus, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwira. Galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Hibog, lumilipat ay nagpupuri, bulak sa parang hangal sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus tuwira. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice till the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice till the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands till the Lord. Your hands, clap your hands, clap your hands till the Lord. See men, see men, see men till the Lord. See men, see men, see men till the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till the Lord. I got a joy, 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 joy down in my, where? Down in my heart, down in, I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. Got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a lot of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a lot of Jesus down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy.
I got a love Jesus in my heart. So happy, so very happy. I got a love Jesus in my heart. I got a peace, my understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace, my understanding down in my heart, down in my heart. Oh, say, I'm so happy, so very happy. I got a love Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love Jesus in my heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of, and Jesus is the resident still. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus is the resident still. The peace is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your, in the castle of your heart. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the resident still. Fly high in the sky, let the whole world, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the resident still. Love is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of, in the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the resident still. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the resident still. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's the paradise, giving the life, giving the life, giving. Let's the Lord's the paradise. Giving me life, Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Present his soul over me. One real sense, one real sense, one real. His soul over me. One real sense. Jesus, real sense. His one be, my soul. He's singing and shouting, will Jesus save me home? The people understand me, Jesus save my soul. His something one be, his one be, my soul. He's singing and shouting, will Jesus save me home? The people understand me, Jesus save my soul. His something one be, his one be, my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. And some people want me, yes, want me, my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? People understand me, Jesus save my soul. And some people want me, yes, want me, my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? People understand me, Jesus save my soul. There's something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is sweet. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh. That is within me, the blessings, oh, the blessings, oh. Bigay palakpakan po natin ng malakas ang ilang pagsabi ng praise the Lord. Praise God, at dito natin sa magmahal ang mga papuring masayang awitin sa ating pinakamalapay sa praise God. Patuloy sa magawain praise God, dito dakong sa limang malumanin na awitin. At ito bidadalhin po, beloved elder, at yung beloved tune, ang maharap praise God. Hallelujah.
God bless po sa ating beloved Lord Jan Aquino sa panguna sa mga joyful na awitin ating pinakamahal na Diyos. Bago po tayo patuloy mga minamahal sa malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Diyos, tayo po magtaas nating mga kamay. Tayo po manalangin. Upo, dakilat, mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa gabi ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo po sa amin. Hallelujah. Kami po pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus, na papunta pa lang sa banal na gawain. Hallelujah. Ingatan mo sila at paratingin mo din silang maluwalhati. Hallelujah. At mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkasala sa iyo. Hallelujah. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Hallelujah. Sa iyong banal harapan. Mahal na Panginoon Jesus, gawin mo lang akong daluyan sa iyong matamis at banal na presensya. At sa unang panalangin na aming mahal na Pastor Bulistrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway lahat ng mga ori, hadlang ng Diablo sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the right time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but probably day I hear Him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night time almost over? Will
the morning sky, and in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, oh, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, oh, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina iniingatan pa, kung minsa'y naghahari ang kalungkutan, kung minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking gagawin, at aking narinig ang bawat
darasal. Nadama ko ang Espiritong Banal, minsay para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasang kamay naroroon ako, batid mo bang ika'y inibig ko, at kailan may hindi lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kunyapi, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang
Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan.
Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinoko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kahit buti mo. Ang iyong dugo ay sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dati ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinoko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo
dugo. Nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinag-ibig sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli sa puso kong naranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang lakas sa
Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating na ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, ibig mo para sa ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran?
Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y halay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo
ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halikang lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika't lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nadaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating na ng unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating na ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik.
man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in me. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. As for me, I will behold thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Mayroon siyang magpatawad kahit na kanina. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagpuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking
sa aking kaibigan. Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagpuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala kong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay malaman. Si Jesus nating kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon lang, ang puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa mga kamangha-mangha niya'y gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Gaya ng pagpala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Trina. Ratos ang parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Lakad-lakad wag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak,
pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, sumawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, sumawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa He's alive, God's not dead. He's alive, God's not dead. He's alive, I can feel him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel him all over me. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love Him. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength, for the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more, for the joy of the Lord is my strength. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand. Jesus save my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand. Jesus save my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakapatas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka pa itulutan po natin, beloved Lord and Preacher, kay Bubunir. Ako po yung nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala ang mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved Ordained Preacher, Kabuboy Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo lubos mo yung pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Dahil tunay po minamahal na minsan pa muli tayong pinagkaisa, hallelujah, na dinako muli upang sumamba at magpapuri bigay papuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa gabing ito, hallelujah. Tunay na ito'y grabe muling pagpapala sa ating minamahal, hallelujah. Bawat pagtitipan ng mahal, grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos, hallelujah. At apaw-apaw lagi yung mga pagpapalang yan, minamahal. Tunay minamahal lahat, bawat ng Kristiyano lagi nagtatamasa ng mga pagpapalang yan, minamahal. Grabing protection, grabing, hallelujah, lahat na talagang nandun minamahal, talagang feel mo, talagang secured ka lagi sa ating nakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tunay na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para po sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Yan po, welcome na welcome po kayo sa Friday overnight prayer, hallelujah. Tunay pa minamahal sa buong magdamagan na ito ng ating Huwebes ngayon, minamahal, hallelujah. Ito po dati natin ginagawa talaga every Friday at ngayon na bago ngayon, Huwebes po ngayon, minamahal. Ito ay grabing talagang for the whole night, minamahal, wala tayong ibang gagawin dito, minamahal, kundi papupurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Kung paano kanina, minamahal, nag-aawitan ng mga joyful, mga solemn, ngayon, ang sunod na bahagi ay pagbabahagi ng mga buhay na patuloy. Isang uri pa rin ng pagsambat, pagpupuri pa rin sa dakilang Diyos hanggang, minamahal, hanggang kinaumagahan ito, minamahal. Wala tayong ibang gagawin dito kundi papupurihan at pasasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan nyo makikitunghayan, minamahal, sa sunod na bahagi ito, minamahal, ang pagbabahagi po ng buhay na patotoo, na kung saan ito yung mga personal na experience, minamahal, na mga Kristiyano, na kung saan, minamahal, na talagang dati-dati mga buhay, na kung saan ay talagang wala ng direksyon, minamahal. Wala nang patutunguhan na buhay, na minamahal, talagang grabe mga karamdaman, nag-aantay na ng kamatayan. Ang iba, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, talagang sa grabe mga problema, na talagang gusto ng takasan, minamahal, nais na magpakamatay. Grabing gulo ng buhay, grabing bisyo, minamahal, walang katahimikan sa mga tahanan. Ngunit maraming salamat sa Diyos nung kami nasumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nandun lagi ang grabing kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At kaming lahat, hallelujah, kami kinahabagan, minamahal. Dahil kami, minamahal, ay nag-aantay na po ng kamatayan, ngunit sa kahabagan ng Diyos, ilampung taon na po ang lumipas, hanggang ngayon buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na nasumpungan sa ministeryong ito. Tunay po aming pong pinagsisigawan sa inyo, mga minamahal, mga aming mga binamahal na baguhan, beloved viewers, hallelujah, na tunay na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y puro pagpapala, minamahal, hallelujah, na nagmumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, wala pong drama-drama dito. Hindi yan po gawa-gawa ng tao na malangkal mga pagpapatutuon. Minsan talagang grabe mamamangha kayo, minamahal. Dahil talagang kung titingnan natin, kagaya din namin noon, minamahal, nung kami baguhan, talagang sabi namin, imposible yung mga nangyayaring yan. Alangan naman merong ganyan. Imagine, pati patay, nabuhay, pati. Ngunit ito'y katotohanan, minamahal. Kaya kami, isa na rin kami sa nagpapatuloy na sinasabi namin, totoo at buhay talaga ang Diyos. Dito sa ministeryo ito talagang nagpapagaling, kumikilos sa buhay ng bawat Kristiyano, sa araw-araw ng buhay ng bawat Kristiyano, mahal.
kumikilos ang dakilang Diyos. Kaya grabing pagpapala minamahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, mga minamahal, maglingkod na po kayo sa dakilang Diyos. Huwag niyong sayangin ang pagkakataon mahal. Pag maumpisa niyo maglingkod na, isa rin kayong tatayo dyan upang papurihan, pasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuto. At ang first 5 po sa ating mga beloved brothers, una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Romel Morante. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pang-apat po ang ating beloved brother June Sabangan. Ang panglima po ang ating beloved brother JC Rosario. At sa ating mga beloved sisters naman po ay ang una po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Risa Briones. Ang pangatlo, beloved sister Abigail Villarus. At ang pangapat po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang panglima po ang ating beloved sister Avelina Rosario. Hallelujah. Sila po yung mga ating mga minamahal na kapatid na first 5 sa beloved sisters at first 5 po sa ating beloved brothers minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon upang talagang ating mabuksan na minamahal, upang marigyan na po ng ating mga minamahal na beloved viewers ang maraming pagpapalang ito. Atin po binibigyan po ng pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamondong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang, Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa lahat po ng mga naritong kapatiran, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nitong minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa aming gawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Andyan minamahal na tuwing siya ay dadalo minamahal, aking po siyang inoobserbahan minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain noon minamahal, at akin ding pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal. Andiyan na minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal,
at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po na minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Praise the Lord. na wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa amin sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na dumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Panginoon Hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin minamahal. Andiyan minamahal kung ating pong nakapanood ng balita minamahal, yan po sa dako ng Cebu minamahal, na sila po niyanig po ng lindol minamahal. Bagamat tayo ay kampante dito si minamahal, subalit doon sa lugar minamahal sila ay nakukumahog minamahal dahil po sa kanilang kalagayan po minamahal. Subalit tayo dito minamahal ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, bagamat andyan minamahal na napakainit at inaabot po ng ulan minamahal. Subalit tayo binibigyan ng physical na pangatawan na pinagkakol po ng ating pinakamahal Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Muli po natin palakpakan natin ang dagalang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tuloy po may namahal, talagang grabe, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya talagang lagi nating sariwain ang ating mga patutongin na mahal, dahil yan talagang ibinigay ng ating dakilang Diyos na mahal. Huwag manawa talaga, kahit man minsan talaga ito'y paulit-ulit talagang ating sinasambit. Talagang yan ang kinakailangan na mahal. Talagang yan ang ibinigay ng Diyos upang ating talagang ulit-ulitin na talagang ating ibahagi talaga minamahal sa ating mga kababayan, sa ating mga kapatid minamahal. Hallelujah. At lalo tigit, maulit-ulit po yan sa atin na hindi po natin malimutan ang mga patutong yan na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Yan ang magsisilbi minamahal na tali sa atin, katatagan sa atin minamahal, habang tayo naglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ating pagkaingatan, gawin natin parang ginto ang ating mga patutong yan minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, wag nang kakalimutan ni wamaglit man daw sa isip. Bagkos ikwento daw sa ating mga anak, sa ating mga apo minamahal. Hallelujah, mga ating mga patutong yan minamahal. Talagang ating ingatan niya minamahal dahil yan ang binigay ng dakilang Diyos na upang ating talagang magsilbing gabay minamahal, magsilbing katatagan minamahal. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, talagang grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Yung mga ganyang himala na ginawa ng dakilang Diyos, grabe minamahal. Hindi ang kayang gawin ng tao. Hindi yan nangyari kahit sa mga buhay natin noon minamahal. Ngunit nung simulan tayo maglingkod minamahal, grabing proteksyon ng Diyos, grabing pag-iingat. Imagine yung magkakaroon minamahal. Well known na yan noon minamahal, kahit lalo dyan sa may dako ng Ordaneta, Asinggan, Umingan minamahal. Kapag ka nagmumotor ka dyan minamahal, talagang lalo nakamotor ka noon, yung kilang 155 na motor, talagang pag nakasakay ka dyan minamahal, susundan ka, babariling ka na lang minamahal, makuha lang yung motor. Talagang well known dyan yung minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos, talagang nag-iingat sa atin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po ito na mahal at po binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Marta Tabondong, at sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpaparangal para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako
ako'y nagpapaabot dobling paggalang sa ating pong mahal na pastor sa pag-alala po natin ang magagandang turo ng ating pong mga magulang sa Panginoon, sa ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, maging din po sa ating mahal na Pastor Alina C. Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at sa inyong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako'y nabigyan muli ng pagkakataon para mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po napakarami ko pong bisyo noon, mga minamahal, na palagi po ako nawala sa aming bahay. Ako'y nasa sugalan lagi, mga minamahal. Kawawa po yung aking panganay na anak dahil imbis na papasukin ko po ng school, subalit sabi ko po sa kanya, huwag na kayong pumasok. Uupahan ko kayo ng pera para lamang po, mga minamahal, may mag-alaga po sa kanilang mga kapatid at hindi po ako maistorbo po sa aking pong pagsusugal. Ganun po ako noon, mga minamahal. At hindi rin po ako nawawalan sa aking bulsa ng sigarilyo at lighter, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, talaga pong yan pong aking mga bisyo pong nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na bagamat noon po'y nakarating po aking mahal na asawa po sa dako ng Saudi, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat po ng kanyang padala ay ubos, mga minamahal. At napakarami kong utang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal. Talagang hindi ko po maiwan-iwan aking mga bisyo, mga minamahal. At naisangla ko pa po, mga minamahal, ang kanyang titulo ng lupa sa bangko na hindi po niya alam, mga minamahal. Talaga pong grabe po, mga minamahal, maging mga regalo po sa akin ng mga alas. Talagang ito po'y aking naisangla at hindi ko na rin po natubos, mga minamahal. Grabe po ang problemang dumating po sa akin, mga minamahal, nung malapit na po siyang umuwi. Talagang ako po ay natatakot, mga minamahal, kung paano ko po sabihin po aking mga utang sa kanya. At talaga po, mga minamahal, na hindi ko po alam aking gagawin, mga minamahal. Talagang ang bigat po ng aking problema noon, mga minamahal. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kanyang kahabagan, sa pangkahalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, nung tinanggap ko po ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, dahil na-share po ng pamangkin na aking mahal na asawa na sila po'y na-save po sa dako po ng Baguio at siya po ay namasyal po dyan po sa amin, mga minamahal, at grabing lungkot ko. Sabi niya, tita, bakit parang ang bigat ng iyong dinadala? At nabanggit ko po aking problemang iyan, mga minamahal. Sabi niya sa akin, sumama kayo, tita, sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. Dahil sa gawain yan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, walang imposible sa mahal na Panginoon. Right, lumulutas ng problema, sabi niya sa akin, mga minamahal. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sa kanyang kahabagan, mga minamahal, lahat ng aking pong nabanggit na problema,
sa una't dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maging din po mga minamahal, aking bisyo, unti-unti po ito mga minamahal na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, nung una ko pong masaksihan, mga minamahal, ang kapangyarihan na malapit nun sa gawaing ito, aking mahal na anak, mga minamahal, na siguro magdadalawang taon pa lang, mga minamahal, talagang siya po ay dumididi pa po, mga minamahal, at nilagnat po yan, mga minamahal. Talagang ang taas ng kanyang lagnat na hindi po bumababa, mga minamahal. At hindi ko po yan dinala ng doktor, mga minamahal. Sinubukan ko pong ginawa, mga minamahal, yung aking pong naririnig ng mga nagpapatutuo dito sa harapan. At ako'y lumuhod. Nagsumamo sa mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran sa aking pong mga pagkukulang, mga minamahal. At ako po'y nagpuri ng mga makalangit na awitin. Pagkatapos, mga minamahal, sinubukan ko rin pong nilihan sa kahabagan na mahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Pagkatapos po ng lihans, mga minamahal, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Totoo, Right, amen. mga minamahal, na ang Diyos sa gawain ito, tumutugon ng panalangin, Amen. mga Praise the minamahal. At akin din pong mga minamahal na anak na siya rin po, mga minamahal, ay nasugat po sa kanyang daliri. Nung araw na yun, mga minamahal, wala po kami sa aming tahanan dahil nasa gawain po kami. Hindi po dinugo, mga minamahal. Subalit, pagdating ng gabi, mga minamahal, sa aming pagtulog, dahil bago po kami kumain, talagang wala po akong nakita na sugat, wala pong sinabi ng aking mahal na anak na yan. Subalit nung kami na po ay natulog, mga minamahal, bigla po akong bumangon, mga minamahal, nakita ko po yung dugo na marami po sa siminto, mga minamahal. Maging sa isang kaban na bigas, mayroon din pumatak ng dugo. Tinignan ko po, mga minamahal, napakaraming dugo sa aming lababo. At bumalik po ako doon sa aming hinigaan. Tinignan ko po yung aking mga anak. Nakita ko po, mga minamahal, na nakabalot po ng isang palda ko yung kanyang kamay. Nakita ko, mga minamahal, isang t-shirt, isang duster ko, at isang kumot na puno ng dugo. Sa oras na yun, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay natakot. Dahil nung tinanggal ko po yung nakabalot sa kanyang daliri, halos ganitong kalaki, mga minamahal, na patuloy na dumadaloy sa daliri ng anak ko. Alam niyo, mga minamahal, muli po akong nagsumamo nung oras na yun. Ako'y lumuhod, nagpakumbaba sa mahal na Jesus. At hindi ko pa naisipan na itakbo ng ospital ang aking anak. At ako'y nagsisi, mga minamahal. At ako muli nag-alay ng papuring awit sa mahal na Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nung aking pong ilihans po, aking daliri ng aking anak, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon.
Alam niyo ba, minamahal, sabi ko, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko. Huminto ka sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil instant, pinahinto ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At hindi na po ako natulog, mga minamahal, dahil ako po'y natatakot, mga minamahal, na ang aking anak. Tinanong ko po siya kung ano pong kanyang nararamdaman. Sabi niya, ma, wala po. Purihin natin pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil bagamat napakaraming dugo na nawala po sa kanya, mga minamahal, pinakita na mahal na pa Jesus sa akin. Ang kapangyarihan na malapay noon, na sa gawain ito'y totoo. Sa gawain ito, mga minamahal, nandito ang ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Jesus. Nandiyan, mga minamahal, maraming salamat po sa lahat-lahat, mga minamahal, ng kabutihan na mahal na pa Jesus. Dahil po, mga minamahal, itong Martis po ay Wednesday service natin, ginawa pong Martis. Subalit, sabi ng anak ko, samahan mo ako, Nay. Dahil kailangan po bago siya umalis, mga minamahal. Itong October 11, sabi niya, kailangan daw po sa agency yung pregnancy test na kukunin po yung dito po, dugo po, mga minamahal. Kaya pumunta po kami, mga minamahal, sa ospital. At hindi po ako nakadalo, mga minamahal, nung Martis. At kinabukasan, mga minamahal, maghapon po ako na nakahiga dahil masakit po aking tiyan, mga minamahal. Ako po nag-LBM. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ako kakain ng gamot. Ikaw nang papagaling sa akin, patawarin mo ko. Purihin natin pinakamamahal na pa Jesus dahil ngayon po, mga minamahal, sabi ko, wala pa, pagalingin mo ako, mag-overnight ako. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat. At ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya. Magmula ng pagpapala, physical, financial, material, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong sa pinagpalang buhay ng napatutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti mo rin ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Na mahal talagang dati, tiklikita naman natin. Talagang grabing gulo ng buhay, minamahal. Talagang makita natin yung talagang dating buhay natin, minamahal, na talagang nandun, talagang yung hindi nasusunod ang dakilang Diyos sa buhay natin, na tayo ang nasusunod, minamahal. Ngunit talagang tingnan natin yung nagiging kinahinatnan natin, minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Ngunit nung tayo maturuan ng ating dakilang Diyos at talagang unti-unti tayong pinasunod ng pinakamamahal Panginoon, nandun grabe ang mga pagpapala. Dahil sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, sabi nga, kapag natin patuloy siyang sinusunod, minamahal, talagang tayo hahabulin ng grabe mga pagpapala, minamahal. At nandun, minamahal, talagang napakapalad po natin, minamahal, na tayo napabilang sa ministeryong ito, hallelujah, na nandyan nagtamasa ng mga ganyang pagpapala, minamahal, hallelujah.
kundi dahil sa mga tuhod na nanalangin, minamahal, talagang maraming salamat. Hallelujah sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo napabilang, minamahal. At talagang mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. At lalo na sa mga ganyan, patuloy magtiwala talaga sa dakilang Diyos na sa lahat ng mga pagkakataon, lahat ng uri ng karamdaman na mahal, talagang huwag limitahan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay pinakamakapangyarihang Diyos, minamahal, na talagang huwag matakot ang bawat Kristyano na magtiwala sa ating dakilang Diyos. Kahit sa bingit man ng kamatayan, minamahal, hallelujah, talagang huwag matakot. Tandaan natin lagi, minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Sa kalangitan doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan.
lahat pumapalakpak sa kalangitan, tunay masaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa ating pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen, praise the Lord, mahal na kapatid. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at pinamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pero din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, at beloved workers, beloved kapatiran, at sa ating mga bisita. Magandang hating gabi po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po na nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Ako po ay marami din po akong mga gawa na mga hindi kaaya-aya sa ating pinakamalapay ng Jesus. Ako po ay palamura doon nung ako po ay wala pa po dito sa ministeryo pong ito. Ako rin din po ay marunong ding magsinungaling, at ako rin din po ay babaero po noon. Napakarami ko pong mga di kaaya-ayang magawa ko po noon nung ako po ay alipin pa po ng sanlibutan po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa patuloy niyo pong patuloy na pagsishare po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, hari na aking tagapagligtas. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay napagulo po ng aming pagsasama po namin. Hindi po kami magkaunawaan dahil pares po kami na hindi po namin kilala ang mahal na Panginoon Jesus dito po sa gawain pong ito. Umabot din po sa punto ang aming pag-away namin ay nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa sa pisikal. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung aming awayan po namin at yung mga hindi kaayayang magawa ko pong pananakit, yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa, na aking pong narinig po sa ating minamahal po natin mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Ang aking ginawa ko po noon ay ako po ay nanalangin at ako po ay gumigising ng mga 10 oras po ng mga gabi. Iniiyak ko po sa mahal na Panginoon. Talaga pong wala po ako noon sa mga oras pong iyon. Ang pinagkatiwala ko po sa mahal na Panginoon, yung aking problema ko pong yun. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus, yung aking problema ko pong yun. Yung po ay nilutas ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Ang pag-ingat po sa aking mahal ko pong anak, na sila po ay nagyayaan na maligo po sa ilog. May nakapagsabi po sa amin na ang aking mahal ko pong anak ay talagang muntikan na pong itong malunod. Pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa aking mahal kong anak, ang aking mahal kong anak ay pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus
sa araw-araw na pag-iingat po sa amin sa amin pong sambahayan, at pinapasalamat din po sa mahal Pinoon sa aming araw-araw po naming kinakain. At hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal Pinoon Jesus po lang po. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Romel Morante sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Talagang kung tutusin talaga napakarami natin dapat pagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa bawat araw minamahal. Talagang minsan nalilimitahan lang talaga natin. Ngunit talagang napakarami dapat ipagpasalamat. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, araw-araw minamahal ay laging bago ang pagpapala ng Diyos. Laging may bago minamahal. Atin lang talagang tignan lagi ang ating mga paligid ng mga pangyayari sa minamahal. Laging nandyan ang pagpapala ng Diyos na talagang minsan hindi lang natin natutunan ng pansin minamahal. Talagang nandyan na grabing pag-iingat, proteksyon, lahat ng pagpapala ng Diyos. Talagang lahat ginagawa para sa ating ikabubuti minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunig lalo na sa buhay ng ating mahal na kapatid, minamahal, na siya hinayuan, minamahal. Talagang nandun na grabe ring gulo ng buhay, grabing sitwasyon, minamahal, hanggang sa umabot sa grabing pagsasakitan, minamahal. Tunig talaga sa pagwalang Kristo sa ating mga buhay, talagang grabing gulo ng buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, minamahal. Talagang bawat Kristiyano binibigyan ng grabing kapayapaan. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ituloy-tuloy na paminamahal at tayo po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Risa Briones. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, year 2016, nung matawag po kami sa gawain na ito, sa pamamagitan din po ng aking beloved husband na that time po ay talagang bago po yung time na makakilala po ako dito, andyan po na talagang aking pong beloved husband ay talamak po sa bisyo mga minamahal. Andyan po na wala pong kapayapaan ng aming buhay dahil po andyan lagi ang pag-aalala. Dahil nga po siya ay nababarkada ng mga panahon na yon at panay po ang inom ng alak halos. Madaling araw na po siyang umuwi ng bahay. Subalit mga minamahal, alam niyo po lingid sa aking kaalaman na siya po pala ay isang binyaga na po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry pero hindi ko po yun alam. May mga panahon po pala na nung nakakilala na po ako dito, sinabi niya po sa akin na lagi niya pong napapanaginipan ng ating mahal na Panginoong Yesus at doon po ay pinapaalala sa kanya yung mga kabutihan na ginawa sa kanya at isang araw nga po mga minamahal, ako po ay kanyang niyaya at sinabi niya na hanapin ko po ang dako na ito para po sa mga susunod na araw baka po siya ay makasama ko. Pero that time po mga minamahal, ako na rin po ay isang binyagan po sa isang Trinitarian Church din po dito sa dako ng San Carlos. Subalit dahil po sa kanyang pag-insist mga minamahal, hinanap ko po ang gawain na to at tunay po nung masumpungan ko po ito mga minamahal at nakadalo po ako dito after 1 or 2 weeks po nakasama ko na rin pong dumalo ang aking beloved husband at mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay po na siya ay binago po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya po yung kanya mga bisyo ay talagang inalis po at ang kapayapaan na kala ko po ay hindi na namin makakamtan ay tunay po na ipinagkalo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa patuloy na pagdalo po sa gawain na to, andyan po natuto po ako magsuot ng may kabanalan dahil noon po hindi ko po talaga nakasanayan magsuot ng mga palda at bestida. Pero dahil po sa itunuro po sa atin ang pagsunod sa kautusan ng ating Diyos, ito po ay aking nasunod. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Babalikan ko rin po mga minamahal yung year 2021 po kung saan po kasagsagan po ng COVID-19. Ang inyong abang lingkod ay hindi rin po naging excuse sa
sa virus na ito, mga minamahal. Dahil nung time na yon, ako rin po ay nabiktima nito at lahat po ng sintomas po ng isang may COVID-19 ay nasa akin na po at akala ko po ang aking buhay ay magwawakas na po that time. Subalit, dahil po sa pananampalataya na tinuro sa atin, pag-aayuno po mga minamahal, nag-fasting po ako noon, ako po ay nagpuri, nagkulong sa aming silid, humingi po ng tawad sa aking mga kasalanan at alam niyo po mga minamahal, tunay na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya labis ko po Amen. itong Praise the Lord. pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas po at pasok ng aming tahanan, sa pagbibigay niya ng wisdom, knowledge, and understanding sa aking mga anak na nag-aaral. At bagamat hindi po karapat-dapat, kami po ay minarapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit po kami ng aking anak na babae at ang aking anak na lalaki naman po ay bilang part po ng webcast team. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang napakahalaga ang pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, maaring sa buhay ng ating beloved kapatid na kung hindi siya in-invite, kung hindi siya nasiran ng bahagi ng ating dakilang Diyos, maaring sa kanyang buhay ay hindi po siya na-converte sa pagiging talagang genuine o tunay na Kristiyano, mga minamahal. Kaya kung ating titignan yung salita na conversion, mga minamahal, na talagang na-convert, na talagang tunay na Kristiyano, talagang maraming talagang pagbabago sa buhay, mga minamahal, dahil tunay na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na once na convert ang ating buhay, ang sabi nga na tayo na ay bagong nilalang, mga minamahal, ng mga dating bagay, mga dating buhay ay nagsilipas na. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at sa pangkahalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Talagang tayo ay magalag ang bawat isa dahil talagang mayroong propeta ng ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin tayo'y naabot ng kanilang pag-aayuno at pananalangin, mga minamahal, na talagang sa ating buhay talagang tayo ay magalag, mga minamahal, dahil wala nang maikumpara sa buhay ng isang Kristiyano, dahil napakaganda ang buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, na talagang wala ka nang alalahanin, wala nang magiging talagang problema sa buhay, at talagang hindi na tayo talagang lalakad sa kaliwa o sa kanan, mga minamahal, dahil mayroon na tayong talagang alam na natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya bawat isa sa atin, tayo ay talagang magalag. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Fernando de Guzman.
at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Abigail Praise the Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, pasasalamat at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Panginoon. At ganoon din po sa mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa ating minamahal na kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa buong angkan ng beloved Almeida family. Sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa mga pastoral workers, sa ating minamahal na beloved elders, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, at sa inyo rin po mga minamahal beloved viewers, isang mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa gabing ito po, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat nandito po ang ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mga minamahal, dati-rati po, mga minamahal, ako rin po ay maraming bisyo, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Kuto, Masinloc, Sambales, mga minamahal. Doon po nagtrabaho ang aking mga magulang, mga minamahal. Doon po kami lumaki. Kaming lahat po na magkakapatid, mga minamahal. 3 lalaki, 2 babae, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon, mga minamahal, na namulatan namin sa aming mga magulang, mga minamahal. Napakarami rin pong ribulto sa bahay namin, mga minamahal. Pag kami nananalangin sa mahal na Panginoon Jesus, sapagkat alam po namin na may Diyos, mga minamahal. Alam po namin na may pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Subalit walang katugunan po ang aming mga palalangin, mga minamahal. Sapagkat ang reliyon po namin na nakaisnan ay hindi po, wala po sa katotohanan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang aming mga bisyo, mga minamahal, ay nandun po ang pag-iinom ng alak, mga minamahal. Sari-saring mga bisyo yan, mga minamahal. Napakarumi rin po ang aking kaisipan, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, nagnanakaw din po ako, mga minamahal, kumukuha din po ako ng hindi sa akin, mga minamahal. Dahil talamak po akong mainginom, mga minamahal, sapagkat kabundukan po yun, mga isang minahan, mga minamahal. Doon po ako natutong magbarkada, mga minamahal, kahit sino-sinong mga barkada, mga minamahal. Talagang yung mga barkada ko po, talagang mainginom, mga minamahal. Sa kabataan ko po, yan, mga minamahal. Hanggang dumating sa araw, minsan, mga minamahal, yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Napakalaking okasyon po ito, mga minamahal. Ako po'y bihis na bihis, mga minamahal. Isang victory balls, mga minamahal. Punta na po ako, doon po, mga minamahal, sa Sayawan, mga minamahal. Hanggang alas 6 yan, alas 6 ng hapon po yan, mga minamahal. Nandun po ako sa sulok, mga minamahal. Nagiinom po, mga minamahal. Hanggang ako po ay malasing, mga minamahal. Napunta po ako sa kabila, mga minamahal, sa mga nagiinuman po doon, mga minamahal. Mga empleyado po yan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dahil gusto ko po pang-iinom, mga minamahal, dahil po yung nag-iinuman ko ay
wala na po mga minamahal, pumunta po ako sa kabila. Doon po ako napatrouble mga minamahal. Doon po nangyari yung hindi maasahan sana, hindi po naasahan mga minamahal. Hanggang sa ako po napaaway mga minamahal. Gabi na po yun mga minamahal. Mga alas 12 gabi po yun mga minamahal. Napaaway po ako dahil po sa aking kalasingan mga minamahal, dahil po sa aking bisyo. Nakahikit pa ako ng marijuana mga minamahal. Yun po mga minamahal ang dahilan ng aking pagkabandon po sa Koto mga minamahal, Sambales mga minamahal. Napaaway po ako. Hanggang sa ako po ay nakapkapan ng isang baril mga minamahal. Baril ng kasama ko po mga minamahal. Yun po ang sanhi ng aking pinunta po ako sa bayan mga minamahal. Yan po mga minamahal. 23 kilometers kabundukan po yun mga minamahal. Alas 12 ng gabi. Tinabol nila po ako papunta doon sa police station po mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko sapagkat lasing na lasing po ako mga minamahal hanggang sa kinaumagahan mga minamahal. Nalaman ko na lang po mga minamahal, nasa kulungan na po ako mga minamahal. Maraming nagreklamo sa akin mga minamahal. Yung po mga minamahal ang sanhi ng aking pagkaban doon sa Koto mga minamahal. Napakalaking problema ko po yung mga minamahal. Mag-edad po ako ng 25 years old pa yan mga minamahal. Sa kabataan ko po yan mga minamahal. Talagang hanggang sa inayos ng aking kapatid, nagtatrabaho po doon, ako po ay napalabas mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, dahil nagkaroon po ako ng kaso mga minamahal na hindi ko po alam mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Ako po yung umuwi dito sa San Carlos mga minamahal, sapagat yung father ko po mga minamahal, retired po yun mga minamahal. Siya pong nauna narito sa San Carlos mga minamahal. Siya po ang aking kasama mga minamahal. Yun po ang aking buhay mga minamahal. Patuloy ang yung mga bisyo ko po mga minamahal. Talagang nasa kalanyawan po ako mga minamahal. Talagang ang sarili ko lang iniisip ko po mga minamahal. Ganun po ako noon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga bisyo ko po yan mga minamahal. May isa po akong kapatid mga minamahal na siya pong nauna sa ministeryo pong ito mga minamahal. Siya po ay napakaraming karamdaman mga minamahal sapagkat kasama ko po sa bahay ang kuya ko po yan mga minamahal. Napanood niya lang po sa TV yan mga minamahal, nangangaral po ang ating minamahal at kagalang-galang Pastor Weldy Almeida sa TV po yan mga minamahal. At ganun din po ako, napanood ko po rin ang ating beloved pastor mga minamahal sa TV mga minamahal nangangaral. Alas 6 ng umaga po yan mga minamahal, kasama ko po yung father ko mga minamahal. Dito pala kami tatawagin ng Diyos mga minamahal sapagkat ang pangangaral ng ating beloved pastor, lahat ng mga may karamdaman o mga may bisyo mga minamahal, ako'y mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, pagagalingin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, dito po kami tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bisyo ko po mga minamahal, nang ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon Kristo mga minamahal, diyan po sa Bonifacio mga minamahal. 1998 po yan mga minamahal. Yan po mga minamahal. Nang ako po dumalo ng gabi po yan mga minamahal. Overnight prayer po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may isang sumalubong sa akin na napakalamig mga minamahal sa aking katawan mga minamahal. Napakalamig mga minamahal. Sa kalagitnaan mga papuring awitin ng mga awit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napaluha po ako mga minamahal. Napaluha po ako mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan ang gagaling yun mga minamahal. Sapagkat baguhan pa lang ako mga minamahal. Ngunit masaya po ako noon mga minamahal. Ang kagalakan na nasa puso ko po mga minamahal. Hanggang sa ipinangaral po mga minamahal ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yung po mga minamahal, dali-dali po ako
pumunta sa harapan, mga minamahal. At tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Nangako po ay nabautismuhan sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, pag-ahon ko po yan, mga minamahal. Umuwi po ako. Lahat ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y nagpatuloy na dumalo ng 3 bisis. Yung pong naramdaman ko uli, yung po, mga minamahal, naramdaman ko na naman, mga minamahal, at ako po ay lumuha na naman, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal. Napakasaya ko po nang una ko pong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, nang nakilala ko ang mahal na Panginoon, yung kaso ko po na illegal possession of firearms, mga minamahal. Sapagkat nag-a-apply po ako ng trabaho, mga minamahal. Hindi po ako makakuha niyan, mga minamahal. Naalala ko pa yan, mga minamahal. Ako po'y nagpasting ng 3 araw, mga minamahal. So, wala pong kain yan. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, punta po ako sa Dagupan, mga minamahal. Kumuha po ako ng NBI clearance, mga minamahal. Na ako'y kumuha, mga minamahal. Yung kaso ko po na hindi ko po alam, mga minamahal, illegal possession, mga minamahal. Yung po, negative po, mga minamahal. Ako'y binigyan po ng clearance, mga minamahal. Nakapagtrabaho po ako sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Doon na po ako nagpatuloy sa Bagyo, mga minamahal. Dumadalo po akong masaya, mga minamahal. Subalit, isang araw, mga minamahal, nawala po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil din po sa malayo po yung nagdadaluhan ko po, mga minamahal. Yung po ang dahilan ng lamig po ako, mga minamahal. At ako, bumalik po uli yung bisyo ko po, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Kasama ko po yung mga katarbahuan ko po, mga minamahal, sa factory workers, mga minamahal. Gabi yan, namamasyal po kami, nagiinuman kami sa labas, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, ubos po yun, mga minamahal, dahil po sa bisyo ko po. Napapaawa yung mga kasama ko, napapasama na rin po ako, mga minamahal. Hanggang sa maliw po kami, mga minamahal, umuwi po uli ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kaya ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagtrabaho po ako doon sa Santa Cruz, mga minamahal. Mining din po, mga minamahal. 10 years ko po rin nagtrabaho dyan, mga minamahal. Sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Dumadalo rin po ako dyan, linggo, mga minamahal. Mga minamahal. Kung wala ka sa mahal na Panginoon, wala kang magagawa, mga minamahal. Talagang mawala yung kapayapaan mo sa sarili mo, mga minamahal. Subalit salamat sa mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. 2019, ako po'y umuwi, mga minamahal, sapagkat yung trabaho ko po sa mining, mga minamahal. Nag-lay-off na rin po kami, mga minamahal, sapagkat delikado na rin po yung trabaho namin sa loob ng underground, mga minamahal. Yung pinagtrabahoan ko sa underground, talagang hirap na hirap din po ako dyan, mga minamahal. 4.5, mga minamahal, years, mga minamahal. Surface yung 5 taon. Yung underground, 4.5, mga minamahal. Doon po, ang ginagawa po namin, mga minamahal, kahirap magkumuha ng chromite, mga minamahal. Kinakarga namin sa bagon, tinutulak po namin yan, mga minamahal, palabas, mga minamahal. 200 meters, mga 250 meters, mga minamahal, ang kalayo niyan, mga minamahal. Ganun po ang buhay ko po noon. Talagang pinagtsatsagaan ko po yung trabaho na yun kasi alam ko po na may benefits na makukuha po ako, mga minamahal. Yung po, na maaga po akong nag-retire, mga minamahal. Basta 5 years mo magtrabaho sa loob ng underground, mga minamahal. Basta
diretso yung uhulog mo sa SSS, mga minamahal. Automatic po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, isang pagpapala na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po ako'y umuwi sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. 2019 hanggang sa oras pong ito. Salamat sa mahal na Panginoon sapagkat nararamdaman ko po ang banal na pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Nagkagalakan po ako sa pagdalo, mga minamahal. Yung po ang kagalakan na nasa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, Wednesday po yan, mga minamahal. Dumalo po ako ng Wednesday. Nang ako'y umuwi, mga minamahal, naulan po ako, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal. Nilagnat po ako, mga minamahal. Inubo po ako, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng gabi po yan, mga minamahal. Subalit, sa turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wilby Almeida, sa pangangaral ng ating mga beloved, mga minamahal. Yung po, ako'y tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ko po, mga minamahal, mahal na Panginoon Jesus, ako po ay may lagnat at may ubo, kako. Pagalingin mo po ako, mahal na Panginoon, kako po, mga minamahal. Yung po, tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung lagnat po yan, instant po yan nawala, pati yung ubo ko po, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng gabi po yan, mga minamahal. Ako'y nalalangin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, dininig ng ating pinakamamahal na Panginoon, panalangin ko. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. At ganon din po sa mga pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Papunta dito, mga minamahal, sa kalakasan, sa pisikal, mga minamahal. Higit po sa lahat, pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan, pasasalamat, pagluluwalhati, karunungan at kaalaman para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung buhay na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at kung ating mainam, mga minamahal na napakinggan ang talagang patutuo ng ating beloved kapatid. Pansinin po natin yung kanyang nasabi na dati talagang alam niya na talagang may Diyos sa ating buhay. Dati, ganun tayo, pare-parehas mga minamahal na alam natin na talagang mayroon Diyos at talagang tayo ay nariyan na nananalangin, mga minamahal. Ngunit yung ating panalangin ay hindi pinapakinggan ng ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating buhay na talagang pare-parehas yung kaso natin, mga minamahal, na alam natin na talagang may Diyos at tayo ay nananalangin, ngunit andyan pa rin ang ating mga karamdaman at talagang nasa sanlibutan pa ang ating buhay, ang o kaya yung ibig sabihin na the way we talk, the way we act, na yun ang buhay natin, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang babaguhin niya ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Na kung sa ating buhay at lalo na sa ating mga live webcast viewers na mga baguhan, na kung ating tanggapin ng mainam ang ating dakilang Diyos, yung talagang serious na talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos, talagang
tayo ay magbabago mga minamahal. Amen. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos ang tunay na magbabago sa bawat isa sa atin. Amen. Hindi lang babaguhin yung ating mga dating buhay, bagkus maging ang ating mga karamdaman at ating nakita na mga minamahal sa patotoo ng bawat isa na talagang tinanggihan na ng hospital, talagang pinuntahan na ang lahat ng mga espesyalista. Ngunit yung karamdaman, andyan pa rin. Hindi gumagaling mga minamahal. Ngunit, nung ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, ang iba sa atin talagang instant na talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ang iba naman talagang gradually na sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, yung ating pagpupuyat sa overnight, mga minamahal, sa ating mga pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At pag yan ay nakita ng ating dakilang Diyos, ang ating puso, mga minamahal, na talagang tayo ay talagang seryoso, na talagang hinahanap ang katuwiran ng ating dakilang Diyos. Anuman ang iyong panalangin, anuman ang ating panalangin, yan ay tutugunin ng ating dakilang Diyos dahil yan ang pangkalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wirdy Estrada Almeida. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos. At of course, ating gisingin ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Though storms cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, thus I will bless Thee. It's better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, thus I will bless Thee.
I will lift my hands up unto thy name. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. King of Kings is He, the Lord of Lords supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaros at siya po ay sundan ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral na iniwan po sa atin nating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Israel Almeda at sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina Almeda. At ako rin po yung bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Hesus dahil doon din po mga minamahal, bata pa lamang po ako, ay sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal na noon ay nagpahirap po sa akin sa paglunok ng pagkain o kahit tubig mga minamahal. Noon mga minamahal, umaasa lamang po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamalping Hesus, nang isa rin po ako sa manampalataya sa ating pinakamamalping Hesus at magpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamalping Hesus. Yung karamdamang yan ay tunay na pinagaling po ng ating pinakamamalping Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Hesus dahil maalala ko lamang po yung himalang ginawa ng ating pinakamamalping Hesus sa aming beloved mother. Dahil ang beloved mother isang OFW po mga minamahal at during pandemic mga minamahal, mga ilang buwan after i-announce yung COVID-19 outbreak mga minamahal, naka-receive po kami ng balita through video call na nanggaling po sa aming beloved kuya dahil sila po yung magkakontak ng mga panahon na yon na yung anak po nung amo ng aming beloved mother ay nagpositive po sa COVID-19 mga minamahal. At dahil nasa iisang bahay lamang po sila, malaki po yung chance na mahawaan rin po ang aming beloved mother. Andyan po na noong mga panahon na po yun, wala pa pong vaccine o kahit ano pong gamot mga minamahal, kundi yung mga alam lang nila na sa tingin po nila is makakatulong maibsan yung nararamdaman po nila mga minamahal. Ang ginawa po ng aming beloved kuya is nag-send po siya ng copy po ng ating PDF ng ating leaflets po mga minamahal na ipinag-pray din po yun mga minamahal. Sinabi niya sa aming beloved mother na i-print out niya po yun at ikabit niya po sa kanyang kwarto at maging sa kanyang mga amo mga minamahal. At pinaalalahanan niya rin po yung aming beloved mama na lagi po siyang mag-pray at magpuri po sa ating pinakamamahal-ping Hesus. At kami po mga kapatid dahil malaya pong nakapagpupuri sa ating pinakamamahal at pinakamamahal-ping Hesus at nakakadalo po dito sa ating banal na gawain. Kami po ay nag-alay ng pag-aayuno at patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal-ping Hesus. At kami rin po ay nagpaabot ng prayer request po dito sa ating pastoral house at sa kahabagan natin pinakamamahal-ping Hesus dahil wala pa pong isang buwan simula nung na-receive po namin yung balita na yun.
sa kahabagan natin pinakamamalping Jesus, through video call, pinaalam ulit ng aming beloved mother na yung anak ng kanyang amo na positive po sa COVID-19, yan po, ay pinagaling po natin pinakamamalping Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang himala natin pinakamamalping Jesus dahil ng mga time na yun, mga minamahal, dahil ang aming beloved mother nga po ang nag-aalaga sa kanilang mga minamahal. Hindi po nahawaan ang aming beloved mother kahit anong sintomas ay wala po ang aming beloved mother, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus, at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil ang beloved mother ay ilang taon na pong nag-work as an bilang isang OFW po, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal ping Jesus, ni minsan hindi po siya pinabayaan ng ating pinakamamahal ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po'y nagpapuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalaping Jesus sa kanyang kahabagan, sa patuloy pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa pag-provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, at sa kanyang kahabagan na kaming magkakapatid ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun, mga minamahal, na talagang kung sa isang family, mga minamahal, ay talagang tunay na lahat ay naglilingkod, mga minamahal. May kapangyarihan ang panalangin at pagpupuri, mga minamahal. Tignan niyo, mga minamahal, yung anak ng employer ng beloved mother ng ating beloved kapatid na talagang siya ay talagang positive sa COVID-19, at alam natin na during that time na talagang yung COVID-19 na yan ay talagang nakakatakot, mga minamahal. Talagang nakakahawa, mga minamahal. Ngunit sa kanilang pag-aayuno, mga minamahal, pagpupuri, nariyan ang talagang nagbigay din ng prayer request sa ating beloved pastoral workers na talagang yung beloved son ng employer ng kanyang mother na talagang siya din ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Talagang tunay na ang ating dakilang Diyos na kahit nandoon sa iba yung dagat, mga minamahal, ay talagang walang malayo, walang malapit sa panalangin, mga minamahal. Amen. Imagine yung beloved son ng employer ng mother ng ating beloved kapatid. Ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. At alam natin na talagang yung karamdaman na yan ay talagang maraming binawian ng buhay, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil talagang nandyan ang pangako ng ating dakilang Diyos na once sa ating buhay na ating sinunod ang kalooban, ang katuwiran ng ating dakilang Diyos, tuloy-tuloy na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos na walang salot nalalapit sa iyong tulda. Amen. At ating nakita na talagang maging sa ating mga ibang beloved brethren na talagang sila din ay nag-positive sa COVID-19 and in-expect nila na talagang babawian na sila ng buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil talagang tunay, buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista
Pastor Will Estrada Alameda. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the At ako'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at duro ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang ako rin po ay mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan rin po ako rin po ay nasa dabuhalang reliyon ng ating nakagisnan. Nung una po ako rin po hindi naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo po rito dahil ako po ay namamangha sa mga patutuo dahil sa lahat ng nagpapatutuo, lahat ng kanilang nababanggit na mga karamdaman, sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po ay nagtaka hanggang sa ako'y sinundan tong gawain na to kung saan nagdaraos ang banal na gawain. Yun po ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tumagal na ako ng tumagal sa gawain na to. Nandiyan na dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya hanggang sa dumating ang isang araw na ako rin po ay nanghina sa aking pananampalataya bilang isang Kristiyano. Ang ginawa ko na lamang po dahil katuwiran ko noon ako po ay nagtatrabaho. Sabi ko sa akin sarili na tama na tong isang beses ako dumalo, sabi ko magsa-Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, ayaw ko nang mag-overnight dahil ay katuwiran ko ako'y napapagod. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako po'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus 2014 po nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP. At naka-isang linggo rin po ako na sa ospital na pagmulat ng aking mata talagang nasa higaan na po ako ng ospital at ako po nilalapatan na ng gamot. Ngunit habang ako po nilalapatan doon ng gamot na kung hindi pa rin siya nag-stable, yung aking assistant na nag-assist sa akin na physician talagang sabi niya, bakit ganito yung ano niya, sabi niya, pag tinuturukan ko siya ng pampababa ng dugo, pag mga ilang oras bumabalik uli, sabi niya hanggang sa umabot ako ng isang linggo, hanggang sa sinabihan ko na lamang po na ako po'y umuwi na lang sa bahay at doon na lamang po ako magpapagaling, sabi ko sa doktor. Ngunit hindi siya pumayag na dapat mag-stay ka muna dito kung maaari. Sabi niya sa akin, mag-undergo ka ng physical therapy, sabi niya sa akin, na para bumalik yung
yung dati mong kalakasan kasi sabi niya, pasalamat ka at hindi ka naputukan ng ugat. Ngunit yung dila ay medyo umurong ng konti, sabi niya sa akin. At sabi ko sa bahay na lamang po, Dok. O sige, sabi niya sa akin. Ngunit bago ka umuwi, sabi niya sa akin, bigyan muna kita ng yung gamot na ititik. Ito'y maintenance mo na habang ito'y inumin mo habang ikaw ay nabubuhay, sabi niya sa akin. Inumin mo ito isa sa umaga tapos yung isang brand sa isang gabi bago ka matulog, sabi niya sa akin. Hanggang sa umuwi na ako ng bahay. Pag uwi ko ng bahay, talagang pinakiramdam ko rin ng aking sarili. Talagang nagtik din po ako ng gamot na yun ng ilang buwan po. Ngunit sa tuwing balik ko sa kanyang clinic, dahil mali bumabalik ako sa kanyang clinic, talagang pag binibipi niya ako, talagang sabi niya, bakit parang walang nangyayari, sabi niya sa akin, dahil yung nakukuha ko ay parang ganun pa rin sa dati, sabi niya sa akin. Ngunit may binigay na akong gamot siguro, sabi niya sa akin, taasan na lang natin ng dosage, sabi niya, at ibahin natin yung brand uli, sabi niya sa akin. Ngunit paglabas ko sa kanyang klinika, talagang nandyan din na napaisip sa akin dahil medyo may kataasan na yung aking ititik na gamot. Sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, pag itinik ko itong gamot na itong malaki na yung aking magagastos sa isang buwan, kinikwinta-kwinta ko na. Sabi ko sa aking sarili na ano kaya kung ibalik ko na lang yung dati kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibalik aking unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil doon sa mga naririnig ko na mga patutuo, sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa inag-umpisa ko ng Wednesday, Friday, magamat pinagbawalan po ako ng magpuyat na tulad ng ganito. Talagang wag na wag kang magpupuyat dahil baka yan ay lalong tumaas yung BP mo sa pagpupuyat mo dahil kukulo yan, hindi yan mababa, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan ang habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako ng overnight. Nandyan ang pagpupuri ng magdamag, pananalangin. Pagdating ng umaga, talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakagaan po ng aking pakiramdam. Wala akong naramdamang kakaiba sa aking sarili hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung ganong sistema. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking pisingal na pangatawan. Sabi ko, muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses. Sabi ko sa aking sarili, hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi kong ginagawa na ganon hanggang sa umabot ako ng ganito. Talagang nandyan ang kalakasan ang binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung gamot na sinasabi niya sa akin, talagang hindi ko na po yun binili. Talagang nag-aalay na lamang po ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, panalangin. Talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang yung sakit ko talagang ganito na lang. Nung mga ilang araw talagang inaatake po ako ng high blood ko na nandyan na umaabot po siya ng 180, 110. Isang araw lang, ngunit sabi ko wala naman akong nararamdamang kakaiba. Sabi ko sa akin sarili, yung pagdalo na lamang ng aking maintenance sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay pinapagaan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking katawan, ang aking mga magulang. Talagang nandyan na sila po'y nag-aalala, baka daw ako mapano dahil sa taas ng aking dugo. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya lang po yung aking sandigan sa tuwing ako dumarating mga pagsubok na ganito. Talagang kumakapit na lamang ako sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon.
nandyan, na hindi ako binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binabalik niya ang aking kalakasan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya na binibigay niya. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging nandyan, hindi ako pinapabayaan sa aking mga pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila niyang pag-iingat. Magabat nandyan po na kami po'y watak-watak na magpapamilya, talagang hiwalay-hiwalay po kami. Pero nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa patuloy na hinihipo yung aking banal na aking beloved na amo, na sa tuwing ako po'y dadalo, talagang hindi na po siya nagtatanong. Talagang pagdating ng Merkulis, talagang pag nakita niya na ako na wala na ako doon ang alas 12, hindi na siya nagtatanong kung saan ako nagpupunta, dahil alam niya na nasa church na ako, kasi yun lagi yung aking paalam. Kahit ngayon, automatic na yun na hindi ako, pag wala ako, alam niya na kung saan ako naroon. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa dakira din niyang pag-iingat, dahil nandyan na 2 times na rin ako na-disgrasya sa motor. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya akong ginagabayan bilang mga awit niya sa banal na ubasan, di man karapat-dapat. Nandyan na ako'y nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Isa pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa pinagpalang patutuo na yan. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na siya nang tumawag po sa atin, mga minamahal. Mula po, mga minamahal, sa kadiliman, tayo po, mga minamahal, dinala ng Diyos, mga minamahal, sa kanyang kagalagalas ng gawa, sa kaliwanagan, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ating mga kapatid, mga minamahal, sa kanya pong taglay na karamdaman, mga minamahal. Ang pag-asa niya, mga minamahal, akala nandun, mga minamahal, sa mga espesyalistang doktor, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tunay po na wala pong kagalingan ang kanya pong karamdaman. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat, mga minamahal, natagpuan niya ating mahal na Panginoon na siya nating dakilang manggagamot. Ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga kapatid, hindi po kahoy, bato o simento. Siya po ay tunay na Diyos na buhay, mga minamahal, mga kapatid, nagpapagaling at nagbabago na ating mga buhay. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating mga pinagpalang patutuo. Bago po tayo dumako, mga minamahal, sa ating mga patutuo, aking pong binabati, mga minamahal, ang happy birthday sa ating mga kapatid, beloved Arman Rondelius. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbati, mga minamahal, ay nagmumula, mga minamahal, sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir, sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa mga choir members, sa mga kapatiran, mga minamahal ko. At ang pagbati, mga minamahal, higit sa lahat, mga minamahal, bigyan siya ng ating dakilang Diyos ng malusog na pangkatawan, na siya po ay magamit ng ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos. Happy birthday, beloved Arman Rondelius. Purihin natin pinakamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ako pong tinatawagan po, mga minamahal, ang susunod na magbabahagi
ng kanyang banal na patutuo, ang ating mga kapatid, beloved sister Norma Bilwan, at sundan po siya ng ating beloved brother Giancarlo Rosario. Purihin natin pinakamalapang Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako'y nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Praise the Lord. Nalis din po ang pagbibisyo na yan. Ang aking pagmumura din po ako. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binihisan niya rin po ako ng ganito magsuot na mahaba. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, naalala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po, na akala ko po, oras ko na po dahil dumating po sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo, dahil noon po talagang ako pinag-bleeding, ilan na buwan na po yan, hindi ko po sinasabi, nung dumating na talagang napakababa na po ang aking dugo, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang pag-bleeding ko po na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po na talagang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila, ako takbo sa hospital. Itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako po talagang in-examine, talagang chinik up. Alam niyo po, nung ako piniras pa po, alam niyo po, may sumama po na bukol. Yun po ang sanghina, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang siya na talagang sa patuloy po yan na ako po in-examine po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang nandiyan na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Nandun nga po ako sa hospital po, talagang ako po inobserbahan po, in-examine. Alam niyo po, nakita po sa examination ko po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw pong bukol na natira po. Yun po na talagang andyan na talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, talagang wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay. Nandun nga po ako na dahil sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po ang aking sakit,
cancer sa matris. Sabi ko, mamamatay na po ako. Sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang talagang nandun po ako, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Nandun lamang po ako, nakahiga. Ayaw ko pong bumangon. Talagang takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na halos hindi po ako makatayo. Nanginginig po ang aking tuhod. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord, nung ako pinasyalan po ng aking bilabo dati, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pag sasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, basta sumama ka, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay Lugban pa po ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po ako nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang panalangin po na ating kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mamang gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, nung baguhan po ako talagang dyan na napakahirap po ang aming buhay, ang aming bahay. Talagang tumutulo po yan tuwing ulan dahil ang bubong po namin, yung kawayan po, pawid po ang aming talaga atip ang sahig po namin, lupa po yan. Talagang hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil po ang hanap buhay ko lamang po talagang nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking anak. 5 po sila dahil nag-isa nga po ako na naghanap buhay. Wala na po akong kasama sa buhay. Alam niyo po, talagang nandyan, tinis ko po yan. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala po kami. Talagang, talagang nandyan, dumadalo po ako. Kahit gabi, dahil 3 bisis po akong nakadalo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nilalakad ko po yan. Dahil boundary po kami na nagsaing tandok, talagang malayo pa po ang highway po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit maraming pong aso sa daan. Hindi talagang dyan, iningatan po kami na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa kahabagan po, nagpatuloy po ako. Hindi ko po yung tinignan ang kahirapan sa buhay po, pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po ako pinabayaan. Talagang pinagkaloob niya po ang aming bahay na talagang hindi na po kami nababaso, babasa po, talagang naayos na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po, pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung nakaraan buwan po, ang aking anak na doon po sa Maynila po, papa po ng aking bilala, apo na yan na si Angelica po, talagang siya po'y nakadumbo po ng tao po na nakasingle po siya.
nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tuwing nananalangin po ako, sinasama ko po ang aking anak dahil driver po siya. Ang panalangin ko po ay ingatan po siya, hawakan po yung manubila na dinalaman niya po. Alam niyo po, nung nadumbo niya po, buti na lang po, nakaprino po siya. Hindi po na disgrasya po yung nadumbo niya. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Iningatan po dahil ang aking anak talagang nandiyan na siya po talagang na-nervous din po siya dahil po yung nadumbo niya po taga Aguilar po, Pangasinan din po siya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide ng araw-araw naming pangangailangan. Bagamat kung minsan hindi puro rosas ang paglilingkod, pero patuloy lang po tayo na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po iba na po ang panahon. Nangyayari talagang alam natin na tayo maganda dahil nalalapit na po ang pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, napakabait, napakabuti po. Tunay po na talagang mapagpala po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po tayo iuhanan ni mapababayaan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ako'y hindi karapat-dapat, pero minarapat po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang maglingkod, upang gamitin niya sa banal na ubasan bilang mga aawit po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Norma Binluan sa buhay na patutuo sa ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Ma. At aking pong tinatawagan ng susunod, mga minamahal, ating beloved Giancarlo Rosario. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abelina Rosario. Amen. Amen. Pastor po, pinatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangalay sa ating pinakamahal pong Isus po lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isang magpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri pa sa ating pinakalapat po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa akin po ay upang pasalamatan ating pinakamahal pang Isus. Ako din po ay napupuri pa sa ating pinakamahal Isus po na way back here March 21 ako'y nakaranas ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa niyo po na ako'y nanghihina minamahal, ako'y nanghilo minamahal po na ako'y nandesisyon na magpilot po sa manghilot kung may pilay ba o wala o ang aking likod minaman po na pagkatapos po ng panghilot minaman may pilay po yung aking likod minaman po na ayun po ang dahilan ng aking trangkaso na tindi siya po minaman. Pagkatapos po ng pilot minaman wala pa rin pong kagalingan minaman po na bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalapan Isus na bumalik po ako sa pagdadala. Ayun po minamahal ako'y bumalik po ng April 14, 2021. Supper po ay nagsisi, mapupuri sa ating pinakalapan po na after preaching lians yung aking trangkaso na 10 days, itang kong pinagalang pinakamahal pang Isus.
alak din po ay dumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan at ating pinakamalupang Isus po na yung aking pilay po sa aking likod niyo po na stand pong pinagaling ng pinakamalupang Isus niyo po na lubos-lubos ka pinapatala sa ating pinakamalupang Isus sa patuloy na ginagkagalingan po sa akin po. Kinapupuri pa sa ating pinakamalupang Isus po na patuloy na papabayad ng aming sa pangangailangan araw-araw niyo po na sa patuloy na kalakasan na pinagkakalaw niyo po sa akin, sa patuloy na paggabay at pag-iingat po sa aking hanggang sa aking beloved parents, niyo po na sa aking beloved kuya, kanilang mga trabaho niyo po na lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakamalupang sa patuloy na paggabay po sa akin hanggang sa aking mga aming pamilya minamahal po na bagamat hindi po karapat-dapat patuloy na kinakabagan bilang mga bilang cameraman kaya hanggang dito lamang po ang kapurihan at salamat ay sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. God bless you, beloved brother John Carlo Rosario. Sa iyong buhay na patutuo. Praise God. Tunay po mga minamahal. Napakapalad po natin na tayo po ay mapabilang mga minamahal sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag daw po natin mga minamahal, kagalak mga minamahal, na tayo po ay pinagaling, tayo po mga minamahal ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagalak daw po natin mga minamahal na ating mga pangalan ay nakasulat doon po sa aklat ng buhay mga minamahal, doon po sa pili ng ating mahal na Panginoong Yesus, purihin ng Diyos. Balakpakan po natin mga minamahal nating mahal na Panginoon. At ako po na pong tinatawagan mga minamahal, ang susunod po magbabahagi ng kanyang buhay na patutuo, ating mahal na kapatid, beloved Sister Abilina Rosario, at sundan po siya ng ating beloved brother Arman Rondelius. Amen. Praise God. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ako pong tinatawagan mga minamahal. Ang gusto na naman kami babahagi. Kung wala po siya mga minamahal, ating beloved sister Prissy Benitez. Kung wala po siya mga minamahal, ating pong tinatawagan natin beloved Sister Junelyn Milan. Siya na lang pong susunod mga minamahal. Nandiyan na po ba? Okay. Tinatawagan mo naman natin beloved Sister Abilina Rosario. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon ni Maria. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nasib kami sa pamagitan television talaga. Hallelujah, praise the Lord. May karamdaman po ako ng
pananakit ng ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakasakit ng aking ulo. Ngunit nung naiswit ko po yung telebisyon ay nilipat-lipat ko po yan. Talagang hallelujah, praise the Lord. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. 6 na buwan ko po yan sinubaybayan. Hallelujah, hindi pa po ako naglalaba. Talagang nanonood pa po ako ng gawain sa TV. Talagang mabuti ito, sabi kong gano'n sa aking sarili. Sa patuto ng patuto ay talagang sa television ay talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hindi nagtagal ay hallelujah, hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawaing ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang hallelujah, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung panakit ng aking ulo talagang hindi na po sinusumpong. Lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy ng pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hallelujah, praise the Lord, maging sa pag-iingat niya sa aming hallelujah, sa aking mahal na anak. Talagang nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang hallelujah, talagang tumilapon lamang sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamunan dyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay, patnubay niya sa aming buong sambayan. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Abilina Rosario, sa iyang buhay na patuto. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa tayong tumayo, mga minamahal. Tayo po magpuri sa ating dakilang Diyos. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. And you arise create in me a clean heart, O God. I'll renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy Holy Spirit from me.
restore unto me the joy of my salvation. Now renew a right spirit within me. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. Shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin, in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love is true. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices sing, the birds singing the glory of the land. The river Jordan will be near, the sound of trumpet you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Yeah, praise the Lord po yung ating dakilang Diyos. Pagkain po ating dakilang Diyos, tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay na patuto ng mga pinagpala natin mga kapatid. Ako na pong tinatawagan mga minamahal ang susunod na magbabahagi ng kanyang buhay na patuto. Ating mga kapatid, beloved brother Arman Rondilius. Amen. Praise God. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lamang ako'y abot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala mga aral at ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ko rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren and visitors. Po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ni Jesus dahil dati-rati pa lang po nung nasa Siargao po ako. Ako po ay talagang may bisyo pagsigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, pinasalamatan ko ang ating pinakamamahal ni Jesus dahil ang aking bisyo na pagsigarilyo at pag-inom ng alak ay hinalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal ni Jesus dahil po sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit sa katawan at sakit sa ulo. Pinasalamatan po sa ating pinakamamahal ni Jesus dahil po ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal ni Jesus. Pinasalamatan din po ang ating pinakamamahal ni Jesus dahil sa pagdiriwang ng kaarawan ngayon. Praise the Lord. Pinasalamatan ko ang ating pinakamamahal ni Jesus dahil binigyan na po ako ng
kalakasan at kalusugan sa aking buhay. Pinasasalamatin din po ako sa ating pinakamahal na Hesus sa pag-iingat rin po sa akin sa araw-araw. Pinasalamat ko ang ating pinakamahal na Hesus sa patuloy na ipinagkakaloob niya sa akin magmula sa financial, physical at material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat papurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamahal na Hesus po lamang. Purihin po ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved. Amen, praise God. God bless you, beloved Arman Rondelius. Sa pinagpalang patutunayan, tunay po na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, mga minamahal. Tunay po na nandiyan po mga minamahal, yung kalusugan na pinagkakalob ng ating dakilang Diyos. At ngayon po mga minamahal niya kayong karawan, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ang kalakasan na binibigay ng ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal na purihin po ang ating pinakamahal Panginoon. Napakabuti niya mga minamahal sa ating buhay. Grabe mga minamahal, ang kagandang loob nating dakilang Diyos mga minamahal. Marapat nating papurihin, pasalamatan siya. Minsan pa natin mga minamahal, palakpakan natin dakilang Diyos mga minamahal. At tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong mga buhay na patuto. At bago po tayo mga minamahal, ating pong ipanalangin mga minamahal, yung pong ating pong pagsalusaluhan mga minamahal, ating pong breaking, praise God. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo po mga minamahal ay manalangin mga minamahal sa ating pong pagsalusalusan sa buong magdamag na ito. Dakilang pagpala naming Diyos, Ama naming banal, mahal na Panginoon, purihin ka o Diyos sa iyong kadakilang, kagandang loob, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, haleluya, sa magandang panahon pinagkaloob sa amin, mahal na Panginoon, upang papurihan, luwalhati na pasalamatan yung dakilang pangalan, mahal na Panginoon, ng mahal na Panginoong Sus. Mahal na Panginoon, salamat, mahal na Panginoon, sa mga ginamit mo, mahal na Panginoon, sa umagang ito, mahal na Panginoon, aming pagsalaw-salusang pagkain, mahal na Panginoon, na huwag magsilbing pagpapala sa aming pisikal na magkapangatawan, mahal na Panginoon, sa aming pong magdamagang pag-ugnay sa iyo, mahal na Panginoon, at ang mga ginamit mo, mahal na Panginoon, haleluya, na mahal na Panginoon, nagbigay, mahal na Panginoon, sa umagang ito, pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, at igawad mo, mahal na Panginoon, ang iyong kagandang loob, kabutihan, mahal na Panginoon, pagpapalang, walang silid na kalagyan, sa oras dalangin ng aming kinagalang na pastor, Elizares Manadia, sa pangalaw mo, mahal na Panginoon Jesus, amen, haleluya. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. Till the hungry call and down, come and dine.
where the saints of God are with. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. Oh, we sit to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His right to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble again. It will be a glorious night. All the saints in spotless white, and with Jesus we will peace eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth, praise the Lord, God bless you po sa ating beloved choirs. Kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Freddy Castillo at sundan po sila na ating beloved sister Junilyn Milan, beloved brother Roland Dumalanta, beloved sister Isa Corpos, beloved brother Ian Serban, beloved sister Hannah Villeros, beloved brother Janjan Aquino, at beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. At nais ko lang batiin, wala po sa kupunan ng mga beloved elders, ating belated happy birthday po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir. At happy birthday po sa ating beloved pastoral worker, beloved R.R. Rondelius. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ng ating beloved brother P.D. Castillo. At sorry po, ang ating beloved sister Prissy Benitez. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother P.D. Castillo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri
pagdakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang parents ni the Lord. Ganun din po sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat. Diyan po binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Andiyan po talaga na nung nakarang last 2001 po, andyan po na sa dako na Maynila, andyan po na marami pong kapatiran talaga pong nagbabahagi po sa akin ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, ito po ay aking binabaliwala lamang hanggang sa ako po dito po, ako po ay napadpad dito sa San Carlos. Andyan din po na isa pong kapatiran po talagang andyan na po ang mga kapatiran na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po na ito po ay aking binabaliwala lamang po dahil noong mga panahon na yon, andyan po na meron din po akong dinadaluhan dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po na kami din po ginagamit doon sa gawain na yon. Subalit andyan po ang aking beloved nanay, talaga po ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po ay may komplikasyon na, diabetes, kung saan doktor at ospital na espesyalista po ang aming pinupuntahan. Dyan din po na kung ano-ano pong mga nire-reseta nila, mga tabletas, capsule na mamahalin. Andyan po na ito po ay aming binibili upang kanya mainom at yun po ang paraan ng aming pagmamahal sa aming beloved nanay. Subalit andyan po na hindi po tumatalab po yung mga gamot na yon sa aking beloved nanay. Pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Andyan din po na talaga pong aking beloved tatay, naalala niya po ang kapatid na ito na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, nakita niya po ang aking beloved nanay, halos nanghihina na po, payat na po siya. Andyan po na talaga pong kami po kinausap ng ating beloved kapatid na yan na subukan nyo dito sa gawain na ito, talagang nagpapagaling po ng sari-saring karamdaman, talagang mga nandito ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na nung kami po'y kinausap, andyan po na ang aking beloved nanay, prayer request din po dito sa ating banal na gawain. Ang aking beloved nanay, andyan po, nilehans po, andyan po sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ang aking beloved nanay na nanghihina, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito, bagamat andyan po kukunti ang dumadalo, subalit andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa araw po ng Wednesday yan, nang dumalo po kami dito, ang aking beloved nanay medyo inaalalayan pa rin po ng ating mga beloved sisters. Subalit nang matapos po ang banal na gawain, kami po ay nagpabautismo, kasama po siya. Nagpabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay, andyan po, lubusang pinagaling po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nung kami po ay umuwi, andyan po, naghanap na rin po siya ng pagkain na dati-rati hindi kumakain. Nang nabautismuhan po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya po ay naghanap na rin po ng pagkain. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon kung saan doktor, hospital din po ang aking pinupuntahan na matataas na miligram po ang aking iniinom sa aking karamdaman. Subalit andyan po na
paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdaman at pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Subalit nang ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman yan ay lubusan din po ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po sa pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paghingi po ng tawad, andyan po ng kanyang kahabagan, pinagalob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking kagalingan. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po yung pananakit ng aking tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Dati din po ako ay meron doktor na espesyalista. Ang sabi niya nga po na magpa-ultrasound daw po ako, baka meron pong karamdaman po na hindi po talaga nila malaman ko ano yung sakit na yon. Subalit sa takot ko po, pinabayaan ko po yan, hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, patuloy na dumalo at humingi ng kanyang kahabagan. Nandiyan po nagpuri, nag-ayuno. Ang aking karamdaman na yan ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat. Andiyan din po na last 2 weeks ago po talaga ako po nakaramdam din po ng aking UTI. Andiyan po, araw po ng Wednesday yan, pero naramdaman ko na po ng almost 1 week na po. Andiyan po, nagsumamo na naman po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Araw po ng Wednesday po yan na ako po ay nag-aalinlangan dahil naka-assist po ako ng Joyful. Subalit andyan ang aking panalangin sa mahal na Panginoon na bahala ka ng mahal na Panginoon. At andyan po na iniyak ko po sa mahal na Panginoon ang aking karamdaman. Andyan po matapos po ang ating banal na gawain, nandyan din po ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na naka-encounter din po ako ng andyan po ng disgrasya, kasama ko po ang aking beloved son na kami po'y nagtungo ng dagupan at ako po'y meron pong binili dyan na kami po'y naka-single motor po. Subalit nung kami nakauwi na po dito po sa Dacuna sa Carlos, sa tapat po mismo ng dyan po sa munisipyo, andyan po na kami po binangga din po ng isang tricycle, ay ng isang motor din po, ay andyan po sa pagsambit lang po ng Hallelujah, Praise the Lord, Hallelujah, Praise the Lord. Andyan po yung motor na aming sinasakyan, kami po nasadsad sa barrier po sa Dacuna dyan po sa munisipyo. Andyan po na walang anuman pong nangyari sa amin. Subalit andyan po yung bumunggo sa amin, siya po ay natumba. Kaya ako ay nagpupulit, nagpapasalamat. Nilapitan po kami ng POSO officer. Andyan po na sinabi niya na pwede daw kaming ireklamo dahil nga po sa pangyayari ngayon. Subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinag-ingatan kami sa disgrasya. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat yung bumangga po sa amin. Diyan po na siya pa po ang humingi ng tawad sa amin dahil nga po na hindi daw po niya sinasadya dahil nga napakabilis po nung yung pagtakbo ng kanyang motor. Hindi niya namamalaya na grabe yung pagtakbo niya. Andyan po ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Kami po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako nagpupurit, nagpapasalamat. Nakaranas din po ako ng pamamaga ng aking kaliwang paa dito po sa aking paa. Grabe po pamamagayan, 3 times po yung namaga. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa pagpupuri, sa panalangin po at humingi ng pagsusumamo sa Kanya. Andyan din po, pinagaling na naman po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ito po ay aking pinapasalamatan. Andyan din po sa lahat-lahat, sa mga pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan. Sa araw-araw, ganoon din po sa pag-iingat niya po sa aking mga
mga anak na kung saan po sila, wala po kami kasama kung saan po ang aking mga anak. Andyan po patuloy na iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat na patuloy na pinangahawakan sa aming paglilingkod at patuloy na nakakadalo sa ating banal na gawain na 3 times a week. Andyan po na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Prissy Binitis, pinagpalang patotoo. Talagang napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Dati mga minamahal sila po ay may ibang siktang dinadaluhan. Ngunit nung dumating sa punto na may taning ng buhay sa kanilang beloved mother, mga minamahal, mayroon tayong isang kapatiran dito na walang sawa, kababaryo nila, na nagsishare sa kanila. Nasubukan yung dumalo sa banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos naming pinaglilingkuran doon ay buhay at totoo. Great provider, great physician. Ngunit nung pinaulakan nila mga minamahal, dumalaw sila araw ng Miyerkules. Ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, after ng gawain, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gradually, mga minamahal, yung kanilang nanay na hindi na kumakain, pagkatapos mabautismuhan, pagdating sa kanilang bahay, talagang naghahanap ng pagkain at in-extend ang buhay ng kanilang beloved mother. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sari-saring karamdaman, mga minamahal, nung naroon pa sila sa ibang sikta. Hindi naman sa ibinaba natin, mga minamahal, yung kanilang pinaglilingkuran. Ngunit, dito nila napatunayan na ang Diyos nating pinaglilingkuran dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved brother P.D. Castillo at kindly po maghanda ang ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I give the highest praise, glory, and honor, and majesty to our beloved Savior, Jesus Christ. We give the honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the various preachings and teachings to our dearly beloved Honorable Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, and beloved Sister Pastor Lina Sicumon Almeida. Greetings to all the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Pagpasalamat sa mahal na Panginoon. Pag ko'y napapabot ng mapagpalang madaling araw na po mga minamahal, papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Hesus na nga po ay makakilala sa gawain po ito na ako ay pinagpala ng mga Panginoon dito na ay nagkaroon ng kagalakan sa pusasipan na dati ay hindi ko to nagagawa sa mahal na Panginoon. Dati hindi ko to nagagawa sa gawain dito. Papasalamat ako dahil nga po ay kakaiba binago naman ba yun kasi nga po ay dati ay wala ako sa disiplina kumain kaya dati ay maraming akong mga bisyo. Papasalamat ako sa mga Panginoon nga po dahil nga po ay nagkaroon ng malawak isipan, knowledge and understanding. Papasalamat ako sa mga Panginoon nga po ay lahat pa yung mga pagpapala, pinupuri ka ang mga Panginoon. Papasalamat ako dahil nga po ay nakakilala ko mga
Ako'y napabilang bilang mga awit. Di man po karap dapat ako'y isang basahan lamang na kinakabaga ng mga Pilipino. Di man lamang ako magagawa ako pa'y ginawa ng mga Pilipino. Pasalamat ako sa mga Pilipino nga po sa lahat po ng mga binibigay niya sa araw-araw ng mga sapat na mga pagpapala sa physical, spiritual, ito po sa spiritual. Papasalamat nga po dahil nga po nagkaroon ng takot sa mga Panginoon na magkasala sa lahat po niyang mga himala na ginawa niya sa akin. Dati nga po ay hindi ko po ito nagagawa ngayon. Ako ay binago kasi kakaiba yung gawain ng mahal na Panginoon na tinuruan ng binihisa ng kabanalan. Pasalamat po talaga ko sa mahal na Panginoon. Sa lahat po ng pagpapala niya. Pasalamat po sa lahat po. Kaya nga po ay dati ay manginginom. Ako'y binago ng mga Panginoon. Ako'y nagkaroon po ng trabaho nang dito ay tumutulong sa pastoral. Papasalamat po ako sa mga Panginoon sa lahat po ng mga sa lahat po ng mga ginawa niya sa akin na mga kahimalang kadakilaan niya. Papasalamat po sa lahat po ng ang lahat po ng kapurihan. Papasalamat at padakilan sa ating Panginoong Diyos po lamang. Hanggang dito lang po sa Jesus na Apostol. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Freddy Castillo, sa iyong pinagpalang patotoo na yan na dati-rati mga minamahal, naging problema na siya mga minamahal sa kanilang pamilya. Hanggang sa humantong na grabe na po mga minamahal ang problema sa kanyang pag-iisip. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na natagpuan niya ang gawaing ito mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na dating problemado ng kanyang mga pamilya, mga minamahal. Ngunit ngayon, nandito bilang pastoral worker, mga minamahal, at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya ay binago na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong ipagpag ang ating mga inaantok na diwa. Praise the Lord. Upasalamatan ang Diyos, pagkat siya'y mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga.
Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ito'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Glory to God! God bless you po, beloved choir. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved sister, Junilyn Milan. At kindly po maghanda ating beloved brother, Mark Rulen Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. At sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli akong pagkakataon upang aking siyang maluwalhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nung araw mga minamahal, ako po ay mayroon pong sakit sa baga, mayroon din po akong back pain, rayuma, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, at may tonsillitis din po ako mga minamahal. At ang grabe pong nagpahirap po sa akin na aking karamdaman, yung lagi pong sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na ako po ay lagi po niyang binabahaginan po ng salita ng Diyos. Siya po ay nagpapatuto po sa akin. At alam niyo po mga minamahal, nung time na yun, na-bless po ako sa kanya mga patutuo, mga minamahal. Kasi po doon sa pinanggalingan ko pong isang kongregasyon mga minamahal, hindi ko po narinig doon ang mga patutuo na ipinapatutuo niya po sa akin na ang Diyos ay napapagaling, naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At alam niyo po minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po ako sa kanya.
taong 1997 po mga minamahal, buwan po ng December, kung hindi po ako nagkakamali, sa lugar po yun ng Sepnas. After po ng gawain mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering itong mga minamahal dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ang aking mga karamdaman na nabanggit mga minamahal na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, noon po ay nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman, natuto rin po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman mga minamahal, nandyan din po na nagsusugal din po ako nung araw, tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, at patuloy po ako naglingkod sa Kanya, ang lahat po ng aking mga vision na yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Last week po mga minamahal, nagkaroon po ng karamdaman yung pong aking mahal na anak na si Jamil mga minamahal. Nung araw po ng linggo mga minamahal, masakit po yung kanyang lalamunan at nagkaroon po siya ng sinat mga minamahal. Nung kinabukasan po ng Lunes, pumasok pa po siya mga minamahal kasi may training po sila dahil ilalaban po sila mga minamahal. Yung pong aking mahal na anak, awang-awa po ako kasi mga minamahal, malamlam po yung kanyang mata, matamlay siya mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsumamo po sa Kanya na pagalingin po yung aking mahal na anak. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus ng kinabukasan po mga minamahal ng umaga, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nakita ko po yung anak ng aking mahal na anak mga minamahal. Siya po ay pinagaling na po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hindi po siya uminom po ng gamot mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ipinagkaloob niya po sa aking mahal na anak mga minamahal. Alam niyo po minamahal na atuan-tuwa po ako talaga mga minamahal, dahil ang talagang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus tunay po talagang manggagamot siya mga minamahal. Nung umaga po mga minamahal, nung pagising niya po mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, parang nagdahilan lamang po siya mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po ang ating mahal na Panginoong Hesus, kapag tayo po ay nagsumamo sa Kanya, nandyan po ang Kanyang katugunan po mga minamahal sa ating mga panalangin. Sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, tayo po tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga dalangin mga minamahal. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal, talagang ang pagbibigay po ng may katapatan ay talagang susi po ng pagpapala mga minamahal. Amen. Alam niyo po mga minamahal, nung araw, nung maliliit pa po yung aking mga anak mga minamahal, talagang nandyan po na naranasan po namin mga minamahal noon na ako po noon na nakikiusap po sa mga driver mga minamahal. Talagang hirap po talaga ang buhay po namin mga minamahal nung araw mga minamahal, kasi dahil nga po talagang hinahadlangan po ako ng aking beloved husband na dumalo sa gawain itong mga minamahal. Hindi po talaga niya ako pinapahawak po ng pera mga minamahal, hindi niya ako binibigyan ng pamasahe ng pera, kahit 5 mga minamahal, hindi niya ako pinapahawak po talaga mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kailanman hindi po nagpabaya po sa amin mga minamahal. Amen. Dahil alam niyo po minamahal, bago po ako umalis sa aming tahanan mga minamahal, maliliit pa po yung aking mga anak, 3 po sila, nakasama ko po dito sa ating, papunta dito sa ating pananagawain mga minamahal. Bago po ako umalis sa aming bahay mga minamahal, kasi wala po talaga akong kapera-pera mga minamahal. Dumadalangin, naglumuluhod po ako sa ating lumuluhod po ako mga minamahal at nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, hipuin mo po yung mga driver po na aming masakayan para kami po ay pasakayin ng libre. Tunay po mga minamahal, pag alis po namin sa bahay mga minamahal, naglalakad po kami papunta po sa Bayambang mga minamahal, at pagdating po doon sa bayan ng Bayambang mga minamahal, nandyan po mga minamahal, dumarating yung bus mga minamahal. Talagang grabe po ang pananalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon Hesus, ipuin mo po yung mga driver na aming masakyan na
pasakayin na lang po kami ng libre kasi wala po kaming pamasahe. Nung pinapara ko po talaga mga minamahal, yung bus mga minamahal, di nandiyan na, ang kinakausap po yung konduktor mga minamahal, sabi ko po, Mama, pwede po makisakay po, papunta po sa San Carlos, wala lang po kaming pamasahe. Sabi ko po, doon sa konduktor mga minamahal. Pwede po makisakay, Mama, sabi ko. Papunta lang po kami sa gawain po ng mahal na Jesus. Wala po kaming papasahe. Alam niyo po, mga minamahal, napakabait po ng mahal na Panginoong Jesus. Talaga mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, pinapasakay po ako nung konduktor, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil alam niyo po, siya po ang nagbabayad po ng pamasahe po namin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Binibigyan niya po ako ng ticket, mga minamahal. Siya po ang nagbabayad po ng pamasahe po namin, mga minamahal. Paulit-ulit po yan, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo, pagdating po namin dito sa San Carlos, mga minamahal, sa bayan, naglalakad na naman po kami ng aking mga anak, mga minamahal. Sabi po ng aking mga anak, Mama, pagod na ako. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa aking mga anak, kaunting tiis lang, mga anak, malapit na tayo sa ating church. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, mayroon po mga tricycle driver, mga minamahal, na kami po ay pinapasakay po ng libre. Papunta po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Sabi po ng driver, saan ba kayo pupunta? Sabi po sa amin. Sabi ko, Ma, doon lang po kami papunta po kami sa church po namin, dadalo po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Jesus. O sige, sumakay na kayo ng libre. Dihatid po na kayo sa inyong church, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, hindi ko po talaga tinignan yung aming paghihirap na yan, mga minamahal. Bagkus nagpatuloy kami sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, humiling ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, bigyan mo naman po ako ng aking maghanap buhay, mahal na Panginoon, na ako po ay makakadalo po ng 3 times a week sa iyong banal na gawain. Tunay po, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, tinagon niya po ang aking panalangin, mga minamahal. Binigyan niya po ako ng hanap buhay at mayroon pa po ako, mga minamahal, na isang pinagkakitaan na kaunting tindahan, mga minamahal. Tunay po, napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, minamahal, sabi po ng aking mahal na anak na panganay, Ma, papatayon kita ng tindahan dito sa bahay. Sabi ko, wag na anak. Sabi ko, kasi hindi ako makakadalo sa aming banal na gawain. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon Jesus dahil po yung tindahan na ibinigay ng aking mahal na anak, pinabayaan ko na po yun, mga minamahal, kasi po hindi po talaga ako makakadalo sa ating banal na gawain. Siyempre, babantayan ko po yun, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Sabi niya, o sige, Ma, doon ka na lang magtinda sa inyong church. Sabi po ng aking mahal na anak, napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kailanman hindi kami pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ang pagbibigay po, mga minamahal, na may katapatan, susi po talaga ng pagpapala, mga minamahal, kapag ipinagkaloob po natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, kailanman hindi niya po tayo pababayaan po, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa kanyang kahabagan po, mga minamahal, kami po ng aking mga anak ay ginagamit, bagamat di man po kami karapat dapat, mga minamahal, kami po ay ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Jonelyn Milan, sa pinagpalang patotoo na yan. Challenge po sa atin yan, mga minamahal. Grabe mula Bayangbang hanggang dito, wala ni singkunduling sa bulsa. Ngunit, pinagpanalangin nila sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na may mahipo ang driver at konduktor ng bus.
Imagine po mga minamahal, nakiusap siya sa konduktor ng bus. Sa bus, bawal mga minamahal ang buds. Pero ang ginawa ng konduktor, siya ang nag-issue ng ticket at siya na ang nagbayad ng kanilang pamasahe. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagdating nila dito sa bayan ng San Carlos, naglalakad sila. Nariyan mga minamahal, maliliit pa yung kanilang mga anak noon. Ngunit may nahipo na naman driver ng tricycle. Hinintuan sila, tinanong kung saan ang punta nyo. Doon lang kami dadalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Challenge sa atin yan mga minamahal. Kapag gusto natin, may paraan. Pero kung ayaw, maraming dahilan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Aisa Corpos. At sa mga nais pong magpatotoo mga minamahal, kindly po magpalista lamang po kayo dahil mayroon pong 5 na lamang po mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, kapaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabuot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved residents and visitors. Ako po ay bumabati na sa mapagpalang madaling araw na po sa atin. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing inaatake po ako ng aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis na ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po in-ultrasound at na-laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus at nagpapaka-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. Sa kabagan nating pinamamahal na Panginoon Hesus at sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa pag-ingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalab niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nandito lang po ang lahat ng mapurin sa salamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa pinagpalang patutuo na yan. Wala tayong ibang ginagawa dito mga minamahal. Oras ng peligro sa ating buhay, ang bili ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, Mama Darlene Acumon Almeida. Lumuhod, itaas ang kamay, ipikit ang mga mata, magsisi at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat yan mga minamahal ay may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa oras ng kagipitan, wala kang ibang isigaw. Hallelujah. Iingatan ka nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag nating biro-biroin mga minamahal ang salitang hallelujah. Praise the Lord po. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo mga minamahal at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y karating.
O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayong nakatayo mga minamahal at sabayan natin ang papuring awitin ni alay sa ating minamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome beloved Children's Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge him yet, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. Praise the Lord, man.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
pinakamamahal na Panginoon. Amen. At isang napakalaking bagay mga minamahal na talagang sa ganitong edad mga baka nito mga minamahal sila po ay talagang natuto na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa kanilang paglakihan, sabi ng Biblia mga minamahal, ito ay talagang daladala ni mga minamahal sa kanilang mga buhay mga minamahal na ang paglilingkod sa mahal Panginoon ay napakahalaga po mga minamahal. Amen. Ang pinamataas ng puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. At ganoon din mga minamahal, patuloy natin pinabumo ang karapat-dapat ng parangal at paggalang sa mga taong ginamit malapit para sa ating mga kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Will Desrado Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At lagi po natin lalala at pinapahalaga ng kanilang mga turo. Mapapalang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa dako na dito ng San Carlos City Outreach, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga pumawin datihan man, maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry. At muli, isang palang pagbati ng belated happy birthday sa ating po beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, amen. At ngayon din, minamahal mismong araw na ito ay happy birthday po sa ating pong beloved pastoral worker, Brother Arman Rondelios, amen. Amin pong dalangin sa mga Panginoon na ang patuloy na kalusugan, kalakasan, ipagkaloob po sa inyo at mahabang buhay. Patuloy po kayong gamitin ng malapay noon at sa kanyang panglaubasan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, bago natin tawagin ating pong beloved Sister Aiza Corpus, ating po munang isa-isang banggitin yung mga karagdagan po na magpapasalamat sa ating mga Panginoon upang sila rin po makapaghanda po mga minamahal. Ating pong beloved Brother Domingo Octit, beloved Sister Joy Solomon, beloved Brother Herson Marquez, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Brother Ian Servan, beloved Sister Ashley De Los Santos, at beloved Sister Mirasol De Vera. Sila po yung mga karagdagan po naghahanap po minamahal na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkato sa ating pong beloved Sister Aiza Corpus. Ating pakinggan ko para po sa pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved Brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved workers, beloved brethren, ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na muli po ako makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil alam niyo po mga minamahal na kapatid, nung ako pa po ay dalaga mga minamahal, andyan po na hindi po normal ang aking pong menstrual cycle mga minamahal, dahil po sa isang taon mga minamahal, nasa 3 o 5 beses lamang po akong dinadatnan mga minamahal. Andyan nga po na bilang isang babae, hindi po yun normal sa amin mga minamahal, ngunit andyan po na sa patuloy at patuloy na pagdalo sa ating pong at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po'y inayos na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat po ako dahil nung ako po ay nanganak sa aking beloved baby mga minamahal, andyan nga po na ako po ay nag-labor po ng almost 24 hours po mga minamahal. Andyan na sobrang hirap ko po noon mga minamahal, dahil kinakapos po ako ng oxygen noon dahil sobrang dami po ng dugo na lumalabas po sa akin noon mga minamahal. At doon ko po na-realize na kapag mga anak ka pala mga minamahal na andyan nga po na wala ka pong ibang malalapitan kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil andyan nga po nung mga time na yon mga minamahal, wala pa akong ibang ginawa mga minamahal, bagkus ako po ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tulungan po niya ako sa aking panganganak. Andyan nga po na hindi po ako humihiga sa aking higaan mga minamahal, kahit ilang beses po akong sinisita ng mga nurse mga minamahal. Andyan po na bumababa po ako at lumuluhod at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
upang ako po'y kanyang gabayan, mga minamahal, hanggang sa ako po ay nanganak, mga minamahal. Andyan po na naipanganak ko po ng normal po ang aking beloved baby sa Praise the tulong Lord. at habag nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit hindi po ako kaagad-agad na discharge, mga minamahal, dahil nagtaka nga po ako dahil yung beloved baby ko po andyan na i-discharge na nga po nila, ngunit ako po ay hindi pa dahil nga po sabi nung doktor ay marami daw pong dugo yung lumabas sa akin at kailangan daw po akong salinan ng 3 bag na dugo, mga minamahal. Ngunit ako po ay nanampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung nandun po ako sa ospital, andyan po na ilang hakban lamang po, mga minamahal, talagang nandidilim po yung aking paningin at nanlalamig po ako at hindi ko po talaga kayang humakbang, mga minamahal. Andyan na inaalalayan po ako ng beloved husband ko, mga minamahal. Ngunit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tutulungan po niya ako, mga minamahal. Ako po ay pumirma po ng waiver po at umuwi po sa aming tahanan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako dahil bagamat hindi po ako nagpasalin ng dugo na yon, after 1-2 weeks, mga minamahal, talagang binalik po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus yung aking kalakasan, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Kaya ko Lord po God. itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bilang isang Kristiyano talagang dumarating po tayo sa panghihina, mga minamahal, ngunit hindi po yun sapat na dahilan upang tayo po'y sumuko sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na last May po, mga minamahal, talagang andyan po yung paalala sa akin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa akin pong beloved baby, mga minamahal, andyan po na isang araw bigla na lamang pong nagsuka yung aking beloved baby. Excuse po sa mga kumakain. Andyan po talaga nagsuka po yan ng buong maghapon, mga minamahal. Akala ko po normal lang po sa kanya yun dahil nung mga baby pa lamang po siya nararanasan din po niya yun, mga minamahal. Ngunit iba po yung araw na yun dahil sinabayan po yun ng pagpupup po niya talaga. At andyan na sunod-sunod po yun, mga minamahal, hanggang sa nakita ko po yung aking mahal na anak na hinang-hina po siya at ayaw po niyang maglaro. Gusto niya nakahiga lamang po at nakapikit po yung kanyang mata, mga minamahal. At tuwing aalalayan ko po yan para painumin po ng tubig, mga minamahal, andyan po na hinihingal po siya. Hindi lang po basta-bastang hinihingal dahil hinahawakan po niya yung kanyang dibdib at sinasabi niya sa akin na masakit daw po yung kanyang dibdib. Kaya bilang isang ina, andyan po yung aking pag-aalala. At andyan po na pina-check up po namin siya, ngunit yung check-up po na yun, mga minamahal, talagang hindi na po kami pinalis ng doktor dahil nakitaan po siya na dehydrated na nga po siya, mga minamahal. Alam niyo po, nung time na yun, inakyat po kami sa room po namin, mga minamahal, at kaming dalawa na lamang po yung nandoon dahil bumalik po sa tahanan po ng beloved husband ko. At andyan po yung kalagay na aking mahal na anak na hinang-hina po siya at umiiyak sa sobrang sakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Umiiyak po siya, umiiyak din po ako, mga minamahal, dahil first time po pong makita ang aking beloved baby na gano'n at first time lang din po niyang maranasang ma-confine sa hospital, mga minamahal, nang hindi po inaasahan. Andyan po, mga minamahal, umabot po ng 24 hours na po kami doon hanggang sa nilagnat na rin po siya noon, mga minamahal, at hindi pa rin po humihinto yung kanyang pagpupup. Bagamat huminto yung kanyang pagsusuka, yung kanyang pagpupup naman po yung sumunod, mga minamahal, sa isang araw, nauubos po niya yung 24 o 21 po na diaper, mga minamahal, dahil hindi na po niya maramdaman o hindi na po niya alam na siya po ay nagpupup sa aming higaan, mga minamahal, at ang kulay na po, mga minamahal, nagiging black na po, mga minamahal. Andyan po yung pagsisisi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at paghingi ko po ng kahabagan. Andyan nga po na nung nag-round po yung doktor, sabi po niya kailangan po siyang ipatest po yung kanyang electrolytes, kung ano-ano pong test, ang kanya pong typhoid test ko daw po siya dahil yung kanyang mga symptoms po ay gaya nga po nun. Ganon din po, mga minamahal, nung pinakinggan po yung kanyang heartbeat, mga minamahal, sabi po sa akin ng doktor, may sakit ba yung anak mo sa puso? Sabi po niya, hindi ko po alam na ganon, sabi ko, dahil sabi niya hindi daw po normal yung kanyang heartbeat, mga minamahal. Ngunit andyan po na nanampalataya pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil gusto nga po niyang ipa-test din po yung kanyang puso, mga minamahal. Andyan din po yung paglaki ng kanyang tiyan nung mga time na yon dahil hindi ko rin po alam kung bakit lumalaki yung tiyan niya, mga minamahal. Sobrang payat na po niya yun noon, mga minamahal.
andyan po na, tinanong ko po yung nurse kung ano pong nangyayari sa aking mahal na anak. Ngunit wala po silang maisagot. Ang gusto nila, ipatest ko po lahat yung mga sinasabi nila, mga minamahal. At sa kahabagan nga po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po yung nagsumamo sa Kanya na lahat po ng test ay maging negative po. Andyan po na pinagkalo po ito natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako dahil sa paghingi ko po ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na pangatlong araw po, mga minamahal. Andyan na ayaw pa po kaming pauwiin ng doktor, mga minamahal, dahil hindi pa po normal yung kanyang pagpupup, mga minamahal. Andyan na nanalangit po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tulungan po niya ang aking mahal na anak. Alam niyo, after pong nag-round po yung doktor, mga minamahal, sabi na aking beloved baby, gusto niyo daw po niyang mag-CR. Dinala ko po siya doon sa CR, mga minamahal, at paglabas po ng kanyang poop, talagang pinatigas na po ito natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako dahil andyan na nagpirma po ulit ako ng waiver, mga minamahal, at sinabi ko sa doktor na uwi na lamang po kami. Alam ko po pa gagalingin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking pong mahal na anak. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagaling po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mga last month po talagang dyan nga po na tuloy-tuloy po yung pagsunod-sunod po ng mga bagyo, mga minamahal, talagang dyan nga po na hindi po makabenta ang aking beloved husband dahil sunod-sunod din po yung ulan, pagbaha, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon ang great provider, mga minamahal, hanggang sa mga last week din po, mga minamahal, talagang andyan po na iniisip ko lamang po yung mga sunod-sunod pong mga billings po namin, talagang hindi ko po alam saan po ako kukuha. Ngunit nanampalataya din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ang pagbibigay po ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, isang araw nasa school po ako noon, mga minamahal, bigla pong may tumawag sa akin na hindi ko po alam kung sino po yun, mga minamahal, basta sinagot ko na lamang po yung tawag na yun. Sabi niya, anak, kilala mo pa ba ako? Sabi niya gano'n. Hindi po, sabi ko pong gano'n. Sabi po niya, ako yung dating umu-order sa inyo ng garden set, kukuha ako ulit sa inyo. Sabi niya gano'n, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung mga pangangailangan po namin, tinugon po ito ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gano'n din po, hindi lang po yun dahil yung mga pangangailangan na yun talagang hinigitan pa po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang yun na pinagkakalob niyo po sa amin sa pang-araw-araw na pangailangan po namin, mapa-financial, physically, material, higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palapakan natin ang ating malapaynuhan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinagpalapato natin mong beloved Sister Isaac Corpo. Salamat sa ating pinakamalapay noon. Siya ang tunay na Diyos, mga minamahal, na maasahan natin sa panahon na kapag-baga, mga minamahal. Amen. At hindi biro, mga minamahal, kapag tayo ay malagay, mga minamahal, sa mga ganun sitwasyon, mga minamahal, lalo na ating mga mahal sa buhay. Amen. Na kung saan, mga minamahal, talagang may dinaramdam, mga minamahal, ay hindi talaga ganun kadali na makita na sila po ay nahirapan, mga minamahal. Kung maging tayo sa ating mga sarili, kapag tayo ay may taglay na nararamdaman, mga minamahal, na sakit, mga minamahal, talagang hindi po biro. Subalit ang pinapasalamatan natin sa ating malapay noon ay yun nga ating natutunan sa ating beloved person, the Lord, na ang ating ginagawang ito, mga minamahal, na paglingkod sa malapay noon, ating pagpupuyan, pagsisikap na masunod kalooban ng malapay noon, ay may kabuluhan sa paningin ng ating malapay noon. Sa mga ganitong uri ng sitwasyon, mga minamahal, ay tayo ay tumawag at manampalataya sa ating Diyos sa pinaglilingkuran, at doon natin makikita ang pagliligtas, ang pagaling, ang pagsaklolo ng ating pinakamalapay noon. Gaya na nangyari sa beloved son ng ating pong mga kapatid nagpatotoo, mga minamahal. Amen. Talagang kapag tayo ay talagang nasa hospital, mga minamahal, talagang expected po natin, mga minamahal, talagang nariyan po mga ang mga test po, mga minamahal, at kinakailangan pong gawin po, mga minamahal. At ang mga tao, mga minamahal, talagang likas, mga minamahal, na talagang the more na marami ang mga minamahal, maaring the more din ang tendency, mga minamahal, na talagang baka may mga iba pa po, mga minamahal, na karamdaman po ang lumitaw, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, guys, sa patutuo ng ating mga kapatid po, mga minamahal. Wala siyang ibang ginawa, mga minamahal, kundi ang magsumamo sa ating pinakamalapay noon,
magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, mapuri, manalangin sa ating mahal na Panginoon. At nariyan po mga minamahal, ayon sa kanyang patutuo, yung pong karamdaman ng kanyang mahal po mga minamahal, ay yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, napakalaking bagay mga minamahal na talagang sa ating buhay ay meron tayong Diyos mga minamahal na maasahan, matatawagan mga minamahal, lalo na kapag sa ating mga sarili ay talagang sabi nga may hangganan ang kakayahan ng tao, maging ang kanyang karungan. Subalit sa mga panahong tayo mga minamahal nasa halos nasa hangganan na, mga minamahal ng ating magagawa ay nariyan ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal na talagang hindi kailanman limitado ang pag-ibig at kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tanging natin gawin mga magpatuloy tayo na magpuri sa ating mahal na Panginoon, maglingkod sa ating mahal na Panginoon at pagsumikapan na masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon at lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tinawa pong tinatawagan ating pong beloved brother Jan Aquino, ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved Sister Hannah Villarus. Amen. Praise the Lord, bago lahat ng pinungatas ng papuri, paglatay pagdadagilay sa ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Doble paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almedan Persiad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comal Almedan Persiad, sa kanilang mga iniwang turo at aral mga minamahal na kailanman ay hindi natin malimutan Persiad, dahil sa kanilang pagtuturo pag-aaral mga minamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ministeryong ito, dito po nagbago ang ating mga buhay. Persiad. At nagpapabot din tayo mga minamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida children. Persiad. Maging sa lahat, mga minamahal ating mga inibig, mga minamahal ating mga kapiling, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po natin beloved Lord Imperchico Buboy Year. At katuwang kanyang mga anak, beloved Sister Divine Year. Persiad. Maging sa lahat ng kanilang mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved workers, sa lahat po mga minamahal ng help of the church, ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating ginagamit sa dulang natin mula pa yun sa mga awit, mga instrumentalist, mga kapatiran datihan baguhan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig to, magandang umaga na po, at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, magandang umaga na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Ako po'y nabigyan ng isang pagkakataon muli na mapasalamatan ang ating malapay sa pang-araw-araw na laging iniingatan tayo ng ating pinakamamalapayin si President na talagang yun ang number one na pinapasalamatan natin sa ating sa pag-gising natin sa umaga. Taglay po natin kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamalapayin si President. Nagpupuri na ako nagpapasalamat, maminamahal, bagamat nabalitaan ko lang, President, na ang aking isang buhay na patotoo na nangyari po sa dako po ng Gapan, Nueva Ecija, President, ang ating beloved brother Nilo Santiago na talagang siya'y kinuhanan ng ating pinakamamalapayin si President, bagamat nakakalungkot, maminamahal, ngunit grabing patotoo ang ginawa ng ating pinakamamalapayin Jesus sa probinsya po nila sa dako po ng Gapan, Nueva Ecija, President, na talagang isang buhay na patotoo, maminamahal, na talagang hindi ko sukat sa akala, hindi na masaksiyan ko rin po yung maminamahal, ang isang patay, maminamahal na binuhay ng ating pinakamamalapayin Jesus. President, sa pagkakakuryente, maminamahal, na talagang bago mangyari yung pagkabuhay niya. President, talagang grabe yung trigger na nangyari, maminamahal, dahil nung siya nakukuryente sa taas, maminamahal, talagang nagsisiputukan po yung mga transformer, maminamahal, grabing patotoo. President, na talagang sa ating mga tao, pag-isipin po natin, ay talagang maawa ka sa ating mga kapatid, President. Wala namang may gusto na mangyari yun, President. Nandun, maminamahal, talagang habang siya'y nakukuryente, maminamahal, ang himala sa lahat ng mga himala, maminamahal, sa lahat ng mga nakukuryente, talagang nasusunog at umiitim po sila, President. Pero ating mahal na kapatid, maminamahal, ang ating pinakamamalapayin Jesus, pinag-ingatan po ang kanyang katawan, maminamahal. President, bagamat siya'y nakukuryente dun sa taas, maminamahal, nandoon, maminamahal, yung kanyang damit lang ang nasunog, maminamahal, pati yung kanyang mga balat, maminamahal, President. Pero yung
yung mukha niya, maminamahal, tsaka yung sa harapan ng mukha niya, talagang hindi po yun nasunog. Pinag-ingatan ng ating pinakamamalapayin si President. At nung bumagsak siya, doon ko nasaksihan, maminamahal, patay na po ating mga kapatid. Maminamahal, talagang kumukulo yung kanyang bibig. At lumalabas po yung kulay itim, maminamahal na natuyo na dugo. Talagang sabi ko, ating mga kapatid, wala na. Dahil pinulusuhan po ng aming mga kasama, wala na. Pero hindi kami nawalan ng pag-asa dahil sabi ng ating gagalang-galang Malapastor, Willie Salveda, President, na talagang sabi niya, pag nandun tayo sa mga kagipit ng mga bagay na yan, maminamahal, sabi niya, huwag tayong mahiya, maminamahal, lumuhod, magsisi, humingi ng kapangyarihan sa ating pinakamamalapayin sa demonyong kamatayan, kinasawt po namin, ginawa po namin yun, President. At nandun ang ating mga kapatid na patay, binuhay ng ating pinakamamalapayin sa President. At nandun, maminamahal, talagang nasaksihan ng mga nandoon. Bagamat ang iba ay nagtutuya dahil nag-brown out doon, President. Pero yung iba talagang kitang-kita nila dahil pinalaslatan po yung ating mga kapatid. Talagang nakita po nila yung patay, binuhay ng ating pinakamamalapayin Jesus. Alam niyo po, maminamahal, nung magkukrusade na po tayo, maminamahal, talagang grabe, maminamahal ang pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamalapayin Jesus. Nakapag-bautismo tayo, maminamahal ng 280 souls sa dako pa ng Gapan. Salamat sa ating pinakamamalapayin Jesus. At nung hindi pa po nag-start yung ating krusada, maminamahal, nagkakabit pa lang po kami ng mga banner, maminamahal. Dahil uso pa yung big banner, malalaking streamer na ating kinakabit sa ating mga posting. President, nandun, maminamahal, meron na po na tayong napubutisman. Sa unang araw na pagkakabit, maminamahal, may 60 plus soul na nagpabautismo na sa ating pinakamamalapayin. Kaya grabing galit ng ating ng kaaway ng Diyos. Siyempre, nandun, maminamahal, yun yung naging kaparaanan, maminamahal, isang buhay na patotoo ang ating mahal kapatid, yung beloved brother Nilu Santiago. Kaya grabe, maminamahal, talagang kapuri-puri ang gawa ng ating pinakamamalapayin Jesus. Nagpapasalamat at nagpupuri tayo sa ating pinakamamalapayin Jesus. Nariyan ang ating minamahal at kagalang-galang Ibangista Pastor Willie Salmeda, ating beloved assistant Pastor Dina Comon Albida, kanilang beloved children, at sa kanilang mga naturuan, mga beloved manggagawa. Nandoon, naturuan tayo, maminamahal, kung paano ang proseso tumawag sa ating pinakamamalapayin Jesus. President, na talagang totoo ang Diyos natin sa ministering ito ay buhay at nagbabago ng buhay. Maminamahal, dati-rati, maminamahal, nung hindi pa po nakilala sa gawain niya ito, President, balikan ko lang po, maminamahal, nung ako po ay hindi pa po talaga talagang hindi po nakakilala sa gawain ito. Alam niyo, maminamahal, nung elementary pa lang ako, talagang nandoon, maminamahal, grabing paggamit ko, maminamahal, pinagbabawal na gamot. That was grade 5, President. Grade 5 pa lang ako, natutunan akong magmariwana, maminamahal. At doon nag-start yung pagkasira ng aking buhay, maminamahal. Natuto po akong magnakaw sa aking mga loved ones, President. Bagamat di ko nagnanakaw sa aking mga kapitbahay, dahil alam ko, may papakulong nila ako. Pero sa aking mga loved ones, talagang talamak ako magnanakaw, President. Alam niyo, maminamahal, talagang grabe, umiiwas po yung aking mga loved ones, maminamahal. Dumating sa punto, maminamahal, na magagalit na yung aking mga tsuhin. President, yung mga sundalo kong mga tsuhin. Sabi nila, kung di ka lang namin pamangkin, matagal na ka namin, sabi nga, in short ko na lang po, matagal na raw na nila akong kikitilin yung aking buhay. President, alam niyo, maminamahal, talagang grabe, maminamahal. Hanggang sa dumating yung punto, maminamahal, na may ginamit ang ating pinakamamalapayin Jesus. Naging classmate ko nung high school po ako, President. Third year po ako noon, maminamahal. Ay graduating po ako ng fourth year, President. Alam niyo, maminamahal, talaga nandoon, maminamahal, na yung classmate ko niyan. Talagang walang sawa siya na kakaiba yung pag-share niya, maminamahal. At mayroong isang time, maminamahal, na pag-overnight. Sabi niya sa akin, Brad, baka gusto mong sumama sa akin. Sabi niya, meron na akong kasayahan na pupuntahan at meron pong live band doon, sabi niya, at merong mga kantahan, sayawan, sabi niya. Madalit sabi, yung aking, nung narinig ko po yung sayawan, kantahan, saka may live band, parang nakuhan po ako, naakit po ako sa kanyang pag-imbay. Madalit sabi, maminamahal, nandun na po ako kasi doon naman daw gaganapin sa school, kala ko may GS Bram na gaganapin, maminamahal, kaya tuwang-tuwa po ako. Alam niyo, yung bihis ko talagang pang-diskuhan, maminamahal, dahil aking pantalon, maminamahal. Punit-punit po yan, maminamahal. Halos makita yung underwear ko, maminamahal. Pati yung aking damit, persige, kulay itim, maminamahal. Kita po yung aking tagiliran, persige, talagang sabi ko, rakrakan yata yung pupuntahan ko. Sabi ko, masaya to. Alam niyo, maminamahal, din nung dumating na yung mga beloved workers, nag-start yung pangangamba ko, maminamahal, dahil nung nagdi-decorate po sila, at doon sa venue na tinuro ng aking classmate, parang may kasalyatang gaganapin, tapos hindi naman ako invited.
tinawag pa ako ng aking classmate, sabi ko siya nang yata yung invited. Parang nahiya po ako, maminamahal, na parang gusto ko nung umalis. Pero meron pa akong word of honor, maminamahal, dahil may pangako ko doon sa aking classmate, first God. Sabi ko, hintayin ko na lang yung aking classmate, maminamahal. Nag-start na po yung banal gawain, maminamahal. Short ko na lang po, maminamahal. Dito na, mag-start na yung banal gawain, mag-MC na sila. Hindi nagsipasukan ng lahat ng mga kapatiran, pati mga choir, first God. Nandun na kami, maminamahal. Alam yung maminamahal, hinihila na nila ko. At dumating na rin po yung aking classmate, first God. Talagang, nandun, maminamahal, talagang nilagay po nila ako sa pinakaharapan. Grabe, may parang akong tinutunaw na kandila, sa sobrang hiya ko, first God. Alam yung maminamahal, talagang nandoon. Grabe, pawis na pawis ako, maminamahal. Sa sobrang hiyang-hiya ako, maminamahal. Hindi ko alam kung ano gagawin ko, maminamahal. Alam niyo po, first God, talaga nandun. Nung nag-start na po yung banal gawain, nandun, nasaksiyan ko, maminamahal. Kung paano magpuri ang mga taga-Jesus Miracle Crusade. First God, talaga nandun, maminamahal. Sa sobrang kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, ang iba, nagbabagsakan sa sobrang kakupuspusan, maminamahal, ng espiritu ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa daramdam ko, maminamahal, parang yung aking balahibo, umaangat po, maminamahal. First God, talagang grabing, first God. Alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song, maminamahal, doon ko nadama ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. First God, sa tanang buhay ko, maminamahal, talagang hindi po ako umiyak, maminamahal, lumuluhaman, maminamahal. Alam niyo, first God, talagang kakaiba yung aking naramdaman dahil hindi kalungkutan na luha, maminamahal, kundi sobrang kagalakan na talagang damang-dama ko sa ating pinakamamalapay Jesus. First God, ayun na pala, presensya na pala ng ating pinakamamalapay Jesus. Winelcome na ako ng ating pinakamamalapay Jesus. First God, nandun, maminamahal, sa aking pagpapatuloy, maminamahal. At ito na maminamahal na parang nag-question po ako, maminamahal, dahil itong mga nagpapatuto, sabi ko lahat yata tumatay rito, mga nabayaran, dahil sabi ko, ang tatamis magsalita, alam na alam paano gagawin, maminamahal, kung paano i-divert, maminamahal, o paano nila ayusin yung kanilang sasabihin. Praise God, nagkamali ang abang lingkod, maminamahal. Totoo palang Diyos natin na Diyos na buhay sa ministeryong ito, maminamahal, at totoong nagbabago ng buhay. Isa na po ako, maminamahal. Dati-rati gumagamit po ako ng pinagbabawal na gamot, maminamahal. Inalis lahat yan ng ating pinakamalapay. Kaya kapuri-puri ang ating pinakamalapay sa mga bagay na yan. Kinahabagan ako ng ating pinakamalapay. So, praise God. Nandun, maminamahal, nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal. Dahil nung sa aking pagpapatuloy, sa aking pag-observe, maminamahal. At nung natapos mo yung banal gawain, sabi niya sa akin, na aking classmate, hindi lamang yan ang unang pagdalo mo sa ating banal gawain. Yan pa lang ay umpisa ng iyong paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, maminamahal, talagang doon, tuwing siya'y dadalo, maminamahal, talagang pag sa school, nag-uusap na po kami, maminamahal, ganitong araw, ganitong oras. Alam niyo, maminamahal, talagang nandoon. First God, dumating yung time, maminamahal, dahil sa sobrang kainitan ng iyong abang lingkod, maminamahal, talagang namarkahan po ako, sa totoo lang, maminamahal, hindi ako nakapagpaalam sa aking mga teacher. Namarkahan po ako ng pula, maminamahal, hindi parang bumilang na ako ng ilang buwan, praise God, talagang doon. Namarkan po ako ng kulay pula sa aking pag-aaral dahil nagwi-Wednesday service ako. Ma-absent po ako ng hapon, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, talagang medyo nalulungkot ako dahil kung kailan maminamahal na ako'y tunay, unti-unti binabago ng ating pinakamalapay Jesus, doon pa ako namarka ng pula, maminamahal. At nagalit po yung aking magulang. Sabi niya sa akin, mukhang bumabalik yata yung kahinaan mo. Sabi niya sa akin, hinayaan ko lang dahil binigyan na tayo ng pag-ibig ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, talagang pinaubaya ko sa ating pinakamamalapay Jesus na siya yung gagawa ng kaparaanan na yung aking marka na kulay pula na aking grado, first God, ay talagang bibigyan ng grado ng ating malapay Jesus. First God, talagang ang Diyos natin, maminamahal, hindi mahirap kausap, maminamahal. Gumawa ng kaparaanan ng ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat meron tayong mga kapitbahay doon sa ating, kasi meron tayong inaarkila doon, yung nirerentahan na pastoral house sa dako pa ng linggo yun dati, first God, ay malapit lang po sa mga kabahayan. First God, talagang doon, pag tayo nagpupuri, dinisigrit natin yung ingay dahil halos kalapit lang natin yung mga bahay, first God. Alam niyo, maminamahal, pati ang ating banal gawain, maminamahal, pinagbawal na po kasi talagang yung iba doon, may mga bata, first God, talagang kung tayo magbubulyom ng ating sounds, hindi pwede, maminamahal. Hindi naman po natin mapigilan yung ating kapuspusan. First God, talagang pag tayo, lalo-lalo na, damdama po natin ang banal na presensya ng ating malapay Jesus, hindi tayo pwedeng magingay, maminamahal. Hindi natin pwedeng
ay pigilan ko muna. Hindi ganun, maminumhal. Appreciate. Kung dama na natin, maminumhal, ibigay na natin yung todong-todo kasi minsan lang yun, maminumhal, na ipadama ng ating pinakamamalapay. Saan doon, maminumhal, nagdesisyon po yung ating mga nangangasiwa doon noon, nung sila yung umahawak ng linggayin. Appreciate. Tayo nagdesisyon na tayo na doon na lang sa school, makiusap tayo, maminumhal, doon sa malayo, doon sa may gym, doon sa pinakadulo, maminumhal, sa may JK. Talagang nandun. Appreciate. Madali sabi, maminamahal, inilipat po natin ang banal gawain ng Wednesday service sa dako po ng school. Bali, isa na lang, Wednesday, Friday, Linggo, doon na lang sa school. Appreciate. Alam niyo, maminamahal, nakita ko ng aking advisor, maminamahal, nakabis na po ako. Naka-long sleeve full uniform po, maminamahal, at dadalo ko sa banal gawain ng ating pinakamahal pa yung Susan. Appreciate. Nandun, maminamahal, sabi niya sa akin, mayroon ka pala nga din na may pinupuntahan ka pala na importante, sabi niya sa akin. Dahil born again din po yung aking teacher. Naunawaan niya, maminumhal. Ngayon, nagtaka po ako, maminumhal. Dahil sabi niya, sige ako nang bahala sa mga ibang teacher mo. Ako na lang sabi niya, kumbaga, sabi niya sa akin, ipatanir ko lang, sabi niya, ipapaalam na lang daw niya. Alam niyo, maminumhal, madali sabi, maminumhal, sa mga sumunod na grado noon, nung nakita kami ang aking advisor, Prescott, nagkaroon na po ng grade. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At doon na talagang pinagpala ng ating pinakamamalapay Jesus sa aking pagpapatuloy, maminumhal, sa pagdalo ng pagdalo, Prescott. Doon po tumubo yung aking pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Lahat ng maagam-agam sa aking isipan, maminumhal, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Pinalitan talaga ng pag-ibig. Tunay na pag-ibig na nagagaling sa ating pinakamamalapay. Dati-rati, maminumhal, talagang napapayak ko po sa sobrang kakulitan ko aking mga magulang sa laman. Talagang lalo na yung aking nag-iisa kasi aking mahal na ina. Stepfather ko na lang po yung ngayon kasi. Appreciate kaya nandun. Maminumhal talagang grabe, maminumhal. Sa sobrang kakulitan yung bang lingkod, minsan nakakuhan ko siya, napagsasalitan ko siya ng masakit, maminumhal. Talagang nabibitawan ko siya ng minsan nakapagmura po, maminumhal sa aking mahal na mama. Pero alam niyo, maminumhal, nung ako'y binago ng ating pinakamahal pa yun, nagtaka siya, maminumhal. Talagang sabi niya, talagang tunay ka ng binago ng ating malapay Jesus. Dahil alam niyo, maminumhal, pag umuwi ako sa bahay, para akong aso, maminumhal. Talagang kakain lang po, maminumhal, maliligo, barkada na naman. Hindi nila ako mahagilap, maminumhal. Hanggang di pa ako nagugrogi sa alak, maminumhal. Di pa ako uwi, Prescott. Maya na noon, ganun na noon, parang ganun paikot-ikot, maminumhal. Pero nung nakilala kong banal gawain ng ating pinakamalapay, nagtaka siya, maminumhal, dahil ako na yung nagsasaing. Tapos ako na yung nagwawalis doon sa aming kapaligiran. Sabi niya, kakaiba yata kinikilos mo ngayon. Sabi niya, parang hindi ako makapaniwala. Pati yung aking mga tiyuhin doon, yung mga kapatid ng aking mahal na mama, ganun din po, maminumhal. Dati-rati, iniiwasan nila ako, maminumhal. Pero ngayon, pag nagkakaroon ng reunion, sila na po yung nag-iimbita. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Ibinalik nila yung 100% na tiwala nila sa akin. Kaya nagpupuri o nagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. O lalo na sa aking pagbabago ng aking buhay, Prescott. Sa lahat ng mga himala, maminumhal na aking pinaghimala ng ating malapay Jesus. At sa lahat ng pagpuprovide, maminumhal, mula ulo hanggang sa paa, provided ng ating malapay Jesus. Grabe yung pagpapala ng malapay Jesus. Hindi mo masukat akalain, maminumhal, laging ipinagkakaloob ng ating pinakamamalapay. Kaya lahat ng pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Appreciate, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God be full. Tayo pong beloved. Amen. Elder, beloved Brother John Aquino, sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Tayo po muna po malakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At ito pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Hannah Villarus, praise the Lord, at sundan po ng ating pong beloved Brother June Ariel Aquino, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Ako rin Praise po ay the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa atin pong minamahal na magulang sa Panginoon na atin pong inaalala ang kanilang mga dakilang turo't aral ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay nagpapabot ng bati sa kanila pong buong beloved Almeda children, sa atin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Ako po nagpupulit na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon na muling mapasalamatan ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa panubay at paggabay niya po sa amin sa pagpunta po sa kanyang bahay sa bahayan na alam po nating mabigat po ang pagbuhos ng ulan, ngunit andyan po na provide niya po kami ng masasakit. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat bata pa lamang po andyan po na dito na rin po ako lumaki. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po ay naturuan na magpasalamat sa Kanya, magpuri at kung paano pong mamuhay ng may kabanalan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil this past few days po sa aming eskwelahan ay dyan po na napakarami po ng aming performance task, ng aming pong quizzes, ay dyan po na hindi ko na rin po maisa-isa ang aking uunahin. Ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ni isang oras ay hindi niya po ako iniwan, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw na hindi man po namin hinihingi ay Kanya po itong ipinagkakaloob at sa lagi niya pong provide ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat sa amin magmula tahanan hanggang sa eskwelahan at kung saan man po kami pumaroon ay dyan na kami po ay Kanyang iniingatan at ginagabayan. Kaya pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pag-iingat, patnubay at paggabay po sa amin pong beloved mother na kasalukuyang nagtatrabaho sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong magkakapatid, sa amin pong pang-araw-araw na pamumuhay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved sisters and brothers ay dyan po na Kanya po kami kinahabagan at ginagamit sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, material, at lahat higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pagpupuri, pagluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Hannah Villaru sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po na ating pong pinakamamalaking Jesus. God is so good. Amen. All the time, God is good, mga minamahal. Amen. At ating pong binibigay, mga minamahal, amen, sa susunod na magpapahagi ng kanyang patutuo. Amen. Ating beloved brother June Ariel Alonso. Amen. At sundan po, ating pong beloved sister Joy Solomon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy A. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pagpapala na pagpaprovide sa aming pamilya. At nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat at paglayo niya sa amin sa karamdaman. At maalala ko po nung hindi pa po ako nakilala sa gawain po na ito, na ang dami pong worry na laging tumatakbo sa utak ko, gaya na lamang po ng kung ano po yung babaunin, kinabukasan, kakainin. At lagi po ako napapabarkada at nakakilala sa mga taong
mga mabisyo at nasubukan ko rin pong mag-vape, ngunit nung ako'y nakakilala dito sa gawain na to, binago po ako ng pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Binago niya po kung paano ako magsalita, kung paano po ako manamit, na sa tuwing umuwi po ako ng bahay, na lumalabas po ako na nakasando lang. Ngunit nung nakilala ko sa Panginoong Hesus, ako ay naka-t-shirt at naka-pantalon. At nagpapasalamat din po na nung nakilala ko po ang Panginoong Hesus ay doon po guminawa, doon ko po na hanap yung peace na hinahanap ko. Na hindi ko mahanap-hanap sa nakasiyahan sa iba. Sa Panginoong Hesus lamang mahanap yung tunay na pagmamahal na hinahanap. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Hesus na ginamit niya yung classmate ko na inimbitan ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry para magpuri. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Hesus. At maalala ko rin po nung ako'y umati na po dito at Wednesday po yun na half day po kami at sinasabi ng mga kaibigan ko na may pupunta daw kami para mamasyal. Ngunit yung classmate ko na nag-invite sa akin dito, niyayaya niya po ako kasi po may gawain po daw. Ngunit naramdaman ko na mas gusto ko sumama sa church kaysa sa barkada ko na ang ginawa lang ay maligo sa ilog. Ngunit at sa pag-attend ko doon, medyo nagsisisi pa ako ba't hindi ako sumama. Ngunit pagkatapos ng gawain na yon, hindi ako nagsisi sapagkat yung pagkatapos ng gawain, payapa yung naramdaman ko, imbis na pagod sa pamamasyal. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aming mga kapatid dahil sa pag-aaral namin. At hanggang dito na lang po ang lahat ng pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Ariel Alonso. Amen. Sa pinagpalad buhay na patutong yan. Amen. Napakabuti natin dakilang Diyos. Amen. Tunay na nagbabago ng buhay. Amen. Ang sinuman, mga minamahal. Amen. Na makahabaga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Talagang binibigyan ng tunay na kapayapaan, tunay na kagalakan, tunay na pagmamahal. Amen. Dito lamang natin yan mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang matatagpuan. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po muna umawit, mga minamahal. Atin po muna awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, ulak sa parang nagpupuri, ang alunsanagan nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya.
pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Vina. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Yesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niyang tatawin niya. Sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Amen. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings. The sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart, down in my heart, I got a joy, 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 joy. Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Amen, hallelujah. Dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away.
In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po magpatuloy mga minumahal. Ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na pagtotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Joy Solomon. Amen. At sundan po natin pong beloved Brother Domingo Octit. Amen. Praise the Lord. At sundan po natin pong beloved Sister Trixie Bigaong at beloved Brother Harrison Marquez. Amen. Maghanda po sila. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At narito po mga minamahal ang ating pong beloved kapatid, beloved Sister Joy Solomon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved Brother Domingo Octit. Praise the Lord. Hello, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri pa sa salamat pagdadakilay na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Doble paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ginagalang Assistant Pastoral Lina C. Almeda, at sa ating mga beloved children, at ganoon din po sa ating mga beloved kapatiran. Mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng biyayang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw, sa pagpapalang pinansyal. Hallelujah. Balikan ko lamang po mga minamahal nung nanganak po ang aking beloved kapatid. Ang aking beloved kapatid na po ay unbeliever pa po. Bali, magdamag na po siyang nag-labor, hindi pa po lumalabas yung baby. Alam niyo po mga minamahal, isisisaryan na po sana ang aking beloved kapatid na yan. Ngunit ang aking isang kapatid po tumawag sa akin, ate, ipag-pray mo naman ang ating kapatid, sabi niya. Kasi po mga minamahal, isisisaryan na po siya. Alam niyo po, sinabi ko po sa aking beloved husband na ipag-pray natin. Alam niyo po, lumuhod kami ng aking beloved husband na yan. Pagkatapos po, wala pa pong 30 minutes, alam niyo po mga minamahal, lumabas na po yung baby sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganon din po mga minamahal, balikan ko din po mga minamahal. Nung taong 2020 po, nagtanim po kami ng sibuyas ng aking beloved husband. Ang aking beloved husband na po, nasa dako pa po ng ibang bansa. So ako po yung manage ng aming taniman na sibuyas. Alam niyo po mga minamahal, bago po kami magtanim ng sibuyas, nag-alay po ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Natapos ko po yung 3 days, alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng 3 days, nag-start na po kami ng pagtatanim ng sibuyas. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung ang malakas po na bagyo. Alam niyo po mga minamahal, ang aming pananim na yan. So, nasira po yung ibang pananim namin. So, mailan na lang po yung natitira. Alam niyo po mga minamahal, nandyan po yung pagtitiwala ko sa mahal na Panginoon na hindi niya po papabayaan ang aming pananim. Alam niyo po mga minamahal, kahit ganun po kanipis po yung sibuyas namin, yung aming taniman na sibuyas, alam niyo po mga minamahal, pinagpala pa rin po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, wala pong kalahating hektarya yung aming tanimang sibuyas. Alam niyo po mga minamahal, nag-ani po kami, ay umabot po ng umabot po ng 1 kilo
400 po, bali 1 kilo po. Alam niyo po mga minamahal, sa na yun mga minamahal, alam niyo po, umabot po ng kalahating milyon po yung naani namin. Ganyan po, ganyan po kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, nagtaka po yung mga katabi naming pananim. Alam niyo po, sila po nag-ulit sa pagtatanim ng sibuyas. Kami po, hindi po kami nalugi. Alam niyo po, ganyan po tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Basta magtiwala lang po tayo. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papupuri pa sa salamat pagdadakilan na ko lang sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Ating beloved Sister Joy Solomon sa kanya pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na napag-abuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Lalong-lalo na. Amen. Sa tuwing tayo nagtitiwala sa Kanya, ibinibigay natin lahat ng ating pong mga kabalisahan, yung ating mga dadaldala, mga minamahal, pinagkakatiwala po natin lahat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Patutungan natin, beloved kapatid, mga minamahal, binagyo, yung kanilang itinanim na sibuyas, mga minamahal. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, talagang nasira, mga minamahal. Amen. Subalit nung pag-aani na, mga minamahal, amen, nung naibintan yung kanilang inani, mga minamahal, talagang, sabi nga mga minamahal, kalahating milyon, amen, purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay laging dumidinig, amen, sa ating mga panalangin, mga minamahal, amen. Sabi nga po mga minamahal, amen, the prayer of a righteous man, much mga minamahal, amen, na talagang sa mga pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, tayo pinili, amen, amen, ng ating dakilang Diyos. Sabi nating beloved kapatid, yung kanyang kapatid, amen, na isisisaryan na, sana, mga minamahal, sapagkat magdamag na nag-labor, pero hindi pa rin lumalabas yung bata, mga minamahal. Sabi ng kanyang beloved kapatid ng nagpa-back up prayer, nag-prayer request, mga minamahal, amen. Sabi natin beloved kapatid, nanganak na yung kanyang anak, yung kanyang kapatid, mga minamahal, amen. Palakpangan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Yung gising na palakpak po para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating mong pakikinig na mong pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ating pong beloved brother Domingo Octit sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved sister Trixie Bigaong at maganda ating mong beloved brother Heherson Marquez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwawalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating inaalala minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren and visitors. At sa inyo po lahat mga minamahal. Bumabati ng magandang madaling araw po, minamahal. Praise the Lord. Minamahal, nung ko po hindi po nakakilala sa gawain ito, nandiyan po ang magulo po ang aming buhay. Nandiyan po sa aking bisyo na pag-iinom. Mga minamahal, ako po maraming bisyo at sa aking pagsusugal, yan po ang aming pinagtatalunan ng aking asawa, mga minamahal. At alam po minamahal, bagamat ako po may negosyo po noon, mga minamahal, andyan po ang kalakasan na ang aking negosyo gumagawa po ng paso, mga minamahal. Yan po una kong negosyo, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, hanggang sa isang araw na ako po'y nalasing minamahal, ako po'y naghahamon ng aking kalaban mga minamahal, hanggang sa ang aking asawi siya po'y nag-aawat sa akin mga minamahal, at sa ako po hindi na maawat. Yun po ang pagbangon ko po ng umaga, ako po pinagkagalitan ng aking asawa dahil sa aking kalasingan at alam niyo po minamahal, sabi sa akin, walang mangyayari sa iyong buhay kung ganyan ka na lagi na kapag hapon lasing kang dumarating, sabi gano'n, sabi mga minamahal. At kaano kalakas ang iyong negosyo, mauubos din sa iyong pag-iinom, sabi sa akin mga minamahal. Sabi ko sa kanya, bayaan mo lang ako sabi ko sa kanya, dahil hindi po sa mga malaki, ako po ang naghahanap buhay mga minamahal. Alam niyo po, isang araw nung ko'y pinagkanak na sa po'y nagpipitong taon ng aking panganay. Alam niyo po mga minamahal, sa po'y nagkasakit ng typhoid fever mga minamahal. Yan po ay itinakbo po namin sa ospital dyan sa Bulingit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ng doktor, 50-50 daw ang buhay ng aking anak dahil hindi bumababa ang kanyang lagnat. 40 hanggang 41 po ang kanyang init mga minamahal. At diyan ko po nakita na ang kanyang buhok ay naglalagasan mga minamahal sa init ng kanyang katawan. Alam niyo po, ang sabi ko sa doktor, gawin niyo po ang mga magagawa niyo po dahil hindi po ako magkukulang, sabi ko ganoon sa kanila mga minamahal. At isang araw, nabalita ng aking bayaw na kapatid na aking asawa dahil siya po ang unang nasib sa gawain ito. Alam niyo po, siya po'y pumasyal po dito sa Pangasinan dahil siya po'y nagtatrabaho sa Maynila. At kami po'y siniran ng sabi sa akin, subukan niyo dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, sabi niyo sa akin. Alam niyo po, sabi ko sa kanya, pari-pariho lang yan kako. Kasi kung ano yung nagisnang ko, doon na lang po ako, sabi ko gano'n. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, alam niyo po, hindi na po siya sumagot, hindi siya nakaimik mga minamahal. At bigla na lang po siyang tumalikod at kinausap ang aking kanyang kapatid, ate, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, hanggang bagamat ang aking anak ay gumaling sa kanyang karamdaman, pero sa pangsamantala lang po mga minamahal, hanggang naulit na po naman po yun mga minamahal yung kanyang sakit. Alam niyo po, yun po tinakbo namin na naman sa ospital at nabalitaan niyo na naman ng aking bayaw na ganyan ang nangyayari sa kanyang pamangkin. At pumunta na po dito sa Pangasinan at sinabi na naman po sa akin. Alam niyo po ang sabi ng aking asawa nung sa pinabubuhay, subukan nga natin dumalo dyan sa sinasabi ng aking kapatid, sabi sa akin mga minahal. Alam niyo po, araw ng linggo, sinubukan po namin dumalo dyan sa barangay, dyan po sa San Carlos, sa unang gawain mga minahal, pastoral. At alam niyo po mga minamahal, kayo po dumalo at pagdating namin dyan sa gawain na lahat sila nakaputi mga minamahal at pinaupo kami sa harapan mga minamahal. Pagkatapos ng gawain mga minamahal, sabi sa amin, magpabotis po kayo, sabi sa amin. Ako po, alangan ko po kasi yun pong sinabi sa akin ba na kung anong nagisnang pong reliyon, doon po ako sabi gano'n. Alam niyo po yung asawa ko naman mga minamahal, sabi niya, magpabotis mo tayo, sabi gano'n. At ako po naman, dahil
asawa ko po, siya po sinunod ko po mga minamahal. At kami po yung nagpabautismo. At alam niyo po hanggang sa aking anak na panganay dahil sa pinagpabautismo. Alam niyo po mga mahal, nung kami pinagpabautismo sa tuwing sa pangalan natin pinakamamahal po ni Jesus. At kami dumalo, bagamat linggo lang po kami dumadalo. Alam niyo po kung minamahal, doon po ako nagtaka na aking anak na panganay. Yun po hindi na siya nakakasakit mga minamahal. At sinubukan po namin na dumalo ng Bernis. Bagamat wala po kami sasakyan. Ako po humihiram, minsan nagkakaryada. Bagamat ang aking negosyo na naubos sa ospital mga minamahal. Ako na bankrupt mga minamahal. At alam niyo po, isang araw ang aking bayo na pinsan ng aking asawa sabi sa akin, bagamat dumadalo kayo, sabi ko sa akin, hiramin niyo na lang yung motor na isa, sabi sa akin, yung bagamat ang motor niya Ilto, mga minamahal, Yamaha. At yun po yung hinihirang ko minsan, saka naiyan naman po ako kung pinagkakaryada. Sa kahirapan ng pera mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, at isang araw may pumunta sa akin na isang tao na magpapagawa ng pasunggoma at kailangan niyang magtrabador. Ako po ang kanyang pinuntahan at sinabi sa akin, gusto mo magtrabaho, ang sahod mo tataasan ko, sabing ganun. Sinubukan ko mga minamahal hanggang tumaas ang aking sahod. Bagamat hindi po ako arawan, pirasyon po ang aking silduan mga minamahal. Kung ano po yung natrabaho ko, yun po ang binabayadan mga minamahal. At alam niyo po, bagamat sa mahirap pong magtrabaho ng goma kasi po yung trabaho ko po yung nag-aalis ng play ng goma. Alam niyo po, ang isang agwat po doon sa play ng goma, 10 piso mga minamahal. Hindi sa pagmamayabang ang naalis ko doon sa isang araw, 120 mga minamahal na piraso na play na goma, hindi sa pagmamalaki. Alam niyo po, ang sabi sa akin ng isang tao, malaking kinikita mo, gusto mo, ilabasan kita ng motor na bago at hulog-hulog mo sa akin, sabi mo noon. Alam niyo po, minamahal, ang sagot ko, ayaw ko po ng bago kasi mahal po, mga minamahal, tsaka malaki ang yuhulog ko. At sagot ko sa kanya, kung gusto niyo na lang po, second hand na lang po ang sabi ko sa kanya. Sige, maghanap ka ng second hand, sabi ko noon. At ako po naghanap ng second hand na Yamaha. Nabili po namin yun, mura lang po mga minamahal. Kasama niya ang kulong-kulong, binili namin ng 6,000. Alam mo pong minamahal, yung Yamahang yun, ang sidecar niya mabigat, ang kulong-kulong niya, pag nagkaroon kami ng puno yun, nahihirapan yung Ilto, Yamaha. Alam niyo po, yung kulong-kulong na yun, yung sidecar na yun, ibinenta ko po ng 6,000. Ang sabi sa akin, mga aking mga kapatid, parang hiningi mo yung motor na yan dahil 6,000 kasamang sidecar na kulong-kulong, ibinenta mo yung kulong-kulong mo, 6,000, parang hiningi mo yung makina, sabi nga noon. Kaya napakabuti ng mga Panginoon dahil alam niyo po nung kayo po'y nakabili ng isang sasakyan na bagamat hindi pa narinig ko po yung pagbibigay at hindi ko nasusunod yun kasi sa kahirapan. Ang sabi ng aking asawa, sumunod tayo sa pagbibigay, sabi nga noon. Sinunod ko po yun mga minamahal sa pagbibigay, susunod pagpapala mga minamahal. Alam niyo po, hindi nagtagal po yung aking negosyo ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lang po yung pasung-goma ang ginagawa ko. Alam niyo yung garden seat na upuan. Alam niyo pong minamahal, nung una ko pong ginawa yon dahil hindi ko po nakita ko lang po sa YouTube yon, sinubukan kong gumawa kasi sabi ko, total kung naman yung ginagawa ko, hinihiwa ko, kaya ko yan kako. Hanggang sa
na pervy ko po yung mga minamahal. Alam niyo po, maraming nag-o-order hindi siya pagmamalaki yung mga minamahal. Nung madaling araw ng Miyerkules, yung po yung sinasabi ko na i-deliver namin sa Bolinao. Yun po yung i-deliver namin ng madaling araw sa Miyerkules sa Bolinao, sa Barangay Patar, mga minamahal. Alam niyo po, nung pagdating namin doon, may isang tao na lumapit sa amin, sa aking manugang na tinanong, magkano ang benta mong yan? Ewan ko lang kung anong usapan nila. Sabi sa akin, pagdating namin doon sa pinag-deliver namin, hindi po namin namalayan yung nagtanong sa kanya, sumunod po doon sa pinag-deliver namin na talagang tinanong kung magkano. Sabi ng manugang ko, ganyan ang presyo kanyan. Kunin ko yung cellphone number, sabi ng ganun. At tatawagan na lang po namin, sabi ng ganun. Sige po, binigay ko yung cellphone number at tinawagan po siya na pag i-deliver, magkano ang yung bayad ng gasolina. 1-2 po mga minamahal. Kasi kung dalawang sitang kukunin nyo, dalawang kulong-kulong yan kako. Kasi ito pong dineliver namin 3 seat po kako. Nakita nyo naman Ayan, 6 na seat na yan nandiyan na dyan sa pinag-deliver namin yung Birling Resort mga minamahal. Kaya sabi ko, kung mag-order kayo, sabihin nyo lang na kasi pipinturan po namin na para matuyo na masyado para i-deliver namin, hindi maano yung pintura. Alam niyo pong minamahal, sa madaling salita, sa pagdating namin dito sa Pangasinan kahapon, alam niyo po, yung isang seat na naiwan dyan, i-deliver po namin kanina dyan sa Binmaloy. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga Panginoon. Ang pagbibigay susi ng pagpapala, alam niyo po mga minamahal, yung sasakyan na yan na pinag-deliver ko, yan po yung binigay ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa po siyang nakakatulong sa aming paghanap buhay. Kaya hanggang dito na lang po. Salamat sa ating pinakamamahal po po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay na malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kanbli po sa ating beloved Paral Domingo Octit sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. At tayo na po magpatuloy magmamahal sa ating pong pagpapasalamat. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong binibigay, ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Trixie Bigaong. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maghanda na po ating pong mga pinagpalang mga awit. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man po nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang bawat aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildis Rada Almeda and to our Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating po mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and beloved visitors, maging din po sa lahat po ng beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw na po. Doon nga po muli, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko ang mga kabutihang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpapagaling niya po sa aking karamdaman na asma. Tunay nga po sa mga maalala ko lamang po sa mga malalamig na panahon na ito, andyan na katulad ng panahon natin sa panahon na ito, tunay nga po andyan na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil susumpungin na po ako ng karamdaman ko pong asma. Tunay nga po hindi po ako makahinga. Andyan na pinagpapatong-patong ko na lamang po ang aking mga unan para lamang po maabot ko po yung kaginhawaan na gusto ko pong madama ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po maikli ang kanyang banal na salita, banal na kamay. Tunay nga po na
isa rin po ang iyong balingkod na mabahaginan ng kanyang banal na salita. Tunay nga po ng aming siyang tagapin sa aming buhay bilang aming Diyos na aming tagapagligtas at kami mabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na ang unti-unting papapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking karamdamang asma. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kamanghamahang ginawa niya po sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast at pasintabi po sa mga nagbe-break. Andyan na may lumalabas na pong dugo na likodo dyan sa breast ng aking beloved mother. At sa isang tabo lamang po ng tubig, hindi niya po ito mabuhat dahil meron pong lalabas dyan na dugo. Tunay nga po, sa kadahilanan na po yan, nagdesisyon po kami na ipa-opera ang aking beloved mother. Ngunit patuloy pa rin po kami nanampalatay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po hindi niya po muli pinakita niya po sa amin ang kanyang kapangyarihan sa aming buhay. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo ng doktor na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother. Amen. Dahil Praise yung the Lord. bukol po pala na nakikita nila nung dati, doon na nga po tinunaw na po na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pag-iingat niya po sa bawat isa sa atin. Doon na nga po, matatapos na naman po ang isang linggo, malapit na naman po matapos ito. Ngunit andyan ang gabay at patnubay natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi man po lingid sa atin ang nangyayari sa iba't ibang dako ng mundo, bagin din po sa ating bansa. Tunay nga po ang nangyaring lindol po dyan sa dako ng Cebu. Andyan nakarumal-dumal po yung mga sinapit na mga babayan po natin dyan. Ngunit nagpapasalamat pa rin po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan pa rin po ang pag-iingat niya po sa atin. Tunay nga po, Amen. patuloy ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Trixie Bigaong sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo. Amen. Sa unang dalangin, ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nakilala natin ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus, amen, na Diyos na nagpapagaling ng lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal, amen. Ating po mga minamahal mga beloved viewers, amen, mga minamahal mga bisita, patuloy po tayong sumubaybay sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Subaybayan natin mga minamahal, ang mga himala, sign, wonders, and miracles, gawa na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At habang naganda po mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga awit, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend, Such a faithful friend. I can count on Him, till the very end. Till the very end. Those storm clouds darken up the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail.
such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal. Ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Listen to the trumpet of Jesus. What the word is in different sound.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesus, hallelujah, hallelujah.
tayo makapag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating kalakasan, Panginoon. Hallelujah. Tayo magsumama sa ating dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na mapagpatawad. Hallelujah. Tayo humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpalang po natin Ama, Diyos, na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa iyong makapangyarihan pangalan ng pinakamamahal ng Jesus. Sa unang dalaan, binabad Evangelist Pastor Estrada Almeida, kami po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, saan man kami nasupungan, saan mga kainan, saan man nagawa, naisip na magkik na hindi mo kinulagnan na Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung banal na dugo ng mga sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, nais ka na tunod naman, mahal na Panginoon. Ikaw ang aming kalakasan. Kumilos ka ng mainam sa aming kalagitnaan ng Diyos. Ito ang aming sabon na langit. Sa walang dalangin, kilabit pa rin sa possible Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. My life was out of tune and happiness eluded me. My life was bitterness and missing in a harmony. But then I met the Savior and received His gift of grace. And now my heart sings melody.
Praise the Lord. God bless po mga mahal. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo ang katulad mo, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapadaas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo minamahal. Hallelujah. Dadako po minamahal na kung saan at ito'y sa kahalagaan po, pagpaliwanag ng kalaganan sa pagbibigay minamahal. Hallelujah. Tunayin muli, isang grabing pagpapala muli sa bawat sa atin minamahal. Hallelujah. Nando minamahal, tayo muli ay aabot minamahal sa ganitong kalooban ng Diyos na kung sa amin minamahal talagang ito ay talagang pinagpipilitan ng Diyos na maganap ng kanyang mga anak minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal talagang nais lagi ng ating dakilang Diyos na huwag manatili sa sumpa ang kanyang mga anak minamahal. Nais lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na laging sagana sa grabing pagpapala ang ating dakilang Diyos. Kung tutusin minamahal, ano ba bang gagawin ng Diyos sa kanyang grabing mga pagpapala sa kanyang mga kayamanan minamahal? Sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya siya minamahal ay nasugatan, para tayo gumaling, siya ay naghirap, para tayo yumaman minamahal. Nais talaga ng Diyos ng kanyang mga anak ay talagang payamanin, palaguin sa kanilang pamumuhay, pagaanin sa kanilang mga pamumuhay minamahal. Ayaw ng Diyos minamahal ng kanyang mga anak ay nahihirapan. Kaya nga tayo hinango ng Diyos sa grabing kahirapan, grabing mga karamdaman minamahal upang magtamasa ng mga grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ngunit minamahal, hallelujah, kailangan talaga minamahal na ating ganapin, sundin ang bawat kalooban ng Diyos. Yan ang nais ng Diyos. Dahil ayaw ng pinakamamahal na Panginoon na tayo mapunta sa sumpa. Kaya minamahal, talagang lagi pinagpipilitan ng Diyos. Doon sabi nga ng Biblia, ang kalooban ng Diyos, ang kautusan ng Diyos ay magaan, minamahal. Dahil ito sagana sa pagpapala kapag ating sinunod talaga, minamahal. Ang buhay nagiging magaan ang daloy, minamahal. Nandun ang mga grabing pagpapala na hindi natin inaasahan, kahit sabi nga, kahit yung mga pagpapala hindi natin pinapanalangin, ay talagang pinagkakaloob ng Diyos. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, lalo tigit minamahal, at talagang kinakailangan ganapin upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Sabi nga ng Mateo 7:21, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang tunay ito minamahal. Talagang kailangan ganapin ng bawat Kristiyano ang kalooban ng Diyos. At isa sa pinakamahalagang kalooban ng Diyos ay ang pagbibigay, minamahal. Na kung saan talaga ito'y, maging ang ating mga magulang noong unang panahon, ito'y hindi nila ginanap, minamahal. Talagang binaliwala nila ito, minamahal. Kaya nga marami sa ating mga magulang, minamahal, talagang sila'y napahiwalay sa kalooban ng Diyos. Pumasok kasi, minamahal, yung naging makasarili ng mga anak ng Diyos, minamahal, hallelujah, nang hinayang sa konting bagay, kaunting bahagi, minamahal, ng kanilang mga tinatangkilik, minamahal.
Sabi nga, lahat ng kayamanan sa buong mundong ito ay talagang lahat ito'y galing sa Diyos. Iniisip natin, minamahal, ito'y galing sa ating ikinabuhay, pinagpagura natin, pinagpagalan natin, minamahal. Ngunit kung talagang hindi tayo binigyan ng Diyos ng kalakasan, hindi tayo kikita, minamahal. Kung hindi tayo binigyan ng Diyos ng grabing kaalaman sa bagay na pinagkakakitaan natin, ito hindi rin tayo kikita, minamahal. Dahil sabi nga, minamahal, sabi nga na Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng kayamanan at pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na lahat ng ating mga pag-aari, ito'y pag-aari ng Diyos. At sabi ng pinakamamahal Panginoon, lahat daw ng ating kinita, magalak lang tayo, minamahal, sa ating portion, minamahal, na ibinigay ng Diyos. At ang talagang ibigay na talaga natin ang para sa mahal na Panginoon. Dahil lahat ng bagay na meron tayo, minamahal, ay may kabahagi ang ating Diyos. Ngunit ito'y hindi sadyang sinasabi, minamahal, ng ating pinakamamahal Panginoon upang tayo pahirapan. Tunay, minamahal, lahat ng pagpapala, langit at lupa ay pag-aari ng Diyos, minamahal. Ito'y tayo talagang tinuturuan lang ng ating dakilang Diyos na maging mapagbigay at matapat, minamahal. Yung tipong napagkakatiwalaan, minamahal. Na talagang kapag ka tayo binigyan, talagang nais ng Diyos, talagang tayo mapagkatiwalaan. Sabi nga, mapagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. Tunay, minamahal, marami na po sa ating mga minamahal na kapatiran ang laging nakakasubok nito, minamahal. Talagang grabe mga pagpapala ang mga dumadaloy sa kanilang mga palad, minamahal. Na minsan hindi sila magkanda o gagas sa mga pagpapalang niya, minamahal. Sabi nga, may mga ibang Kristyano nagkakanda duling-duling, minamahal. Lalo sa pagbibilang, minamahal, ng mga pagpapalang yan. At lalo tigit, mainit sila naglilingkod sa dakilang Diyos. Talagang triple blessing ang binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya nawa, minamahal, sabi nga, huwag manghinayang, minamahal, sa ating mga pagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na kung ito yung medyo lumalaki-laki ng, minamahal. Huwag pumasok sa ating isip ang grabing panghinayang, minamahal. Tandaan natin, mas malaki ang kapalit niyan. Marami na sa ating mga minamahal na kapatid ang talagang nakasubok din maging paalala ng Diyos. Mahirap dumamabot sa mga bagay na ganun, minamahal, na tayo mapaalalahanan pa. Bagkos, kung tayo magiging laging masunurin sa dakilang Diyos, ang flow ng pagpapala talagang smooth na smooth, minamahal. Ang mga panalangin na kahit yung mga hindi mo na ipinapanalangin na mga pagpapala, kusang dumarating na lamang, minamahal. Dahil yan nga ang purpose ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ng ating dakilang Diyos, sabi nga, kapag kasinunod mo ang kanyang kalooban, talagang nandun ng grabe mga pagpapala na ibibigay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ang laging pangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi niya tayo pababayaan, ni iwanan man, kailan man, mahal. Kaya talagang ating ganapin, manumahal, hallelujah. Talagang sabi pa nga ng banal na kasulatan, hallelujah. Kung sa ating patuloy na pagsunod, manumahal, sa ating kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, grabe itong malasakit ng ating Diyos sa ating manumahal. Sabi nga, dito may sa manumahal sa Exodo 19:5, kaya kung atin daw didinggin ang kalooban ng Diyos, talagang gagawin tayong isang tanging yaman, manumahal. Sabi nga rito, minamahal, kaya ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging yaman kayo sa akin at higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nando, minamahal, talagang ang buong lupa ay sa akin, sabi ng Diyos. Kung didinggin daw natin, minamahal, ang kanyang tinig, minamahal, tayo magiging isang tanging yaman ng Diyos. Nando, minamahal, talagang grabing pagkonsidera ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, minamahal. Nais talagang i-mold sa atin ng dakilang Diyos ang magiging mapagbigay, magiging matapat, minamahal. Ika nga, minamahal, hallelujah, like father, like son. Nandun nais ng Diyos na kanyang maging anak ay maging matapat din, minamahal, sa lahat ng bagay. Kaya, hallelujah, kagaya ng ating mga magulang noon, minamahal, nang sila kanilang nakaligtaan, kanilang hindi inalala, hindi nakalat sununod ang kalooban ng Diyos. Kaya nga napariwara sila, minamahal, nandun napunta sa kasakunaan, minamahal. Yung nga yung binabanggit, minamahal, sa Malakias, minamahal. At talagang grabe, nakaranas ng grabing paghihirap. Marami sa ating mga minamahal na kapatiran na nakaranas ng ganito. Palo, paalala, minamahal, hallelujah. Kaya huwag nating panghinayangan yung mga bagay na hindi naman talaga sa atin, minamahal. Yan ay talagang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya nga po nasabi sa Malakias, minamahal,
Sabi nga, ang ating mga magulang ay nagpakaligaw sa alituntunin ng Diyos. Talagang sila napariwara sa kanilang mga buhay. At pilit tayong pinapanumbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na sa ating kapanahonan, minamahal. Alam naman natin ang nangyari sa atin, minamahal. Akala natin noon, minamahal, yung ating natagpuan noon na relihiyon, talagang hindi tayo tinuruan magtapat. Kaya nga ang buhay natin nagkanda salot-salot, minamahal. Punong-puno tayo ng mga karamdaman, punong-puno tayo ng mga problema. Talagang ang salot ay hindi humihiwalay sa atin. Kaya nga nagkanda baon-baon tayo sa utang, minamahal. Ngunit ngayon, nung pinangaral ng man of God, ang pagbibigay na to, kung paano ganapin ang buong katotohanan sa pagbibigay, minamahal. Marami sa atin, minamahal, lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Mahal na kapatid, sabi nga noon, minamahal, sabi nga, pagyayamanin, bakit ako, hindi po, mga minamahal, yung grabing kalakasan mo lang, mahal na kapatid, yung grabing hindi ka nagkakaroon lumipas sa mga grabing sakuna, yung COVID-19, hallelujah, hanggang ngayon, buhay ka pa rin. Grabing pagpapala ng Diyos yan, hallelujah. Nagrabing pinoprotektahan ka sa araw-araw. Sabi ko nga, minamahal, bawat Kristiyano ng Jesus Miracle Crusade ay milyonaryo, minamahal. Bakit? Hallelujah. Yung karamdaman pa lamang, minamahal, na talagang grabe mga kanser na pinagaling ng Diyos. Kung yan ay gagastusan mo yan, minamahal, sa pagpapagamot, minamahal, milyon ang gagastusin mo dyan, lalo na mga kanser, minamahal, yung mga, hallelujah, yung COVID-19, minamahal. Maraming gumastos ng milyon-milyon dyan, ngunit walang kagalingan, nauwi rin sa kamatayan, minamahal. Kaya tunay, minamahal, ang grabing pagpapala ng Diyos. Lalo tigit, sabi nga, health is wealth. At tunay, minamahal, mas higit pa dyan. Mas ang kalusugan ay higit pa sa lahat ng bagay, minamahal. Yan ay patuloy pinagkakalob sa atin ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya grabe ang pagpapala ng Diyos. Minsan may mga pagpapala tayo na hindi pa talaga dumarating, antayin talaga natin ng panahon ng Diyos. Ayaw ng Diyos ang kanyang mahanap na maghirap. Lahat, grabing pasaganayan, minamahal. Tayo hinahanda lamang ng Diyos na tumanggap ng mga pagpapala kasi kapag tayo hindi pa handang tumanggap, ito'y ikawawala lang natin, minamahal. Ganyan tayo kamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoon, na ayaw na tayo mawalay, minamahal. Ngunit kapag tayo handa na, minamahal, at higit sa lahat, ang pinapahalagahan natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon at ang buhay na walang hanggan na inilaan sa atin, lahat ng bagay, pagkakaloob na sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya tayo magtapat, minamahal, sa pagbibigay lagi. Huwag natin panghinayangan, minamahal. Sa bawat, hallelujah, hallelujah, sa bawat ating tinatanggap sa ating mga mahal sa buhay, na magiging ating mga sweldo, minamahal. Ang computation lagi natin, minamahal, baka tayo magkamali, minamahal, sa ating mga sweldo, laging sa gross, minamahal. Sa gross lagi ang ating computation ng 20%. 20%, halimbawa, ang sweldo ng gross na ating sweldo, minamahal, ay 10,000, 2,000 dyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nating, halimbawa, meron pang utang, may mga loan, hindi yan kasali, minamahal. Dapat ang computation lagi natin, minamahal, doon sa gross, minamahal. At bawat tanggap natin mga pagpapala, maging sa ating mga loved ones, sa ating nasa abroad, maging ito'y pagpapala galing sa ating mga anak, sa lahat, kahit saan man, kahit man ito'y napulot mo, minamahal, may kabahagi dyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Laging ibigay natin ng minamahal ang 20% sa ating mga calculator para hindi po tayo magkamali. Gaano mang kalakihan, minamahal, laging times 0.2 sa ating calculator. I-compute lagi natin, may butal man yan. Tanda natin, huwag naman nating sakto-sakto yun, minamahal. Mas mahigit pa ang sobra kaysa talagang magkulang, minamahal. At lalo tigit kung talagang umiibig ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, pwede mong dagdagan, gawin mong 30%, 40%, 50%, minamahal. Yan ay sa grabing pag-ibig mo sa ating dakilang Diyos. At lagi natin tandaan, minamahal, hindi natin mahigitan sa pagbibigay ang ating pinakamamahal Panginoon. The more na nakita kanyang mapagbigay, hallelujah, the more na kanyang hindi mo pinanghiyangan ng mga pagpapalang ibinigay sa iyo, lalo kang lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang maging sa ating mga lahat ng tinatanggap, mga material man yan, minamahal, may kabahagi dyan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya, ano mang sabi nga, lahat ng dumaan sa tungkod, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na mga bagong graduate, minamahal, bagong pasok sa trabaho. Sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, parangalan daw natin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng ating mga unang bunga, minamahal. Subukin natin yan sa ating pinakamamahal pa. Sabi nga ng pinakamamahal pa, subukin niyo ako sa mga bagay ito kung di ko bubuksan mga dungawan sa langit at ibubuhos ang isang pagpapala lamang
hallelujah, na walang sapat na silid na kalalagyan. Parangalan natin ang ating first fruit, yung unang bunga natin, minamahal. Unang bunga sa mga bungahan, sa mga halamanan, lalo tigit yung ating unang sweldo, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid na talagang sinubukan ng Diyos dahil sa kanilang unang sweldo, minamahal, ibinigay nila ng buong buo, nagtiis sila, minamahal. Bagamat walang makakain, minamahal, talagang ibinigay sa atin dakilang Diyos. Hanggang ngayon, minamahal, sumasagana at grabing mga pagpapala ang dumadaloy sa kanila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong ihanda ang ating mga pagkakaloob, minamahal, hallelujah. At minamahal, hallelujah. Ito po ipanalangin ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, upang lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal, Panginoon, ating beloved elder, June Dumondon. Amen. Praise the Lord.
pinakamamahal na Panginoon ang magbalik po sa inyo ng makamilyong beses, minamahal, sa inyong pinagkaloob na mahal, hallelujah, sa inyong katapatan sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At minamahal, tayo po idadako na po minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating banal na gawain. Ito po yung pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Atin na pong ihanda yung ating lapis, ballpen, papel, lalo tigit minamahal yung ating Biblia minamahal, at tayo magising na po minamahal, umaga na po minamahal, tayo handa na pong kumanda na makinig sa salita ng Diyos na dala ng pinagpalang mga araw minamahal, at tayo po'y tumayo na po minamahal upang magbigay galang sa salita ng Diyos na dadalhin po nating pinagpalang mga araw minamahal, at atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupuri, pasalamat sa iyo, O Diyos, mahal na Panginoon sa iyong dakilang kahabagan, ng taglay na buhay, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahalapan sa tulo habag mo, makasunod sa iyong banal na kalooban, na kami mga puyat, magbantay ng aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon, salamat po, sumaamin ka, pinagpatinilang sa bawat tiktok, namin sinagawa, mahal na Panginoon, sa aming panambahan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon, sa mga papuring awit mula joyful at solemn song, mahal na Panginoon, tabuhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon, sa spesyal na awitin po ng aming beloved children's choir, beloved Pioneers Generation Choir, mahal na Panginoon, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan na tangi namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, katapatan yung mga anak, ang talabis na kagalak sa pagbibigay ng kaputandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na aming pag-aaralan, mahal na Panginoon. Tulungan mo po kami, mahal na Panginoon, na ito'y may saguan namin, mahal na Panginoon, may pagtitis, pag-aayuno at pag-ibig, mahal na Panginoon, sa pagkatsaga ng amin. Kung wala ka, wala po kaming magagawa, mahal na Panginoon. Habagan mo kami, dagdagan mo kami ng pananampalataya, mahal na Panginoon, alisin mo po ang pag-alinlangan sa amin, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng habang kapatawaran ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, kasalanan hindi po napatawad sa nagdaang araw sa maghapon sa magdamagagan sa mga oras na ito. Habagan mo kami, mahal na Panginoon, linisin mo kami ng banal mong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, upang kami maging dapat sa iyo ang kabanalan, mahal na Panginoon. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa pagkalatan at pangunam ng panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, nagpapaabot po ako ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. We always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, magandang madaling araw po. Sa ating minamahal na mga gawa ng angasiwa ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating live broadcast viewers po natin, magandang umaga po sa atin, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ating pag-aaralan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng pag-ibig, ang kapangyarihan ng fasting, mga minamahal. Yan po yung titulo po, mga minamahal, na ating pag-aaralan, mga minamahal. Kailangan natin mapawi ang galit ng mahal na Panginoon. Hindi na biro ang nangyayari, mga minamahal. Ito po'y galit ng mahal na Panginoon.
na dinadalaw na malapay ng katampalasanan ng mga magulang sa kaitatlo, apat salinlahi na nabubuot sa akin sa mga hindi naniniwala sa akin, mga minamahal. At narito po tayo, mga minamahal, na tanging kinalulugtan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Paano po mananahan sa ating puso, mga minamahal? Kung hindi po tayo nag-aalay ng pagtitiis, ng pagpapasting, mga minamahal, hindi ka magkakaroon ng pag-ibig, na tunay na pag-ibig, mga minamahal. Sapagkat sa pagtitiis mo, sa pagtangis sa mahal na Panginoon, bibiyayaan ka ng mahal na Panginoon. Pasasaktalin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan nating mabuhay sa Espiritu, hindi sa laman, mga minamahal. Kaya nga po tayo nagtagumpay, mga minamahal. Dahil sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sobra, grabe ang kanyang pagtitiis, mga minamahal, sa mga pag-aayuno, mga minamahal. Sa pagpupuri, pagtangis sa araw-gabi, mga minamahal, lagi nagkukrusada, mga minamahal. Nang dahil sa kanyang pag-aayuno, nagmanifest po sa kanya ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na kanyang katwang, mga minamahal. Sa mga kabataan, mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal, sa mga kabataan. Pakiramdaman niyo po inyong sarili, mga minamahal, sa huling araw na tayo, mga minamahal. Hindi ko itinataas ang aking sarili, kundi ako'y nagagalak sa ating minamahal na magulang natin sa malaban nung nakakilala ko, mga minamahal. Walang gawain, walang oras, mga minamahal. Basta gawain po natin, pinapanood ko, mga minamahal. At habang ako'y nanonood, tumutulo ang aking luha, mga minamahal. Nararamdaman ko ang pag-ibig ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mga kabataan, mga minamahal. Sa unang 1:2:14 po, mga minamahal. Tumimo nawa sa mga may edad na kami, mga minamahal. Kailangan kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po sa unang sulat ni Juan, Kapitulo 2, versikulo 14, ganito po ang pagkasabi, kayo'y aking sinulatan, mga ama, sapagkat inyong nakilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo'y aking sinulatan, mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Amen. Kayo'y malalakas, mga kapatid, mga kabataan. Ang Espiritu ng Diyos sa inyo ay nagpapahingalay. Ang salita ng mahal na Panginoon sa inyo, dinaig ninyo ang sanlibutan. Mga kabataan, mga minamahal, nangungusap ang mahal na Panginoon. Sino, mga minamahal, makakapawi ngayon sa panahon ngayon sa galit ng mahal na Panginoon, kundi sa pag-aayuno lamang, mga minamahal. Sa pag-aayuno, mga minamahal, tayo, mga minamahal, nang dahil sa pag-ibig, mga minamahal, sa malalakas. Kaya nga po, may inipo po, mga minamahal. Hindi ko alam kung sino itong hinipo niya. Ang sabi ng malapas, Panginoon sa kanya, nangangailangan daw kayo ng fasting area. 6 sa brother, 6 sa sister. Ano ang ibig sabihin nito ng usap, mga minamahal? Nagbitaw ng pira, ayan po ngayon, mga minamahal. Sana'y naunawaan natin kung bakit ang tinig na ito ay dumating dito, mga minamahal. Sapagkat pinag-aayuno tayo ng mahal na Panginoon. Kung walang pag-aayuno, walang tagumpay. Mga minamahal, nabubuhay tayo sa laman, mga minamahal, hindi maalis, mga minamahal, ang gawa ng laman sa ating galit at puot, nagtatanim ng galit, nadaling matisod, mga minamahal, sapagkat nabubuhay tayo sa laman. Kung tayo nabubuhay sa Espiritu, papawiin lahat ng mahal na Panginoon yan sa ating mga minamahal.
Ano po ang katanggap-tanggap na pag-aayuno bilang tayo po mga pangkaraniwan lamang na mananampalataya na kinabagan na mahal pa yung tagapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Kaya nga po nung nag-alay ng pag-ayuno ng mahal na Panginoon, 40 days, 40 nights, hindi uminom, hindi kumain mga minamahal. Noong natapos yung kanyang pag-ayuno, mga minamahal, tinukso siya ng demonyo, mga minamahal. Ang sabi niya, kung ikaw ay anak ng Diyos, sabihin mo sa mga bato na maging tinapay sila. Ngunit ano po, ang sabi na mahal na Panginoon, mga minamahal. Pakibasa po dito sa Matthew 4:4 po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 4, ang talata po ay 4, ganito po sasabi. Dadapot siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumabas sa bibig ng Diyos. Amen. Amen. It is written, man shall not live by bread alone, but every word that proceeded out of the mouth of God. Sapagkat ang kariyan nga po ng langit ay hindi sa pag-inom, hindi sa pagkain, mga minamahal. Kundi ang katwiran, kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo, mga minamahal. Kaya nga po nangungusap ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, na tayo ang tinawag, tayo na kinabagan tinawag ng mahal na Panginoon. Natuwa ako sa ating beloved pastor, mga minamahal. Nagsumikap ako na mag-alay ng pag-ayuno sapagkat nagagalak ako at nararamdaman ko ang banal na presensya, ang kapayapaan, kagalakan, nalimutan ko ang hirap sa aking buhay. Mga araw na hindi ako kumakain, mga minamahal, hindi ako nagugutom, kundi nagagalak, panuorin ang gawain po natin, mga minamahal, dahil sa pagtitiis ng ating beloved honorable pastor at ating beloved assistant pastor. Anak, ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil katapos ko mag-ayun, natutuwa ko, sige gala ng gala, share ng share, mga minamahal. Natutuwa ko, alam kong kasama kong malapad, gumagawa siya ng himala. Mga minamahal, kapayapang kagalakang di masayod, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain, mga minamahal. 3 bis dumadalo sa kabangan lang po, mga minamahal. Habang ako'y dumadalo, parang nakatungtong ako, nakalutang ako sa lupa, mga minamahal. Makita ko ang bubungan ng gawain, tumutulo ng aking luha, mga minamahal. Maagang dumadalo, naagalak, mga minamahal, sa ating sinasagawa, mga minamahal. Naglalakad, walang pamasahe. 3 beses naglalakad pa uwi, naglalakad, but hindi ako namutawi sa aking labi na sinabi ko sa aking sarili na ako'y mahirap, kundi ang pakiramdam ko sa aking sarili, mga minamahal, ako ang pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal. Yun po yung kagalakan ng Espiritu Santo na nanahan po, mga minamahal, sa atin kung tayo pa'y magtitiis, mag-aalay ng pag-aayuno, mga minamahal. Anak, malapit na akong bumalik. Ang pastor ninyo, pagod na. Ang sabi ng ating beloved honorable assistant pastor, mga minamahal, yung panaginip ko, mga minamahal, ayun yung nakita ko nung pumunta po tayo, mga minamahal, nung tayo po ay nakilamay doon po sa Bagyo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung suot niya, yun yung nakita ko, mga minamahal, at yung sister na sa tabi, mga minamahal. Sa panaginip ko kasi, mga minamahal, bumangon ng ating beloved assistant pastor Lina si Almida at niyakap niya ako. Damang-dama ko ang kanyang pag-ibig. Nangungusap siya, ang sabi niya, magmahalan kayo. Lahat magmahalan. Hindi dapat may kaputan kanisa, mga minamahal, sapagkat kung mayroon kang kakaputan, sabi ng ating beloved honorable assistant pastor, hindi niyo kami iniibig, kundi kami inyong inidulo lamang, mga minamahal. Pag-ibig ang kailangan, mga minamahal, siyang kaganapan kasakdalan ng lahat.
Ito mga pag-aayon na nakatanggap-tanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marcos 8:2 po, mga minamahal. Tingnan niyo paano nahabag ang mahal na Panginoon. Marcos Kapitulo 8, versikulo 2, ganito po, magkasabi, nahahabag ako sa karamihan, sapagkat 3 araw nang sila'y nagatira sa akin at walang mga kain. Amen. Amen, praise the Lord. Hindi katulad po ng mga Israel noon. Nung sila pinaklakbay, minamahal doon sa ilang, doon sa wilderness, mga minamahal. Gusto nila araw-araw kakain, mga minamahal. Ayaw mag-fasting, mga minamahal. Hinahanap ang pipita ng laman na gusto nila manumbalik sa Egypto, mga minamahal. Kahit doon sila alipin, sila sagana, sila sa pagkain. Ayaw nilang mauha, mga minamahal. Ayaw nilang nasa panganib, mga minamahal. Samantalang gumawa ng dakilang himala. Ang ating pinakamamahal na pa yun sa kariyan ng Egypto, hindi birong himala, mga minamahal, na hindi malilimutan, mga minamahal. Ngunit yun, hindi nila naalala lahat yung pag-ibig na mahal na pa yun kung paano sila pinalaya sa Egypto, mga minamahal. Wala, dahil sa pita ng laman, dahil sa ang Diyos nila ay diyan, mga minamahal. Ayaw mag-ayuno, hindi katulad na nabanggit natin dito, nahabag ang mahal na pa yun na makita niya na 3 araw, mga minamahal, na hindi na kumakain yung mga sumunod-sunod sa kanya. Ibig sabihin 3 araw, mga minamahal. Tama po yung sabi ng banal na kasulatan ko, hindi natin mahigitan ang parisyo na siya nag-ayuno ng 2 beses, mga minamahal. Kailangan daw natin higitan, mga minamahal. Hindi po, yun nangyayari po ngayon, mga minamahal, hindi na po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Ay, nangyari yung lindol, ang daming namatay na naman. Lahat ng mga struktura nila na nakapakalaga wala. Sira-sira, mga minamahal. Yung mga transmission line nila, yung mga building na dapat sana napapakinabangan nila, yung po yung mga nasira, yung mahalaga sa kanila, mga minamahal. Nagbaksakan ang mga simbahan, mga minamahal. Kanina nga mga alas 10 po yata, mga minamahal. 60, mahigit na po yung namatay, mga minamahal. Under research and rescue pa rin sila, tuloy-tuloy yon, mga minamahal. 6.9 intensity po, mga minamahal. Sino ang nakakalam ng bukas, mga minamahal? At pagkatapos noon, mga may kinabukasan, mga minamahal, yung Taal Volcano biglang sumabog, mga minamahal. Nag-aalburuto na naman. Sino ang nakakalam bukas, mga minamahal? Magbabalik ng mahal na Panginoon. Ang iba sa atin hindi pa rin nakakasunod sa pagdalo, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon napipighati, mga hinahanap ng mahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, hindi niya na masumpungan, mga minamahal. Dati-rati tumatangis tayo, joyful song pa lang, mga minamahal, tayo lumuluha sa kagalakan, mga minamahal. Hinahanap ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi naman tayo sa ganang sarili natin tayo nabubuhay, mga minamahal, kundi kasama natin ang mahal na Panginoon. Tatawaran ba natin ang kapangyarihan, ang kalakasan na binibigay sa atin, mga minamahal? Itong laman, mga minamahal, pinagbibigyan natin. Hindi natin ginagamitan ng pag-ibig na malapan ng kanyang kapangyarihan. Nadadala tayo, mga minamahal. Nampitan ng laman natin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, wala po akong pinatatamaan. Unang galit, reminding ito, mga minamahal. We are not criticizing you by word. This is reminding for all for us, mga minamahal. Sapagkat ang pinagbabatayan natin salita na mahalapan, huwag nawa yung sarili natin. Kaya nga, ang karya ng langit hindi sa tubig at pagkain, kundi sa kagalakan sa Espiritu Santo, mga minamahal.
Paano natin mapapawi mga minamahal ang galit ng mahal na Panginoon? Alang-alang sa pag-ibig sa kapwa natin tao, ating mga kababayan, mga minamahal. Tayo po ang inasahan ng mahal na Panginoon. Mapapawi ang galit ng mahal na Panginoon o mapapawi mga minamahal. Pag-ibasa po kung paano mapapawi ang nag-aalam na galit ng mahal na Panginoon. Itong nangyayari dito mga minamahal, hindi yan yung kalooban ng mahal na Panginoon. Ang kalooban ng mahal na Panginoon, kapayapaan, mga minamahal, sa lahat ng tao, mga minamahal, kasaganaan, pagagalingin niya ang lupain, naalisin niya ang sumpa sa lupa, mga minamahal, ibibigay niya ang tamang ulan, hindi bagyo, hindi lindol, ang sinasabi niya, mga minamahal, kung ang tao ay manunumbalik, mga minamahal, hindi pagagalingin niya ang lupain, naalisin niya ang tabak, yan po yung salita ng mahal na Panginoon, magmula pa ng lumang tipan, bagong tipan, yan yung pangako ng mahal na Panginoon. Paano po mapapawi ang galit ng mahal na Panginoon? Pakibasa po dito mga minamahal sa Deuteronomio 9:8, 19:20 at tuloy po dito sa Jonas 3:4 hanggang 10 po mga minamahal. Sinong mag-aalay ng pag-ayon na purti sa atin ngayon? Beloved Honorable Pastor natin na sa piling na mahal na Panginoon, kasama niya ng ating minamahal, ating beloved Assistant Pastor Lina Sien. Sino nag-aalay ng pag-ayon? Kabataan, mga minamahal. Nangungusap ang mahal na Panginoon na sa huling araw na tayo, mga minamahal. Buong mundo magulo na, buong mundo sinasalot ng mga minamahal. Pakibasa po dito, Deuteronomio 9:18, 19:20. Tuloy-tuloy po sa Jonas 3:4 hanggang 10. Ganito po ang pagkasabi, kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang pagtibayin ang kanyang tipan ng kanyang isinumpa sa iyong mga magulang. Praise the Lord po. Gaya. Sa 9 po yan, 9. 9:18, 19 hanggang 20 po, kapatid. Opo. Deuteronomy. Deuteronomy 9:18 hanggang 20. At ako'y nagpatirapa sa harap ng Panginoon, gaya ng una, na 40 araw at 40 gabi, hindi ako kumain ng tinapay ni uminom ng tubig dahil sa inyong buong kasalanan, na inyong ipinagkasala sa paggawa ninyo ng masama sa paningin ng Panginoon, na minumungkahin ninyo siya sa galit. Sa 19, sapagkat natatakot ako dahil sa galit, manigas na puot na ikinayamot ng Panginoon sa inyo. Nalilipulin sana kayo, ngunit dininig din naman ako noon ng Panginoon. Sa 20, at ang Panginoon ay totoong nagalit kay Aaron na siya sana'y papatayin, at akin din na mga idinadalangin si Aaron ng panahon na dingyaon. Amen. Sa Jonas po. 3:4 hanggang 10. Jonas po. Jonas 3:4 hanggang 10 po. 3:4. At pumasok si Jonas sa bayan na may isang araw na gumagala, at siya'y sumigaw at nagsasabi, 40 araw pa at ang Niniebe ay mawawasak. At sa 5, at ang bayan ng Niniebe ay sumasampalataya sa Diyos, at sila'y nagaghayag ng ayuno at nagagsuot ng kayong magaspang mula sa kadakilaan sa kanila hanggang sa kaliit-liitan sa kanila. Sa 6, at ang mga balita ay dumating sa hari ng Niniebe, at siya ay tumindig sa kanyang luklukan, at hinubad niya ang kanyang balabal, at nagbalot siya ng kanyang
at nagbalot siya ng kayong magaspang at naupo sa mga abo. Sa 7, at kanyang inihayag at itinanyag sa buong Ninibe sa pasya ng hari ng kanyang mga mahal na tao na sinasabi, huwag lumasa maging tao, ni hayop man, bakahan, ni kawan man, ng anumang bagay, huwag silang magsikain, ni magsiinom ng tubig. Sa 10, sa 8, magbalot sila ng kanilang magaspang na gayon din ng hayop at magsidaing sila mainam ng Diyos o talikdan ng bawat isa ang kaniyang masamang lakad at ang pangdahas na nasa kanilang mga kamay. Sa 9, sino ang nakakaalam kung manumbalik ang Diyos at magagsisi at hihiwalay sa kanyang mabangis na galit upang tayo'y huwag mga matay. Amen. Praise the Lord. Sa 10, at nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa na sila'y nagsisihiwalay sa kanilang masamang lakad at nagsisi ang Diyos sa kasamaan na kanyang sinasabing kanyang gagawin sa kanila at hindi niya ginawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Maliwanag po yung nabasa natin, mga minamahal. Ang buong Israel, maging si Aaron, pupuksay ng mahal na Panginoon. Sa grabing galit niya, mga minamahal, nag-aalab ang galit ng mahal na Panginoon. Ngunit salamat sa kapatid natin, si Moises. 2 beses nag-ayuno, 40 days and 40 nights. Walang kain, walang tubig, mga minamahal. At nakita ng mahal na Panginoon ang ginawa ni Moises, mga minamahal. Ang kanya nag-aalab na galit, mga minamahal, ang napalitan ng pag-ibig, mga minamahal. Hindi niya tinuloy nang dahil kay Moises. Sino mag-aayuno sa atin, mga minamahal, katulad ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon? Tayo'y nabubuhay na sa laman, mga minamahal. Mga minamahal, huwag tayong magpakampanti sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hinahanap ng Diyos ang una nating pag-ibig, mga minamahal. Sino magpapahupa sa galit na mahal na Panginoon sa panahong ito? Sino si Jonas sa atin, mga minamahal? Tayong lahat ay si Jonas, mga minamahal. Kung hindi dahil kay Jonas, mga minamahal, dahil sa kanyang pagtangis at pag-aayuno, mga minamahal, sino makapagsasabi, mga minamahal, ang masamang Ninibe, mga minamahal? At sino ang humipo sa kanila, mga minamahal? Kundi yung pag-ibig ng Diyos, pag-ibig ni Jonas, mga minamahal, upang ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, sa bayan ng Ninibe. At sila'y naniwala, mga minamahal. Nung sila'y maniwala, mga minamahal, nagtanyag sila ng pag-ayuno. Lahat, maging bata sa mga hayop, mga minamahal. Walang kumain, walang uminom. Nagsuot sila ng magaspang na kanilang suot at naglagay ng abo, mga minamahal. At nakita ng Diyos yung pagsisisi ng mga tao, mga minamahal. Sa Ninibe, dapat ang Ninibe, mga minamahal, ay ginunaw ng malapin. Dahil sa pag-aayuno, isang Jonas, mga minamahal, tayong lahat ay Jonas po, tayo, mga minamahal. Ang mahal na pa'y nananawagan, malalakas kayo, mga minamahal. Walang tagumpay, mga minamahal, kung walang pag-aayuno, walang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, kung wala ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, wala tayo, wala. Sapagkat hinahanap nga ang karyan ng langit ay hindi sa sa tubig, mga minahal, kundi yung kagalakan na sinagawa niya, naglingkod siya, mga minahal, sa pag-aayuno, kagalakan sa pagpupuri, sa pagdalo, mga minamahal, na nilang sinuong ang panganib maging kamatayan ay kanina dahil sa pag-ibig sa kaliligtas ng buong sangkatauhan, mga minamahal.
Sinong mag-ayuno sa atin, mga minamahal? Kanya-kanya na tayong kaligtasan, mga minamahal. Nagpapasalamat tayo na riyan pa ang kanilang mga anak, mga manugang apo, mga minamahal. Ngunit ayaw ko kung nagagawa nila, mga minamahal, yung ginagawa ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sapagkat marami na po kasi nanlulupaypay. Mga minamahal, hindi na pinapangalagaan, mga minamahal, ang pagdalo, mga minamahal. Pag dumalulit na, mga minamahal, hindi pa nagpupuri, para pang napakabigat pa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Umaasa tayo, mga minamahal, maging sa akin, para sa akin din to, mga minamahal, sapagkat kung tumatay ako sa banal na pulpito, mga minamahal, pagdating ko sa bahay, binubulay-bulay ko ang lahat ng aking sinasabi, mga minamahal, at pinagsisisiya ko kung mayroon akong nakita na hindi ko nagawa, mga minamahal, iniiyak ko araw-gabi, mga minamahal, maging karapat dapat nawa ako sa pagtayo sa banal na pulpito. Hindi karapat dapat, ngunit kailangan, minamahal, magsisi. Baka ako'y nagsasalita dito na 3 bisis, hindi naman ako dumadalo ng 3 bisis. Nang sinasabi ko magpasting, hindi naman ako nagpapasting, mga minamahal. Niwawalaan ko ng puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, ang lagi ko iniiyak, hindi ang edad na ito, kakong mahal na Panginoon. Kung paano si Moses hindi lumabo ang kanyang mata, hindi nagbago ang kanyang lakas, loobin mo nawa sa amin, mahal na Panginoon, upang patuloy mo kayo magamit sa ulang araw na ito, mga minamahal, sa pagliligtas, sa pangalaga ng ating minamahal at yung mga manggagawa sa atin, mga minamahal. Hindi natin magagawa, mga minamahal, ang pag-ibig kung walang fasting, mga minamahal. Maniwala kayo, sapagkat naranasan ko, nagkaroon lang ako ng pag-ibig nung sa kabagan na malapanin dahil sa beloved honorable pastor natin, mga minamahal, na naramdaman ko ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Yumahayo ako, Biblia lang, ang hawak ko, mga minamahal, pinupuntahan ko ang lahat ng mga bahay, mga minamahal, nakikita ko, mga minamahal, tumutulo ang kanilang luha, gumagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nakita ko sa ating beloved honorable pastor, beloved as pastor Lina si Almida, tuwang-tuwa ako, mga minamahal. Ano po ba ang pag-ibig, mga minamahal? Si Haring David, mga minamahal, yung pag-ayuno ni Haring David, mga minamahal, hindi lang sa pagpupuri sa pag-ayuno. Dito po sa awit 69:10, pag umiiyak ako, ay pinarurusahan kong pag-aayuno ang aking kaluluwa. Ang aking mga tuhod ay mahina sa aking pag-aayuno at ang aking laman ay nagkukulang sa taba. Mahina na rin ang tuhod, mga minamahal, ni Haring David ng panahon na yun. Lagi siya nag-aayuno. Ang kanyang balat, mga minamahal, ang kanyang laman nagkukulang na, mga minamahal. Nagkukulang ang taba dahil sa pag-aayuno, hindi lamang sa pagpupuri. Araw-gabi tumatangis si Haring David. Ang sabi niya, ako'y lumalangoy sa aking luha, sa aking kama, mga minamahal. Grabing pagtangis, mga minamahal. Kaya hindi biro ang kaligtasan, mga minamahal. Hindi pa banjing-banjing, hindi lang yung narito ka, mga minamahal, kundi magsumikap ka, mga minamahal. Igalang mo kanyang banal na gawain, alisin mo yung pagtitiks-tiks mo dyan, paghawak mo kung ano-ano, naglalakad ka. Napakatanda kung ito ay banal, mga minamahal. Huwag nawa, mga minamahal, na gawain may kumakain, mga minamahal. Mga nag-uusapan na walang kabuluhan, mga minamahal. Huwag daw ang mangyari, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Harap tayo, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi po maililingid, hindi po maitatago yan, mga yung ginagawa natin dito, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, ang lulungkot natin, mga minamahal. O totoo po, mga minamahal. Kung nasa atin siyang nabunga ng Espiritu Santo, makikita sa mukha natin, mga minamahal, ang kagalakan, mga minamahal. Nagbabatian, mga minamahal. Nagyayakapan, mga minamahal. Nilalapitan yung mga mahihina upang palakasin, mga minamahal. Kung tanong ginagawa natin, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, anto na sa pagkain, kumakain na, mga minamahal. Hindi tignan mo yung kapatid na manghihina, walang lumalapit na sa tabi lamang, mga minamahal. Nakakabag sila, mga minamahal. Yung ba yung pag-ibig, mga minamahal?
Dapat yung mga mahihina't palakasin natin, magmuna natin tayo ng Espiritu tayo na mahal at kaya natin magtiis, mga minamahal. Habang naririto yung mga baguhan, mga bisita, aliwin natin sila, mga minamahal. Kailangan po natin yun, mga minamahal, upang maging ilaw asin tayo ng sanlibutan ito. Alam niyo po, nung una ko makilala, mahal na Panginoon, yun po yung nasumpungan ko. Talagang pag-ibig, pagmamahal, mga minamahal. Kako dito sa loob ng iglesyang ito, tutuyin na papanood ko sa banal na gawain. Kako, mga minamahal, lahat nandito, lahat ay binago, nagmamahal, walang nag-aalitan, walang nagsasama ng loob. Kasi naramdaman ko, mga minamahal, kaya ko nasabi yun, mga minamahal. Alam natin yung mabubuting gawa natin, mga minamahal, yung po yung nagpapalakas sa mga mahihina, mga minamahal. Kasi ang nangyayari, mga minamahal yung gusto mo nang lapitan, mga minamahal. Yung mga basang sisi, yung mga minamahal, kawawa, mga minamahal. Kaya po ako nagsasalita nito, mga minamahal, sapagat naramdaman ko at naranasan ko lahat, mga minamahal. Lagi kong iniisip ang ikabubuti ng aking kapwa, hindi ang aking sarili, mga minamahal, upang makita nila na mahalaga sila sa akin, mga minamahal, kasi ito aking sarili, mga minamahal. Tingnan po natin, mga minamahal, ang pag-ibig, mga minamahal. Dito po sa unang Korinto, mga minamahal, unang Korinto 13 po, mga minamahal. Hanggang 8 po. Ay, pag-aaralan po natin kanina pag-ayon ng pag-ibig naman ngayon, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 13 po. 13, 1 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Kung ako'y magsasalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, dadapot wala akong pag-ibig, ako'y naging tanso na tumutunog at batingaw na umalingaw-ngaw. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na ano pat mapalipat ko ang bundok, dadapot wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. Sa 3, at kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, dadapot wala akong pag-ibig, ay walang pakinabangin sa akin. Ang pag-ibig ay mapagpahinahon. Ito po, tinan niyo po ang sarili niyo dito, manifestation ng pag-ibig, mga minamahal. Ito po ang kailangan na sa atin, mga minamahal, upang maging ilaw asin tayo at kalugod-lugod tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy po, mahal na kapatid. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhot at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi naglilihi. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi magpagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi inahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalimlumana ang masama, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Sa 8, ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging mahula ay nagtatapos, maging ang mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Praise the Lord. Dito po sa Roma, ako na po magbasa. Roma 13:10, ang pag-ibig ay hindi gumagawa na masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Love is the worketh ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. Kung may pag-ibig ka, wala ka na sa loob ng batas ng kamatayan, ng kasalanan, mga minamahal.
Ito makukuha ito sa pamamagitan ng pag-aayuno. Pag hindi tayo mag-aayuno, nabubuhay pa rin tayo sa laman, mga minamahal. Sapagkat ang pag-aayuno, pinapatay po natin yung ating laman upang tayo mabuhay sa Espiritu at magkaroon tayo ng siyam na bunga ng Espiritu, ng pag-ibig, ng katuwaan, ng kapayapaan, pagpapahinon, magandang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. Ito po yung bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Huwag po kayo masasaktan, mga minamahal. Maging sa akin din ito, mga minamahal. Sa ating lahat ito, mga minamahal. Kung gusto natin makatiyak sa kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Katulong natin ang mahal na Panginoon. Ibinigay niya ang lahat, mga minamahal. Wala nang bagay na hindi binigay ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig, walang takot sa pag-ibig. Kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan. Ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal ng pag-ibig, mga minamahal. Tayo ay nagsisiibig sapagkat siya ay unang umibig sa atin, mga minamahal. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. I will call them my people which are not my people, and beloved is not I beloved. Paano natin may tataas ang pangalan ng mahal na Panginoon? Kung hindi tayo nagsasakripisyo, hindi natin balik yung unang pag-ibig natin. Kung hindi ka nag-aayon, maniwala ako, hindi ka makahayo. 100% po yan. Pag hindi ka nag-aayon, mga minamahal, mabigat sa iyo, magdala ng kaluluwa. Mga minamahal, sapagkat iniisip mo, mga minamahal, kung yung kaluluwang yan, mga minamahal, magiging pasanin pa sa iyo, mga minamahal. Para mabigat pa sa iyo. Ang dami kong ginagawa, magsishare pa ako, dadaling ko pa yan. Ganon ang magiging tema ng ating pananampalataya. Alam ng mahal na Panginoon yan. Marami tayong mga katrabahuhan, mga minamahal sa ating mga trabaho. Ang dami din kasama, mga minamahal. Naglalakad ka, mga minamahal. Nakaupo ka, mga minamahal. Gawin mo, mga minamahal. Sa iyong trabaho, ang dami ninyo. Sarili mo lang ang nakikita dito, mga minamahal. Dahil ayaw mo na magpagod, mga minamahal, ng pamamalakaya ng kaluluwa. Sapagkat anong ginagawa mo sa mga bagay sa sanlibutan, ito mga minamahal, hindi mula sa Ama, kundi mula sa sanlibutan na mapaparam na, mga minamahal. Tingnan nyo ang paligid, mga minamahal. Lahat ng mga Kristiyano sa United States, mga minamahal, pinapasok ng mga terorismo, pinagpapatay ang mga Kristiyano. Ayaw ko lang kung totoo sa Nigeria, mga minamahal, 50,000 na Kristiyano, pinagpapatay, mga minamahal. Mga salot, mga minamahal, hindi na biro yan. Linggo-linggo, mga minamahal, hindi lang salot sa kasabay pa ng lindol, mga minamahal. Disgrasya, kaliwat kanan, sa loob ng tahanan, mga minamahal. Lahat na, mga minamahal. Totoo yung sinabi ng Biblia na ang diablo'y pumarito na may malaking galit sapagkat nalalaman mayroon na lang siyang kunting panahon, mga minamahal. Hindi naman po mahirap mag-overnight, mga minamahal. Totoo po yun. Yung pag-overnight, dapat nga nagagalak ka mga minamahal. Dahil nakakasunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon. Natutuwa ka, nagagalak ka, mga minamahal. Yung pagod kasi, mga minamahal, hindi po natin masasabi na tayo'y, kahit tayo na sa laman, mga minamahal, mas makapangyarihan yung Diyos na sa atin, mga minamahal. Yung patay na nga, bulok na. Sinasariwa pa ng mahal na Panginoon, binubuhay yung mga patay na yan, mga minamahal. Yung bang kalakasan, di ba? Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po ay pagpapalain ng mahal na Panginoon ng kalakasan, mga minamahal, at bubusugin tayo ng kapayapaan, mga minamahal. Asan yun, mga sinasalita ng mahal na Panginoon, dapat magganap sa atin kundi tayo nagpapabaya sa ating tungkulin, mga minamahal. Pag-ibig, mga minamahal. Kung nasa sayo ang pag-ibig, kailanman hindi ka matitisod. Nagsasalita ako sapagkat naranasan ko yan, mga minamahal. Ako ang pinakaaba dyan sa lugar namin. Halos wala kaming makain, mga minamahal. Ngunit sa kabagan na mahal na Panginoon, dahil sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na panakita ko, naging halimbawa uli rin siya sa akin. Namin yung pag-aayuno niya, mga minamahal. Ako,
Ba't pa ako magtatanong sa akin sarili, isang araw, dalawang araw, wala akong makain, samantala yung ating minamahal na magulang natin, 40 days, lagi nag-aayuno. Di ba? Magiging salamin natin sila, kaya hindi ka pwede mag-upasala kung anong kinalalagyan mo, anong mga minamahal. Ang alam mo, mga minamahal, magmamana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Yun po yung katotohanan kung bakit tayo naglilingkod sa malabang. Gumagawa siya ng himala ng dahil sa kaligtasan, mga minamahal. Lahat ng hinihiling mo, binibigay, mga minamahal. Yung nga lang tignan natin, mga minamahal, yung hinihiling natin, mga minamahal, baka maiwanan natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Pinagagalak tayo sa lahat ng bagay, binibigay niya. Kung matutuon na, mga minamahal, yung puso't isipan mo doon sa pagpapalang ibinigay niya, magbulay-bulay ka na, mga minahanapin na mahal pa yung unang pag-ibig mo. Anak, binigay ko na lahat sa iyo mo. Nasaan yung puso? Doon sa pagpapalang ibinigay ko sa iyo, doon natuon ang iyong puso. Nawala ang iyong pag-ibig, mga minamahal. Kung dumadalo ka na nung oras na pagdating mo, ano pang ginagawa mo? Halos gusto mo matapos na upang makakain ka na dyan sa Jollibee, mga minamahal. Kung saan masasarap na pagkain, gusto mo matapos na andun ka na at kumakain yung pita ng laman, laging hinahanap na mga nanlulupaypay na mga Kristiyano, mga minamahal. Binigyan tayo ng halimbawa dito, pinapakita, pinapangaral lahat, mga minamahal, upang tayo magtumibay. Ngunit nasa sa atin pa rin, mga minamahal, number one, na kalaban natin ang ating sarili, mga minamahal. Everybody say, praise the Lord. Sa malalakas, mga minamahal, panawagan ng mahal na Panginoon, doon sa mahihina na medyo naunawaan na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Basta magsumikap lamang po tayo ng 3 bis dumalo. Number one, mga minamahal. Number one na magbibigay ng kagalakan sa atin ang lahat, mga minamahal. Pananampalataya, pag-aayuno, kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Magkakaroon ng kulay yung buhay, mga minamahal. Makikita, mga minamahal, kung ikaw ay nagtatapat sa pagbibigay. Alam niyo po yung pagbibigay, yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon, yung may palagaan ang kanyang banal na salita, mga minamahal. Pag nagtatapat ka, huwag mo nang hilingin sa mahal na Panginoon, pagpapalain ka niya. Pagpapalain ka talaga lahat ng mahal na Panginoon, kasi sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon, higit sa lahat sa spiritual. Totoo po yan. Iingatan ka niya, mga minamahal, kahit saan ka pumaroon, sapagkat sa lahat, mga minamahal ng bagay, ang pinakamasama ang salapi. Nang dahil sa pag-ibig natin, mga minamahal, sa kalooban ng mahal na Panginoon, ibinibigay natin ang para sa mahal na Panginoon. Dahil siya namatay nang dahil sa ating pumarito ang pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Yun po yung dakilang layunin niya, mga minamahal, kaya nagagalak ang mahal na Panginoon sa bibigyan na may kagalakan, pag-ibig. Mga minamahal, yun po yung katutuwanan, yung pagpapala, mga minamahal. Kaya tama yung sabi ni Haring David, tayo mga minamahal na umibig sa ating kaligtasan, huwag mo akong bigyan ng kayamanan, baka ako'y mawala sa iyo. Ibigay mo lamang aking pagkain na nararapot sa akin. Huwag mo naman akong gawing isang pulubi, baka ako'y magnakaw. Alam na mahal na Panginoon, hindi naman kasi tayo naglilingkod sa mga bagay na narito. Alam niyo po naman, hindi natin talaga madadala yan, mga minamahal. Ba't ka pinagpala na mahal na Panginoon? Hindi ba, kaya pinagpala ka upang gamitin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalagat ng banal na salita. Sa mga paghayo, mga minamahal. Pag ginagawa mo itong mga bagay na ito, nakikita mo yung kapatid na walang-wala at siya nilalapitan mo dahil sobra-sobra yung pagpapala, at binibigyan mo yung kahabag-habag na kapatid natin. Mangyayari talaga, mga mayroon talaga na ngailangan sa atin upang tignan ang ating pag-ibig ng bawat isa sa atin. Pag ginagawa mo yan, mga minamahal, hindi ka nagtitipon ng kayamanan dito sa lupa, mga minamahal. Lubos kang pagpapalain na mahal na Panginoon. Ang ibinigay mo, mga minamahal, sa darating ng araw, mas sigit pa ang ibibigay ng mahal na Panginoon. Maging yung kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung nakagalak ka sa pagbibigay, ayaw mo magtipon ng kayamanan mo, mapipilita ka magtipon ng kayamanan dahil sobra-sobra ang ibibigay ng mahal na Panginoon. Dahil ginagawa mo ang nakalulugod sa mahal na Panginoon. Yung mga kapatid mo, mga walang masakyan, mga minamahal, ginagawa mo upang makadalo sa gawain. Nagbibigay ka. Yan po yun, pag-ibig, mga minamahal. Hindi ka mawawalaan, kapatid. Maniwala ka. Pag ginawa mo naman, magtipon ka sa kayaman dito sa sanlibutan, mga minamahal, wala yung unang pag-ibig mo, mga minamahal, dapat magpagamit ka, mga minamahal, sa banal na gawain, mga minamahal, para sa pamamalakayan ng kaluluwa, mga minamahal.
Kung ginagawa mo ito mga minamahal, hindi lang siksikliglig, kundi umaagos pa ang katulad ng batis o ilog mga minamahal, pagpapalang darating sa iyo, higit sa lahat, kagalakan mo sa paglilingkod, hindi yun mawawala mga minamahal. Nakasulat yung pangalan sa aklat ng buhay. Tayo mga minamahal, maging uliran tayo dun sa isang pulubi, mga minamahal, na 2 liptan na lang ibinigay niya ang lahat, mga minamahal. Isang babaeng bao, mga minamahal. Kung ano mang kalagayan mo, kapatid, nagtatapat ka, tinutulad mo ang iyong sarili kung wala ka, mga minamahal. Dahil sa kagalakan mo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal, yung kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, sa iyo, higit sa lahat, yung tumitimos sa iyo, mga minamahal, salita ng mahal na Panginoon na ikaw ay anak ng Diyos, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na minamahal. Kahit kailan, mga minamahal, kahit hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, wala kami hiniyak, kundi yung kaligtasan, mga minamahal. Oo, totoo yan. Yan, nagkakaisama kami, mga beloved elder namin, na nalangin kami na magkaroon sana ng tamang fasting area, yung hindi kami kinakausap, mga minamahal, sa Panginoon. Biblical naman kasi, kung mag-ayuno ka, mga papasok ka sa isang kwarto, isara mo. Mga minamahal, walang nakakaisturbo, walang kumakain sa harapan mo, nagkikipag-ugnayan ka sa mahal na Panginoon, tumatangis ka, mga minamahal. Yan ang pinapanalangin namin, mga minamahal. Magkaroon ng mga pag-aayuno kasi mahirap mag-ayuno, mga minamahal, naglalakad sa harapan mo, kinakausap ka, mga minamahal, kumakain sa harapan mo, mga minamahal. Banal ang pagkikipag-usap sa banal, mga minamahal. Huling talata na po, mga minamahal. John 3:16 po, mga minamahal. Hindi na ba mahalo ang pag-ibig na mahalapan niyo sa atin, mga minamahal? Kung ano man pagkukulang natin, mga minamahal, kayang-kayang punuan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat tayo naririto, mga minamahal, kahit yung hindi dumalo, mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta bigyan mo lang kaimportansya ng kanyang salita na yung papakinggan na ikaw ay manunumbalik, mga minamahal. Ang Diyos natin, kung ihayag natin ang ating kasalanan, tapat siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya ibalik natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Mag-ayuno tayo sapagkat kung mag-ayuno tayo, mga udyukan tayo ng mahal na Panginoon. Natay humayo, mga minamahal. Maniwala po kayo sa hindi. Pag hindi ka nag-ayuno, hindi ka makakahayo, mga minamahal. Hindi ka makakahayo, mga minamahal. Yung pagpupuri mo, mga minamahal, ay talagang malulungkot ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po, mga minamahal, tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salita ng mahal na Panginoon para sa ating lahat, maging sa akin, mga minamahal. Huwag kayong masaktan, mga minamahal, sapagkat ang sinasalita natin mula sa bibig ng Diyos na may kapangyarihan, pag-ibig at katotohanan, na ito po yung magdadala sa atin, mga minamahal, sa kaligtas sa buhay na wala hanggan. Mapapalad po tayo, mga minamahal. Ang daming namamatay, walang Diyos na nagliligtas sa kanila, mga minamahal. Ang dami, puros patayan na, mga minamahal. Wala na, puros patayan na talaga, mga minamahal. Yun ang nangyayari sa gobyerno natin, mga minamahal. Hindi natin masisisi yung mga nasa gobyerno, mga minamahal. Bakit po ibinigay sila ng Diyos sa mahalay na pag-iisip upang alisan nila ang kanilang mga puros sapagkat sila nagsisamba sa gawa ng kamay ng tao at aking dadalawin 3-4 salin lahi na napuput sa akin. Yung pala mga sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, 3-4 sali ng kanilang katampalasanan, sisingilin ng mahal na Panginoon, 3-4 saling lahi. Kaya wala tayo, hindi natin mahusgahan, mga minamahal, yung ating minamahal na kababayan. Kahit masasama yung gawa nila, mga minamahal, iisa lang ang dahilan niyan, mga minamahal. Kailangan na ipahayag ang ebanghelyo ng kaligtasan at magpakumbaba ang tao. Kaya nga, walang matuwid, isa wala eh. For God so loved the world niya eh. Kaya kailangan pa rin natin habang wala pang mahal na Panginoon. Mahalin natin ang pagbibigay. Ang pagbibigay at magamit, mga minamahal, sa pagliligtas ng mga kaluluwa. Hindi ko na ang aking sarili, mga minamahal, talagang medyo na po ako talaga, mga minamahal. Pinipilit ko na lang. Makadalo ng 3 bisis, nakapag-alay ng pag-aayuno. Halos hindi na ako kumakain, kapit tinapay na lang kinakain ko, mga minamahal. Kaya makikita yun ang hihinang aking katawan, kapit tinapay, halos kinakain ko na lang na. Tanghalian, gabihan, kuminsan, mga minamahal. Kaya medyo mahina na ang aking katawan, mga minamahal. Naalala ko na lang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon.
yung pag-ibig na pinakita nila sa atin. Sa natin minamahal na manggagawa na hanggang ngayon narito sila, papagalang ating mga kaligtasan. At kayo po mga minamahal, nagpapalaga ng overnight mga minamahal, panatiliin niyo po yan mga minamahal. Ating mga minamahal na mga kapatid, wala dito, ipanalangin po natin. Wala tayong dapat kapuutan kahit yung minamahal nating kababayan, mga minamahal. Naalipin lang po sila, mga minamahal na masamang espiritu, mga minamahal. Tayo, katulad natin noon, tayo, ganyan tayo. Kinabagan lang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang habag ng mahal na Panginoon, habang ang langit at lupa'y naririto pa, ang kanyang pag-ibig ay magpasawalang hanggan, mga minamahal. Kaya, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ating tinatawagan na po, mga minamahal, para po sa ating pagtanggap. Purihin po ang ating pinakamamahal. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold your face, to praise. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. I'll take up my cross and follow you. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. I'll take up my cross and follow you. I'll follow you. Mga minamahal, lagi tayong manalangin sa mahal na Panginoon. Ang lagi nating ipinalangin, hindi ang lahat ng bagay na nasa lupa, kundi idalangin natin sa mahal na Panginoon. Nalikhain tayo ng pusong tapat, pusong dalisay, pusong tapat na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Na sa Kanyang pagbabalik, madatnan tayong tapat na umaawit, tapat nagpupuri,
tapat nag-aayuno, tapat nagbibigay, tapat dumadalo, tapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang hinahanap ng mahal na Panginoon ay ang pusong tapat, pusong dalisay, mga minamahal. Alam ng mahal na Panginoon lahat ng ating mga pangangailangan. Kahit laging sinasabi sa atin, unahin muna natin ang kanyang kalooban. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kailanman ang mahal na Panginoon hindi nagpapabaya. Kailanman ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi nagkukulang sa bawat isa sa atin. Alam ng Diyos, hallelujah, kung kailan natin kailangan ang ating mga hinihiling sa Kanya, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, ang hinahanap ng mahal na Panginoon, yung ating mga puso, mga minamahal. Tinitignan ng mahal na Panginoon ang ating mga puso sa mga oras na ito. Ang ating bang mga puso, mga minamahal, ano ang laman nito sa mga oras na ito? Ang mahal na Panginoon ba ang laman ng ating mga puso sa mga oras na ito, mga minamahal? Ang ating pinakamamahal na Panginoon na ating nasasaktan, hindi natin alam. Bakit, mga minamahal? Sa panalangin, sa preaching, iba yung nasa ating isipan. Iba yung tumatakbo sa ating mga isipan. Iba yung pumapasok sa ating mga puso, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon nalulungkot, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Dahil sa oras ng pangangaral, natutulog tayo, mga minamahal. Tinutulugan natin ang mahal na Panginoon. Hindi ang mga ngaral ang ating tinutulugan, kundi ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Magsisi tayo, mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon ay maunauin. Siya'y sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahal na Panginoon, patawarin mo po kami sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Nasasaktan ka namin, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Kung kami nakatulog dahil sa pagod ng aming katawan, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Patuloy kaming pangawakan, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming babayaan. Huwag mo kaming iiwanan, mahal na Panginoon. Patuloy kaming makabagan, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming iiwanan, mahal na Panginoon. Lagi mong ipadamaw yung matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Ikaw ang aming kalakasan, mahal na Panginoon. Sa iyo nagmumula ang lahat, mahal na Panginoon. Ipagkalo mo sa bawat sa amin, mahal na Panginoon, ang kalakasan sa mga oras nito. Patuloy mo kaming i-revive, mahal na Panginoon. Sa pangkalan ng dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipato po, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Isipin po natin ang ating pong dearly beloved parents in the Lord ay naglehad po sa atin. Isa-isa po nating palayasin mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cancer, leukemia, kidney trouble, mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, cast out
In the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po manang palakpakan po ng malakas ang ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo po'y sabay-sabay tatalon, mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan para po sa ating po mga minamahal, mga bisita, ating mga taga-subaybay sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon sa Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mangaligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan, mga kasalanan. Hallelujah, na hindi na po natin po muli pang babalikan pa. At ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, mga minumahal, maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat tayo, mga minumahal, tayong lahat ay nilikha ng malapin, subalit hindi lahat po ay binigyan ng karapatan, binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minumahal. Ikaapat po, mga minumahal, ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Amen. Ang bautismo ng Espiritu Santo, mga minumahal, amen, kapag ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak hindi sa kalungkutan kundi sa kagalakan. Ito po ang ating mararamdaman kapag tayo po, mga minamahal, ay nabautismoan ng Espiritu Santo. Ito po yung tatak. Ito po yung patunay na tayo pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko po, mga namahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating itaas ating dalawang kamay, ipikit po ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin, o dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Panginoon, sa mga kaluluwa na inilalapit mo sa iyong banal na paanan. Narito po sila, Panginoon, iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mahal sa buhay, pag-ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, at panghawakan mo po sila, Panginoon. Hallelujah, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. At para po sa ating po mga